upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, rise and shine, grade 4 learners of Tarlac Province. I hope you're doing great, but before we start our lesson, we are going to pray. Let's bow our heads. Lord, we offer to you our class today. We pray that through your divine guidance, we would learn how to listen attentively to the inputs of our teachers. May we appreciate their efforts in imparting their knowledge to us. May we participate actively in the discussions and activities so we could learn more while having fun. May we value each other's contributions as a building block towards harmony and peace. Grant that as we interact with one another, we recognize the fact that all our learning activities should be accomplished for your greater glory. Grant that we recognize you all throughout and all the time. As we undergo our learning process, we pray that you keep us safe from harm and illnesses. And we would be able to apply correctly what we have learned.
All of these we ask in your powerful name, Lord. Amen. I hope you're doing great. Are you ready for another 25 minutes of fun and learning? Great! So get a pen and a clean sheet of paper. Listen attentively and participate actively. Because today, we'll have a summative test on adverbs of place, time, and manner. Oh, but don't you worry. We will review your past lesson first. I am your grade 4 English teacher, Michael Udimer V. Santiago, broadcasting live via Google Meet from Victoria Tarlac through RTV Channel 26, simulcast over DZTC, 8 a.m. Radio Filipino, Tarlac. I know you've been waiting for this moment, so let's go. But let's have a review of the past lesson first. Now, all you have to do is tell me the kind of adverb being defined. Tell me the kind of adverb being defined. Now, it is an adverb that says how an action is done. For example, listen attentively, dance gracefully, and walked slowly. What is your answer? Yes, the answer is adverb of manner. Great. Now, next, it's an adverb that answers the question where. It tells where actions happen. For example, working abroad, waiting downstairs, playing outside. Now, what is your answer? Your answer is adverb of place. Hooray! You're right. Now, let's go to the next. It is an adverb that tells when an action is done. It answers the question when. For example, took a test yesterday. Happens tonight. We'll graduate next year. Let me see your answer. The answer is adverb of time. Yes, that makes you ready for a summative test. Now, get your pen and paper. I'll give you time to do so. Now, do you have your pen and papers with you? Okay. Let's go. For items 1 to 10, tell whether the italicized adverb indicates time, place, or manner. When we say italicized, that is the word slanted, okay? So on your paper, you'll just write adverb of time, adverb of place, or adverb of manner. Take note that I will be reading each item twice. I will be reading each item twice. Okay, twice. So you may also think twice to have the best answer. Good luck. Okay, number 1. The policeman caught the thieves effortlessly. The italicized adverb is effortlessly.
The policeman caught the thieves effortlessly. The italicized adverb is effortlessly. Write your answers now. Okay, I hope you already have written your answers because we're going to number 2. I have to clean the house because my friend will come tomorrow. The italicized word is tomorrow. I repeat, I have to clean the house because my friend will come tomorrow. The italicized word is tomorrow. You may write your answers now. Okay, I hope you have your answers now because we're going to number 3. Church is just nearby, so I'll just walk here to get there. The italicized word is here. I'll repeat. Number 3, the church is just nearby, so I'll just walk here to get there. Your answers, please. I hope you're done because we're going to number 4. He quickly ran to the store to buy milk. The italicized word is quickly. Number 4, he quickly ran to the store to buy milk. The italicized word is quickly. Write your answers now. Do it quickly. Okay, I hope you're done because we're going to number 5. Joel asked me to leave the room quietly. The italicized word is quietly. I repeat, number 5. Joel asked me to leave the room quietly. The italicized word is quietly. You may write your answers now. Okay, I hope you're done. If you think you're having 5 of 5, way to go. If you think you have less, keep on going. Here's number 6. Our family went on a vacation last year. The italicized adverb is last year. Our family went on a vacation last year. The italicized adverb is last year. Your answer, please. Okay, I hope you're done because here is number 7. Please stay beside me so I won't be scared. The italicized word is beside. Okay, I repeat, number 7. Please stay beside me so I won't be scared. The italicized word is beside. You may write your answer now. Okay, take your time.
Okay, your time is up. We go to number 8. Ready? We'll go to number 8. Number 8, I wasn't informed that this bus is heading south. The italicized word is south. Number 8, I repeat, I wasn't informed that this bus is heading south. The italicized word is south. So were you able to read my slide? You may write your answer now. Take your time. Remember, we're on number 8. Okay, let's go to number 9. Number 9. Cassie waves her hand gently while saying goodbye. The italicized word is gently. Okay, I repeat, gently. Cassie waves her hand gently while saying goodbye. The italicized word is gently. Let me have your answers now. Okay, take your time. You still have plenty. Okay, let me remind you that we are in number 9. Okay, we are already in number 9. Okay, take your time because we're going to number 10. I'll call you later. The italicized word is later. Okay, I repeat, number 10. I'll call you later. I'll call you later. Okay, the italicized word is later. Your answers, please. Take your time. Yay! We're done with the first part of our test. I hope you're gaining much points at the moment. Let's go to the second part of the test. For items 11 to 15, you will choose the adverb that will make the sentence correct. Okay, for items 11 to 15, you will choose the adverb that will make the sentence correct. Okay, if you cannot follow through the slides, listen attentively so you will get each item correct. Okay? In your paper, just write the letter of the correct answer. Okay, I repeat. In your paper, just write the letter of the correct answer. We'll go to number 11.
Okay, number 11. We pay our taxes blank. A. Willingly. B. Last month. C. Yesterday. D. Later. I repeat, number 11. We pay our taxes A. Willingly. B. Last month. C. Yesterday. D. Later. You may write your answers now. Take your time. Okay? I hope you're done because we're going to number 12. The ballerina dances blank. A. Over. B. Gracefully. C. Last night. D. Later. I repeat, number 12. The ballerina dances A. Over. B. Gracefully. C. Last night. D. Later. You may write your answers now. Let me remind you that's number 12, okay? Just take your time. Relax. Take it easy. Okay, let's go to number 13. Number 13. You wouldn't be late for work if you will come to the bus station blank. The choices are A. Early. B. Lately. C. Yesterday. D. Gracefully. I repeat, number 13. You wouldn't be late for work if you will come to the bus station blank. A. Early. B. Lately. C. Yesterday. D. Gracefully. Write the letter of your answer now. Take your time. Take it easy. Relax. Breathe in. Breathe out. Okay. We'll go to number 14. Let's have number 14. Move blank and don't look back or sideways. A. Still. B. Monthly. C. Forward. D. Yesterday. I repeat, number 14. Move blank and don't look back or sideways. A. Still. B. Monthly. C. Forward. D. Yesterday. Okay? Let me remind you that as you answer, you don't need to copy what is on the screen. Okay? You just need to write the letter of the correct answer. Just write the letter so you will be doing it quickly. Okay?
Just write the letter of the correct answer. Okay, let me have your answers now. Let's go to our last item, number 15. Okay, number 15. I missed the only trip, so I'll just go blank and rest. A, home. B, last night. C, angrily. D, yesterday. Number 15, I missed the only trip, so I'll just go back and rest. A, home. B, last night. C, angrily. D, yesterday. Let me have your answers now. Take your time. Breathe in, breathe out, relax. It's just a test anyways. Okay, if you're done, that's it. You may now see how many items you got correct. Actually, you can predict if you're getting a high score or not. For those who think they got a perfect score, congratulations! You are amazing! Anyway, you need to take those papers and tell your parents to pass them to your teachers on your retrieval day, so that your teachers will find out if you got them correct, okay? So are you happy with the way you performed today? Hooray! Well, if not, we'll find ways to make you happy next time. Just keep on studying. Keep on studying. Together, we'll make it through. Once again, this is your English 4 teacher, Michael Udimer V. Santiago. Next time, you may call me Teacher Mick for short, because my name is too long for you to memorize. I do not want you to be burdened by that. Unfortunately, this is my time to say goodbye, but just for now. For those who might need my help, you may contact me through Facebook Messenger. My account is Mick Dalumer. That's M-I-C-K space D-E space L-E-A-U space M-E-R. You may also send me a text message or call me at 0915-346-2291. That's 0915-346-2291. Please be reminded that your purpose must be strictly about Aral TarlakHenyo. Please be reminded that your purpose must be strictly about Aral TarlakHenyo only. Until our next lesson, thank you, stay safe, and God bless. Love you! Bye! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan.
Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Bilyang Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyaging maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigilo kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masiding pagpupunyagi upang mag-aral sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baita, Binibining Nanet P. Ventura, na live sa Sitio Dalia, Barangay Lawak, Kamulan, San Jose, Tarlac, upang gabayan at samahan kayong maunawaan ang ating aralin ngayon na pinamagatan ng ang sangay ng tagapagpaganap. Bago natin simulan ang ating aralin, inaasahan ko ngayon na kayo ay nasa isang komportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating pagsasahimpapawid. Siguraduhin lamang na may laman ng inyong tiyan upang maging alerto ang inyong isipan at lubos na maunawaan ang ating aralin ngayon. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong learning materials, learning activity sheet, panulat, at papel para sa ating aralin tungkol sa sangay na tagapagpaganap na makikita sa pahina 243. Inuulit ko, makikita sa pahina 343. Hawak na ba ninyo ang inyong kagamitang pang mag-aaral? Tulad ng nabanggit sa nakaraang aralin, nahati sa 3 sangay ang pamahalaan. Una,
ang sangay na tagapagpaganap. Pangalawa, ang sangay na tagapagbatas. Pangatlo, ang sangay na tagahukom. May kani-kaniyang sangay na saklaw na gawain ang bawat sangay. Magkagayon man, iisa at nagkakaisa ang bawat sangay sa pagpapaunlad ng bansa at ng mamamayan nito. Ang una nating tatalakay ay ang sangay na tagapagpaganap. Ano nga ba ang sangay na tagapagpaganap? Sino-sino o sino ang namumuno sa sangay at bumubuo ng sangay na ito? Ano-ano ang mga tungkulin nito? Ayon ang mga katanungang dapat nating sagutin sa araling ito. Ano nga ba ang sangay na tagapagpaganap? Ang sangay na tagapagpaganap ang siyang tumitiyak na ang batas na ginawa ay napaitutupad upang mapangalagaan ang kapakanan ng mamamayan. Binubuo ito ng Pangulo, Pangalawang Pangulo at ng Gabinete. Kilala ba ninyo ang ating kasalukuyang Pangulo? Siya ang ating kagalang-galangan na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Siya ang namumuno sa sangay na tagapagpaganap. Ano nga ba ang tungkulin ng Pangulo? Ang Pangulo ang pinuno ng Estado, pinuno ng pamahalaan, at siya din ang punong commander ng sandatahang lakas. Siya din ang punong tagapagpaganap ng lahat ng ehekutibo at kawanian at tanggapan. Bukod pa rito, may mga kapangyarihan ng Pangulo na nakasaad sa Administrative Code of 1987. Ang mga ito ay ang kapangyarihan pamahalaan ang ehekutibong sangay. Ibig sabihin, ang Pangulo ay may antas na pamahalaan ang lahat ng ehekutibong kagawaran, kawanihan at tanggapan. Kasali rito ang pagbabago ng istruktura at paghirang ng mga pinuno para sa nabanggit. Inaatasan din ng Administrative Code of 1987 ang Pangulo na tiyakin, mahigpit na maipatutupad ng mga opisina ang kanilang batas. Sunod ay ang kapangyarihang gumawa ng ordinansa. Ang Pangulo ay may kapangyarihang maglabas ng lathalaing tagapagpaganap ng kasangkapan upang maging epektibo ang mga katakaran at programa ng administrasyon. Kapangyarihan sa mga dayuhan. Ang Pangulo ng Pilipinas ay may kapangyarihan sa mga dayuhan na nasa Pilipinas. Maaring umalis o magpaalis ng mga dayuhan mula sa bansa ang Pangulong Ehekutibo pagkatapos idaan sa wastong proseso. Maaring baguhin ng Pangulo ang estado ng isang dayuhan ayon sa nakasaad sa batas mula sa pagiging non-immigrant para maging permanenteng residente nang hindi nangangailangan ng visa. Kapangyarihang humirang ng mga opisyal ng bansa at opisyal militar. Maaring magtalaga ang Pangulo ng mga opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas ayon sa nakasaad sa ating konstitusyon at ng mga batas ng Pilipinas. Gayunpaman, maaring kailangan ng ilan sa mga paghirang na ito ang pagsang-ayon ng Committee of Appointment. At panghuli, ang kapangyarihan ay ang kapangyarihang pangasiwaan ang mga pamahalaang lokal.
May antas ng Pangulo bilang punong ehekutibo na pangasiwaan ang mga pamahalaan ng bansa. Sa kabila ng kanilang otomatikong estado, ayon sa nakasaad sa Republic Act No. 7160. Nangangasiwa ito ng kagawaran ng interior at pamahalaang lokal na pinamumunuan ng isang kalihim ng gabinete na siyang tumatayong kinatawan ng Pangulo. Narinig na ninyo ang mga tungkulin at kapangyarihan ng isang Pangulo. Kaagapay o katulong niya sa pagpapatupad ng batas ang pangalawang Pangulo. Kilala ba ninyo kung sino ang nasa larawan? Mahusay! Siya ang ating pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Siya si Ginang Leni P. Robredo. Ano nga ba ang kanyang tungkuling ginagampanan? Siya ang gumaganap ng mga tungkuling iniwan ng Pangulo. Kapalit ng Pangulo kung siya ay mamamatay o magbibitiw. Ayon din sa konstitusyon, siya ay maaaring magkaroon ng posisyon sa gabinete kung iaalok ito ng Pangulo ng Pilipinas. Siya ay magiging kalihim kasabay ng posisyon na hawak niya. Dumako naman tayo sa pangatlo at huling bumubuo na sangay na tagapagpaganap. Ito ang mga gabinete. Sila ay binubuo ng kalihim ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Binubuo sila ng 20 kalihim ng kagawaran. Ito at iba pang pinuno ng ahensya ng tanggapan sa ilalim sa Pangulo ng Pilipinas ng pambansang programa at proyekto. Uulitin ko. Ang bumubuo sa sangay na tagapagpaganap ay ang Pangulo, pangalawang Pangulo, mga gabinete. Ngayon, magkakaroon tayo ng isang maikling pagsusulit sa inyong learning activity sheet sa pamamagitan ng pagbilog ng tamang sagot. Uulitin ko, sa pamamagitan ng pagbilog ng tamang sagot. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat katanungan. Makinig kayong mabuti. Una, ang kapangyarihan ng tagapagpaganap ay nasa kamay ng patlang. A. Pangulo, B. Pangalawang Pangulo, C. Gabinete. Ang kapangyarihan ng tagapagpaganap ay nasa kamay ng patlang. A. Pangulo, B. Pangalawang Pangulo, C. Gabinete. Pangalawang katanungan. Alin ang hindi tungkulin ng isang Pangulo? A. Tagapaghukom, B. Tagapagpaganap ng batas, C. Tagapagpatupad ng batas. Uulitin ko. Alin ang hindi tungkulin ng isang Pangulo? A. Tagapaghukom, B. Tagapagpaganap ng batas, C. Tagapagpatupad ng batas. Pangatlong tanong. Sino ang pinuno ng pamahalaan? A. Gabinete, B. Pangulo, C. Pangalawang Pangulo. Uulitin ko. Sino ang pinuno ng pamahalaan? A. Gabinete, B. Pangulo, C. Pangalawang Pangulo. Ika-4 na tanong. Nasusundan niyo ba mga bata? Kung ganon, magtuloy na tayo sa ika-4 na tanong. Sino ang Pangulo, punong commander ng sandatahang lakas? A. Sundalo, B.
Police. C. Pangulo. Sino ang commander ng Sandatahang Lakas? A. Pangulo. A. Sundalo. B. Police. C. Pangulo. Dumako naman tayo sa panglimang katanungan. Alin ang tungkulin ng mga gabinete ng Pangulo? Alin ang tungkulin ng mga gabinete ng Pangulo? Sila ang katulong ng Pangulo sa pagpapatupad ng pambansang programa at proyekto ng pamahalaan. B. Sila ang gumawa ng batas. C. Sila ang nagbibilang ng proyekto at programa ng pamahalaan. Ulitin ko. Alin ang tungkulin ng isang mga gabinete ng Pangulo? A. Sila ang katulong ng Pangulo sa pagpapatupad ng mga pambansang programa at proyekto ng pamahalaan. B. Sila ang gumagawa ng batas. C. Sila ang nagbibilang ng mga proyekto at programa ng pamahalaan. Tapos na ba mga bata? Nasagutan niyo ba ang lahat ng aking katanungan? Kung ganon, atin nang alamin ang kasagutan sa aking mga katanungan. Naririto ang mga sagot. Para sa unang tanong, ang tamang sagot ay A. Pangalawang tanong ay A. Pangatlo, B. Pang-apat, C. At panglima, A. Uulitin ko. Ang tamang sagot sa unang katanungan ay A. Pangalawang katanungan, B. Pangatlong katanungan, C. Pang-apat na katanungan, C. At panglima ay A. Nakuha niyo ba lahat? Napakahusay ninyo mga bata. Para naman sa ikalawang gawain, sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod. Para sa ikalawang gawain, sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod. Una, ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Tama o mali? Unang tanong, ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Tama o mali? Pangalawang katanungan. Ang pangalawang Pangulo ay ang namumuno sa tagapagpaganap. Tama o mali? Inuulit ko. Ang pangalawang Pangulo ang namumuno sa tagapagpaganap. Tama o mali? Para sa ikatlong katanungan, nasusundan niyo ba mga bata? Kung ganon, tayo nang dumako sa ikatlong katanungan. Binubuo ng Pangulo, pangalawang Pangulo, at mga gabinete ang sangay na tagapagpaganap. Inuulit ko, binubuo ng Pangulo, pangalawang Pangulo, at mga gabinete ang sangay na tagapagpaganap. Tama o mali? Para sa ikaapat na katanungan, ang Pangulo ng punong tagapagpaganap ng lahat ng ehekutibong kagawaran. Ang Pangulo ang punong tagapagpaganap ng lahat ng ehekutibong kagawaran. Tama o mali?
kalimang katanungan. Maaring maging kalihim ang Pangulo sa sangay na tagapagpaganap. Inuulit ko, maaring maging kalihim ang Pangulo sa sangay na tagapagpaganap. Tama o mali? Tapos na ba mga bata? Narito ang mga kasagutan para sa mga katanungan. Handa na ba kayong malaman? Para sa unang tanong, na ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tamang sagot ay tama. Ang pangalawang tanong, ang pangalawang Pangulo ay namumuno sa tagapagpaganap. Tama o mali? Tama. Ang pangalawang mali ang tamang sagot. Ang pangalawang Pangulo ay namumuno sa tagapagpaganap. Dahil ang tamang sagot ay ang Pangulo. Dahil ang Pangulo ang pinuno ng tagapagpaganap. Pangatlong katanungan, binubuo ng Pangulo, pangalawang Pangulo, at mga gabinete. Ang tamang sagot ay tama. Ang tatlong ito ang bumubuo sa sangay na tagapagpaganap. Para sa ika-apat na katanungan, ang Pangulo ang punong tagapagpaganap ng lahat ng ehekutibong kagawaran. Ang Pangulo ang tagapagpaganap ng lahat ng ehekutibong kagawaran. Ang tamang sagot ay tama. Nakuha ba ninyo? Magaling kung ganon. Para sa ika-limang tanong, maaaring maging kalihim ang Pangulo sa sangay na tagapagpaganap. Ikalimang tanong, maaaring maging kalihim ang Pangulo sa sangay na tagapagpaganap. Ang tamang sagot ay mali dahil ang maaari lamang maging kalihim ay ang pangalawang Pangulo at ang gabinete ng Pangulo. Nakuha niyo ba lahat ng aking mga sagot? Magaling mga bata. Binabati ko kayo. Tandaan mga bata, ang sangay na tagapagpaganap ang siyang tumitiyak na ang batas ay naipatutupad ng buong husay na pinamumunuan ng ating Pangulo. Kaagapay o katulong nito ang pangalawang Pangulo at mga gabinete. Para sa inyong gawaing pagtatapos na magsisilbing inyong takdang aralin, tingnan ang diagram. Isulat sa loob ng kahon ang mga tungkulin na ginagampanan ng mga namumuno sa sangay na tagapagpaganap. Ito ang Pangulo, pangalawang Pangulo, at ng gabinete. Ngayong nasubok ko na ang inyong kakayahan sa pag-unawa ng ating aralin sa araw na ito, binabati ko kayo. Ako'y lubos na nasisiyahan sa inyong partisipasyon sa ating talakayan sa araw na ito. Kung mayroon kayong katanungan, maaari lamang magkomento sa ating comment box at kung may oras pa ay ating tatalakayin. Isa-isa yung bibigyan ng linaw at kasagutan. Ang dali ng ating aralin, di ba? Mga bata, inaasahan ko kayo ngayon ay natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, binibining na Net P. Ventura, na live dito sa Sitio Dalia, Barangay Lawak, Kamulag, San Jose, Tarlac.
na nagsasabing ang pag-aaral ng araling panlipunan ay daan tungo sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. At tandaan muli mga bata na ang sangay na tagapagpaganap ay sa tumitiyak na ang batas ay naipatutupad ng buong husay na pinamumunuan ng ating Pangulo, kaagapay o katulong ng Pangulo, ang ikalawang Pangulo o pangalawang Pangulo, at mga gabinete. Hanggang sa muli, pakikinig at pagnunood mga bata. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isasailalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara,
sa Bida Vaccination. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Isang masayang umaga sa mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang. Magandang araw din sa inyo mga minamahal naming magulang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Imelda S. Laranang, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, sining pantahanan sa ika-4 na baitang karagdagang aralin. Kumusta ang inyong umaga mga bata? Kayo ba ay handa na sa ating pag-aaral sa umagang ito? Sa puntong ito, kunin ang inyong mga compendium of notes sa Home Economics 4, pahina 1 and 2. Ballpen at papel. Handa na ba kayo? Ready, ready, ready na! Bago natin simulan, nais kong magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Naalala pa ba ninyo ang ating nakaraang leksyon? Tinalakay natin noon ang unang 2 kasuotan ayon sa uri ng gawain at okasyon. Ano-ano ang mga iyon? Tukuyin kung anong uri ng kasuotan ang mga sumusunod. Unang kasuotan. Ano ito mga bata? T-shirt at short. Tama! Damit pambahay. Anong kasuotan naman ito? Duster. Magaling! Damit pambahay.
Ano naman ang mga ito? Sando at shorts para sa babae at lalaki. Damit pambahay. Mga damit pambahay. Ang damit pambahay ay dapat na maluwag at malambot para malayang nakagagalaw ang may suot nito. Karaniwang gawa ito sa malambot na tela. Ito ay kailangang simple, maluwag, at madaling labhan. Maaaring mga lumang damit na wala sa moda, ngunit maginhawang isuot. Maluwag at angkop sa paggawa sa gawaing bahay. Para sa mga bata, angkop ang kamiseta at shorts, maging sa babae o lalaki. Isinusuot ito kapag nasa bahay tayo at gumagawa lamang ng mga gawaing bahay. Susunod, ano naman ito mga bata? Pajama, damit, pantulog. Tama! Pajama para sa babae at para sa lalaki. Ito naman, ano ito mga bata? Night gown, damit, pantulog. Kailan tayo nagsusuot ng pajama at night gown? Mga damit, pantulog. Ang damit pantulog ay dapat manipis, maluwag, maginhawa tulad ng pajama at night gown. Kadalasan, isinusuot ito kapag matutulog sa gabi para maginhawa sa pakiramdam, sa gayon makatutulog tayo ng mahimbing. Ang gagaling ninyo mga bata! Alam na alam ninyo ang ating nakaraang leksyon. Bigyan ninyo ng 3 palakpak ang inyong sarili. 1, 2, 3. Very good! Ngayon, makinig na tayo sa ating bagong aralin. Magtala ng mga mahahalagang bagay na aking babanggitin. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating aralin ay tungkol sa iba't ibang uri ng kasuotan ayon sa uri ng gawain at okasyon. Buksan ang inyong compendium of notes sa pahina 1 at 2. Una, damit pampaaralan o damit pampasok sa paaralan. Ito ay karaniwang palda at blusa para sa mga babae. Polo, t-shirts, shorts o pantalon naman sa mga lalaki. Ang uniforme ay kailangang matibay, di kumukupas, madaling plantsahin, payak ang pagkakayari, maginhawang isuot at nakakakilos ng malaya. Pangalawa, ang damit para sa espesyal no okasyon. Damit pambabae para sa espesyal na okasyon o kasuotang pamparte o ang tinatawag na party dress. Ito naman ay damit panlalaki para sa espesyal na okasyon o party dress.
Ang kasuotang espesyal o pamparte ay maaaring magara, yari sa magandang tela, at nasa moda ang tabas ng pagkakayari. Maaari ring may lace, makintab, at naiiba sa pangkaraniwang pananamit. Isinusuot ito kapag tayo ay dadalo sa mga natatanging okasyon tulad ng dibu, birthday party, binyag, kasal at iba pa. Nasusundan pa ba ninyo ako mga bata? At ang panghuli ay damit pang simba. Sino sa inyo ang pumupunta sa simbahan tuwing linggo? Magaling! Ano naman ang kasuotan ninyo kapag pumupunta kayo sa simbahan kasama ang inyong pamilya? Ang damit pang simba para sa lalaki ay polo at pantalon. Maaari rin itong ternong blosa at palda o di kaya ay slacks. Ang mga damit pangsimba ay madalas simple ang pagkakayari, ngunit elegante at disente ang dating. Nasundan niyo ba mga bata? Mahusay! Natutuwa ako kung ganon. Dahil sigurado akong naintindihan ninyo ang ating tinalakay. Tapos na ang ating aralin. Ang mga iba't ibang uri ng kasuotan ayon sa uri ng gawain at okasyon. Natandaan ba ninyo ang mga ito? Napakahusay kung ganon. Ngayon ay isa-isahin natin muli ang mga iba't ibang uri ng kasuotan ayon sa uri ng gawain. Una, mga damit pambahay. Susunod, mga damit pantulong. Pangatlo, damit pampaaralan o pampasok sa paaralan. At ang pang-apat, damit pamparte o party dress. And ang panghuli, ang damit pang simba. Tandaan natin, ang iba't ibang uri ng kasuotan ay dapat isinusuot ayon sa panahon at okasyon. Sa pamamagitan nito, nagiging maginhawa tayo sa ating mga gawain na nagdudulot ng kasiyahan, maayos at kaaya-aya sa paningin ng ibang tao. Ngayon naman ay ating sukatin ang inyong kaalaman sa natapos na aralin. Ating sasagutan ang pagpapahalaga. Ihanda na ang inyong papel at ballpen. Para sa panuto, tukuyin ang mga sumusunod na kasuotan. Isulat ang PT kung pantulog, PB kung pambahay, PP kung pamparte, PA kung ito ay pampaaralan, at PS kung pangsimba. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sumagot. Ulitin ko ang panuto. Tukuyin ang mga sumusunod na kasuotan. Isulat ang PT kung pantulog, PB kung pangsimba, PP kung pamparte,
PA kung ito ay pampaaralan, PS kung pangsimba. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sumagot. Para sa unang bilang, short at polo para sa batang lalaki. Pangalawa, ternong short para sa babae. Pangatlo, bestida. Pang-apat, duster. At pang-5, polo barong at pantalon. Para sa pang-6, blusa at palda. Pang-7, t-shirt at short pants para sa babae. Pang-8, polo at pantalon. Para sa pang-9, night gown. At ang panghuli, magarang bestida para sa bata. Ayan, tapos na ba kayo mga bata? Atin lang iwasto ang inyong mga sagot. Ang sagot sa unang bilang ay PA. Sa pangalawa, PB. Sa pangatlo, PS. At ang pang-apat, PB. Pang-5, PP. Pang-6, PB. Pang-7, PB. Pang-8, PS. Pang-9, PT. At ang pang-10 o panghuli ay PP. Oras na para bilangin ang inyong tamang sagot. Sa mga nakakuha ng 10 o perfect score, congratulations! Napakahusay ninyo mga bata! Para sa mga nakakuha ng 9, 8 at 7, very good! Sa mga nakakuha ng 6 at 5, good job kids! At sa mga nakakuha ng 4 pababa, mag-aral kayong mabuti sa susunod. Upang lubos ninyong maunawaan ang ating aralin, magbibigay po ako ng karagdagang gawain. Ito ang panuto. Pag-aralan ang sitwasyon at piliin ang titik ng tamang sagot. Uulitin ko. Pag-aralan ang sitwasyon at piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, kagagaling ni Jimo sa paaralan. Magbibihis siya dahil tutulungan niya
ang kanyang nanay sa pagluluto ng kanilang hapunan? Anong kasuotan ang kanyang susuotin? Kagagaling ni Jimo sa paaralan. Magbibihis siya dahil tutulungan niya ang kanyang nanay sa pagluluto ng kanilang hapunan. Anong kasuotan ang kanyang susuotin? A. Pajama. B. T-shirt at short. C. Duster. Ang tamang sagot ay letter B. T-shirt at short. Pangalawang bilang. Araw ng linggo ngayon. Kasama si Julia sa kanyang lola sa simbahan, siya ay magsusuot ng blank. Araw ng linggo ngayon. Kasama si Julia sa kanyang lola sa simbahan. Siya ay magsusuot ng blank. A. Gown. B. Duster. C. Vestida. Ang tamang sagot ay letter C. Si Julia ay magsusuot ng vestida. Susunod, tapos nang maghapunan ang mag-anak. Maliligo na si Bunso para makapagpahingan sa gabi. Pagkatapos ng madaming gawain sa maghapon. Anong kasuotan ang kanyang susuotin? Tapos ng maghapunan ang mag-anak. Maliligo na si Bunso para makapagpahinga sa gabi. Pagkatapos ng madaming gawain sa maghapon. Anong kasuotan ang kanyang susuotin? A. Pajama. B. Gown. C. Uniforme. Ang tamang sagot ay letter A. Magsusuot si Bunso ng pajama para siya ay makapagpahinga at makatulog ng maayos. Pang-apat na bilang. Inimbitahan kang dumalo sa dibo ng inyong pinsan. Anong kasuotan ang susuotin mo? A. Damit pang simba. B. Damit pambahay. C. Damit pamparte. Ang tamang sagot ay letter C. Kailangan kang magsuot ng damit pamparte. Sino sa inyo ang nakakuha ng tamang sagot? At ang panghuling bilang, kung sakaling ia-anunsyo na ng Pangulo na maaari na tayong pumasok para mag-aral, anong susuotin mo pagpasok sa paaralan? Kung sakaling ia-anunsyo na ng Pangulo na maaari na tayong pumasok para mag-aral, anong susuotin mo pagpasok sa paaralan? A. Uniforme. B. Pajama. C. Vestida. Ang tamang sagot ay letter A. Magsusuot na kayo ng inyong uniforme pagpasok sa paaralan kapag papayagan na tayo ni Presidente na mag-face-to-face class. Bilangin ang iyong tamang sagot. Ang gagaling ninyo, mga bata. Congratulations! Alam kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot. Para sa inyong takdang aralin, gumupit o gumuhit ng pinakagusto ninyong kasuotan. Idikit ito sa isang malinis na papel. Saka tukuyin kung anong uri ng kasuotan ito at saan ninyo ito susuotin. Uulitin ko, gumupit o gumuhit ng pinakagusto ninyong kasuotan. Idikit ito sa isang malinis na papel, saka tukuyin kung anong uri ng kasuotan ito at saan ito susuotin.
Maliwanag ba ang inyong takdang aralin? Maraming salamat mga bata. Sana ay marami kayong natutunan. Ating tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa ETP matatagpuan. Maraming salamat din sa ating mga magulang na masisipag gumabay sa kanilang mga anak. Hanggang sa muli, ito si Teacher Imelda S. Laranang, tumasahing papawid mula sa San Clemente, Tarlac. Paalam mga bata! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon?
Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC Radyo Pilipino Remote Live Broadcasting here in Bulok, Victoria, Tarlac. Ako si Teacher Broadcaster Michelle A. Pahimula para sa Arts 4, ika-4 na baitang. Ang oras natin ngayon ay 10:10 ng umaga at tayo ay sama-samang makikinig sa umagang ito na punong-puno ng kaalaman at karunungan. Kaya halina at matuto sa ating talakayan, ang ating aralin sa Sining 4 tungkol sa tekstura at contrast ng pakurba at tuwid na linya. Handa na ba ang magigiliw nating mag-aaral mula sa ika-4 na baitang? Mahusay! Kaya bago tayo dadako sa ating talakayan, magkakaroon muna tayo ng kasunduan. Una, nararapat nasa komportable tayong upuan habang nakikinig. Pangalawa, dapat nakatuon ang ating atensyon sa pakikinig. Pangatlo, tayo ay magkakasundo sa pakikinig sa umagang ito. Handa na ba ang ating mag-aaral? Isang yes na yes nga kung tayo ay nagkakasundo na at handa na kayo? Magaling! Mga bata, bago natin simulan ang ating aralin, tayo ay matututo at susubukan natin ang kasagutan kung ano ang aking tinatanong. Handa na ba kayo?
Game na ba kayo? Magaling! Basahin at unawain ang sumusunod na mga tanong. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ang tekstura ay blank. A. Katangian ng bagay na nahihipo, nadarama at nakikita. B. Katangian ng bagay na nahihipo lamang. C. Katangian ng kulay. D. Uri ng nararamdaman. Magaling! Ang tamang sagot ay titik A. Katangian ng bagay na nahihipo, nadarama at nakikita. Number 2. Alin ang may pinakamagaspang na tekstura? A. Aso. B. Dahon. C. Bulaklak. D. Hollow blocks. Mahusay! Ang tamang sagot ay titik D. Number 3. Bakit may kanya-kanyang motif designs ang mga pangkat etniko sa ating bansa? A. Dahil ang kanilang mga ninuno ay may kinagisnan ng uri ng disenyo para sa kanilang pangkat. B. Dahil ang kanilang disenyo ay nagpapakita ng kanilang kultura at kapaligiran. C. Dahil sa may kanya-kanyang estilo ang mga pangkat etniko. D. Dahil noon pa man ay mahilig na sila sa sining. Magaling! Ang tamang sagot ay titik B. Dahil ang kanilang disenyo ay nagpapakita ng kanilang kultura at kapaligiran. Number 4. Ano-anong elemento ng sining ang nasa ethnic motif designs? A. Linya. B. Hugis. C. Kulay. D. Tekstura. Mahusay! Ang tamang sagot ay titik A. Linya. Number 5. Sa bawat gawaing sining, napakahalaga na ipakita ang magiging malikhain. Ano ang katangian ng isang batang malikhain? A. Nag-iisip at gumuguhit ng sariling disenyo. B. Nangongopya ng ginawa ng iba. C. Nangongopya sa aklat. D. Bumabakat sa aklat. Magaling! Ang tamang sagot ay titik A. Napakahusay mga bata! Ngayon naman, atin nang alamin kung ano ang iyong natutunan sa nakaraang aralin. Handa na ba kayo? Game na ba kayo? Tara na! Ihanda ang inyong sagutang papel at tayo ay sabay-sabay na sasagot sa ating balik-aral. Lagyan ng check kung tama at X kung mali. Lagyan ng check kung tama at X kung mali. Number 1. Pagtawanan ang tradisyon ng ibang pamayanang kultural. Pagtawanan ang tradisyon ng ibang pamayanang kultural. Mahusay! Ang tamang sagot ay X. Number 2. Dapat nating pahalagahan ang pamayanang kultural sa pamamagitan ng kanilang likhang sining. Magaling mga bata! Ang tamang sagot ay check. Number 3. Purihin natin ang magandang tanawin na makikita sa pamayanang kultural. Purihin natin ang magagandang tanawin na makikita sa pamayanang kultural. Magaling!
Ang tamang sagot ay check. Number 4. Magtulungan tayo upang mapayaman natin ang kultura ng ating pamayanang kultural. Magtulungan tayo upang mapayaman natin ang kultura ng ating pamayanang kultural. Magaling! Ang tamang sagot ay check. Panghuling bilang, number 5. Ipagwalang bahala ang likhang sining ng ibang pamayanang kultural. Ipagwalang bahala ang likhang sining ng ibang pamayanang kultural. X ang tamang kasagutan sa bilang number 5. Magaling mga bata! Tunay ngang napaka-interesado ang ating talakayan sa umagang ito sapagkat ating susuriin ang mga bagay-bagay na nakapalibot sa ating kapaligiran na ginagamit din natin. So kids, tayo ay maghanda na! Ano ang masasabi mo sa dahon na nasa larawan? Ano ang masasabi mo sa pangalawang dahon? Tama! Maaaring magaspang, makinis, at malambot. Ito ay tinatawag na tekstura. Katangian ng bagay na nahihipo, nadarama, at nakikita. Ano-anong mga disenyo ang nakikita ninyo sa larawan? Saan mo kadalasan nakikita mga disenyong tulad nito? Maraming mga produktong yari sa Pilipinas na kinakalakal sa ibang bansa na nagugustuhan ng mga dayuhan dahil sa tibay at kakaibang ganda ng mga ito. Karaniwang makikita sa mga produkto ang iba't ibang disenyo na nagpapakilala ng lugar o pangkat na pinagmulan nito. Nagtataglay ng iba't ibang tekstura ang lahat ng bagay. Tingnan mo sa iyong monitors. Tingnan ang ilan sa mga produktong Pilipino. Banig na yari sa abaka. Telang hinabi ng mga taga Mindanao. Ang basket na yari sa yantok ay matitigas at may kagaspangan. Bag na yari sa buri na may magaspang na tekstura. Mga pantalya o lampshades na gawa sa Pampanga na may makinis na tekstura. Ang linyang makapal ay malapad at mabigat tingnan. Ang linyang manipis ay maliit at magaan. Inuulit na tuwid na linya. Nagpapakita ng linyang hindi gumagalaw dahil nagpapahiwatig ng kapayapaan, kalungkutan, kaayusan at katatagan. Narito pa ang mga halimbawa ng mga larawan na nagpapakita ng linyang hindi gumagalaw. Nakita niyo ba mga bata ng iba't ibang halimbawa nito? Magaling ha! May mga ibang linya na nagpapakita ng iba't ibang galaw tulad nito. Linyang gumagalaw,
nagpapakita ng aksyon, kasiglahan o kalungkutan o kalikutan. Ang mga bagay sa paligid natin ay nagtataglay ng iba't ibang tekstura, maaaring magaspang, malambot, at ito ay ginagamit na disenyong panggilid o border design kung ikaw ay guguhit. Ang etnikong disenyo ay binubuo ng mga guhit o linya. May iba't ibang uri ng linya at katangian ng linya. May mga linyang tuwid, gaya ng patayo, pahiga, at pahilis. Meron ding pakurba, paikot-ikot, putol-putol, patuldok-tuldok, at inuulit. Ang pakurbang linya naman ay tulad ng paikot at gumagalaw. Ang paggamit ng linyang tuwid at pakurba ay nagpapakita ng contrast ng larawan. Magaling mga bata! Napakahusay, ang dami niyong natutunan sa umagang ito. Ngayon naman, atin nang tayahin ang inyong natutunan sa umagang ito. Handa na ba kayo? Sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong na aking sasabihin. Handa na ba ang mga bata? Kung gayon, atin nang ihanda ang ating sarili sa pagtugon. Hawak ng inyong learning activity sheet. Get ready, kids! Piliin ang titik ng tamang sagot. Number 1. Ang tekstura ay blank. Katangian ng bagay na nahihipo, nadarama at nakikita. B. Katangian ng bagay na nahihipo lamang. C. Katangian ng kulay. D. Uri ng nararamdaman. Magaling! Tama ang iyong sagot. Titik A. Number 2. Ang linyang gumagalaw, nagpapakita ito ng blank. Ang linyang gumagalaw, nagpapakita ito ng blank. A. Aksyon, kasiglahan, o kalungkutan. B. Nagpapakita ng contrast ng larawan. C. Maliit at magaan. D. Wala sa nabanggit. Magaling! Ang tamang sagot ay titik A. Aksyon, kasiglahan, o kalungkutan. Number 3. Alin sa mga sumusunod na element ng sining ang maaari mo pagsalit-salitin? Alin sa mga sumusunod na elemento ng sining ang maaari mong pagsalit-salitin? A. Linya, hugis at kulay. B. Linya, ritmo at contrast. C. Linya, tekstura at balance. D. Linya, hugis at armonya. Mahusay mga bata! Ang tamang sagot ay titik A. Linya, hugis at kulay. Number 4. Marami na kayong natapos ng mga gawaing sining. Alin ang dapat mong tandaan tuwing gumagawa? Marami na kayong natapos ng mga gawaing sining. Alin ang dapat mong tandaan tuwing gumagawa? A. Limitahan ang paggamit ng mga materyales sa sining. B. Maging maingay habang gumagawa. C. Kumopya sa ginagawa. D. Gumawa ng nag-iisa. Ang tamang sagot ay A. Limitahan ang paggamit ng mga materyales sa sining. Napakahusay mga bata! Panghuling bilang ay number 5. Ano-anong elemento ng sining
ang nasa ethnic motif design? Ano-anong elemento ng sining ang nasa ethnic motif design? A. Linya, B. Hugis, C. Kulay, D. Tekstura. Magaling! Ang tamang sagot ay titik A. Linya. Magaling mga bata! Sa mga hindi nakakuha ng mga tamang sagot, babawi tayo next time. Okay, at sa inyong karagdagang gawain na inyong ipapasa sa inyong mga guro, gagawa kayo ng disenyong panggilid o border design. Ano-ano kaya mga kagamitan ang ating gagamitin? Handa na ba kayo? Okay, disenyong panggilid o border design. Ito ang mga kagamitan. Oslo paper, cardboard, pandikit, butones, hair clip, barbecue stick, barya ng iba't ibang halaga, mga dahon na may iba't ibang hugis at tekstura, acrylic paint, paintbrush, dyaryo at lumang plastic. So bubuhi tayo, gagawa kayo ng border design na ipapasa sa inyong mga guro. Paano gagawin mga hakbang sa paggawa? Number 1, pumili ng mga dahon na may iba't ibang laki at tekstura. Number 2, ayusin ang mga napiling dahon. Ang disenyong gagawin ay maaaring katulad sa inyong paligid o komunidad kaysa mga ito sa ibabaw ng mesang paggagawaan. Number 3, hulayan ang mga dahon ng acrylic paint. Hulayan lamang ang bahagi ng dahon na may tekstura para lumitaw ang disenyo. Number 4, ayusin ang mga dahon sa gilid ng Oslo paper. Pagkatapos maihanay ang mga dahon, maaari nang ipatong ang Oslo paper sa mga nakaayos na dahon sa ilalim nito. Number 5, idiin ng maigi ang kamay sa ibabaw ng Oslo paper para bumakat ang mga tekstura nito na nasa ilalim. Number 6, alisin ng marahan ang Oslo paper at ang mga dahon na nasa ilalim nito. Number 7, patuyuin ang papel na may disenyong panggilid. Ipaskil mo ito sa exhibit area upang makita rin ng iba't ibang tao at mga bata na kaklase mo at maghanda sa pagpapahalaga. Number 8, linisin at ayusin ang lugar na pinaggawaan ng proyekto o disenyo. Ang lahat ng hakbang na aking binanggit ay makikita ninyo sa inyong learning activity sheets. Okay, sa pagsasanay number 2, pwede rin kayong gumawa ng eco bag na may disenyong etnikong motif. So meron din tayong kagamitan na gagamitin. Recycled paper o eco bag, watercolor or acrylic paint, paintbrush, gunting, folder o cardboard. Meron ding hakbang sa paggawa na mababasa nyo rin sa inyong mga learning activity sheet. Number 1, umisip ng disenyo na alam mo maililimbag sa recycled paper. Ang mga disenyong gagamitin ay hango sa etnikong motif na napag-aralan o anumang disenyong ibig mong idibuho na. Number 2, kumuha ng cardboard at gubitin ang nais na hugis. Maaari kang gumawa ng 2 o 3 uri ng hugis. Gumupit din ng mga linyang tuwid at pakurba para sa isang panig ng paper bag. Number 3, pagkatapos makagawa ng mga disenyo, ayusin ang paper bag sa mesa. Kailangang pantay ang pagkakalatag dito sa mesa. Number 4, gamit ang paintbrush, pahiran ng acrylic paint o watercolor ang ginupit na motif at mga linyang tuwid at pakurba. Mag-ingat ilapat sa paper bag.
Number 5, ulitin ng ilang beses ang bilang 4. Pasalit-salit o inuulit upang makabuo ng disenyo sa inyong bag. Number 6, patuyuin ang paper bag. Number 7, sagutan sa isang malinis na papel kung paano mo may babahagi ang kahalagahan ng likhang sining sa inyong pamilya. Meron akong ipapakitang mga halimbawa, ating tingnan sa inyong monitor ang mga halimbawa na inyong gagayahin. Narito ang mga halimbawa ng tekstura at contrast na pakurba at tuwid na linya. Meron tayong sling bag at throw pillow, face mask na in demand ngayon, panyo, banga, bag, damit, tablecloth, pantakip sa mesa, throw pillow, kumot, kurtina, isa pang halimbawa ng kurtina, medyas, placemat, patungan ng plato, yan mga bata, naniniwala ko na marami na kayong matututunan at nalaman sa ating aralin. So that's it for today, kids. Inaasahan na kayo ay matututo sa ating aralin ngayong araw. Ako si Teacher Broadcaster Michelle A. Pahimula, ang inyong guro sa Arts 4 na nagsasabing katawang masigla, kamay na puno ng sining, tuklasin natin ang karunungan. Tayo'y magalak sa Mape Saya. upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya.
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello and good morning to our grade 5 pupils. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Kim Paulo M. Fabay, your teacher broadcaster for English 5. Class, how are you all doing today? Well, I hope everyone is doing great as I do. After all, it's a wonderful day and a beautiful life to start a new day full of learning with excitement and happiness. As we are about to start our lesson, make sure that you are all sitting comfortably and have all the necessary things for our lesson, such as your activity sheets, pen, and paper. I repeat, please have your activity sheets, pen, and paper. If you have queries or questions regarding our lesson today, you can message me at 0977-134-5102. Again, 0977-134-5102. Or in the message box if you are watching our Facebook Live. Are you all ready, kids? Aye, sir. Okay. So for the past lessons, you have studied the first
three text types according to purpose and features, namely classification text type, explanation text type, and enumeration text type. Now, for this lesson, we are going to study the last text type according to purpose and features, which is time order text type. But before that, let's have a short review of your previous lesson with teacher Wesley. Do you remember what you have studied with him? Okay, so you studied the enumeration text type. All right, so let's read its meaning once more. Enumeration text type literally means to list one by one. In this text type, the writer starts with the general idea, then proceeds to break it down by listing some or all its members or parts. Items are named as if in a list, where the order is not important. Items can also be written in a series by a comma. So class, here is an example of an enumeration text type. Please remember, take note of the transition words which are used in the text. Okay, here we go. I have several things in my school bag. First, I have in it my textbooks, which we read in each learning area when our teacher discusses. I also have my lecture notebooks that I use in taking notes of important concepts. Another is my pencil case where I keep my art materials. Finally, my lunchbox that I only open during break time. Okay, so class, have you seen all of the transition words which are used in the text? Can you name them? Okay, so the transition words are first, also, another, and finally. I hope you have spotted them all. Now, let us have an activity wherein you will apply more your understanding of your previous lessons. Choose the letter of the correct answers and write them on a sheet of paper. 1. In this type of text, the writer makes use of words such as because, one reason why, hence, and thus. Is it A, classification, B, enumeration, C, explanation, or D, time order? Number 2. Which type of text structure states similarities and differences of two objects? A, analogy, B, cause and effect, C, classification, or D, enumeration? Next, 3. Which type of text lists the kinds, characters, classes, types, and groups of a thing or a subject? Is it A, analogy, B, classification, C, comparison, or D, enumeration? 4. As a grade 5 pupil, Achilles was already independent and self-motivated in many ways. He would assist his grandmother in some household chores and in some errands. Is it A, analogy, B, enumeration, C, classification, or D, cause and effect? Last one, 5. What type of text does the organizer below show? Is it A, cause and effect, B, comparison, C, enumeration, D, narrative? Okay, class, are you all done? Then let's check your answers. I hope that everyone gets the correct answer. So for 1, the answer is C, explanation. Because the words such as because, one reason why, hence, and thus are used for explaining. We have, for 2, we have D. So why is this the answer? Can anyone tell me? Okay,
This is because in classification text type, similarities and differences of two objects are stated. Next, 3. The answer is B. Do you know why? It's because classification text type lists the kinds, characters, classes, types, and groups of a thing or a subject. Next, 4. The answer is A. Enumeration. So class, this is A because in here, Achilles' characteristics and his actions for being independent and self-motivated are listed here. Now let's move on to the last item of this activity, 5. What do you think is the answer? Don't forget to write your answers in the comment box or message me. Okay? Alright, so for 5, the answer is C. Enumeration. That's correct. In enumeration text type, the writer starts with a general idea, then proceeds to break it down by listing some or all its parts. Okay, now that you remember your previous lessons, let's move on to our new lesson. Again, today we are going to study time order text type. Do you know what it is? Let's find out. In a time order text type, sentences are arranged in the order in which the events happened. This text is called recount. So class, when you are writing past events, please use time order words. So you begin with the first thing that happened, the second thing that happened, the next, and so on. You also need this so your reader can understand when something happened, and so they will not be confused. Okay? And again, time order text type can also present sequencing, wherein it identifies the components of a story: the beginning, middle, and end. Let me show you some examples of time order words, which you can use in writing or telling stories. We have before, first, next, sometimes, and last. Please repeat: before, first, next, sometimes, and last. We can also use some words or phrases as alternatives for these time order words. For example, instead of saying before, we can use earlier, formerly, in the past, not long ago, and so on. Next, we have first. You can use at first, at the beginning, at the onset, or to begin. So class, how about for the time order next? Okay, you can use after, then, as soon as, consequently, later, etc. Let's continue. For sometimes, we can also use at times, from time to time, gradually, etc. Alright, and finally, for the time order word last, we can use at last, at the end, finally, or the end. Okay, there are still more of time order words out there. So class, as a challenge, I want everyone to search for the rest and message me. Alright? Let's see who can give me the most time order words or even phrases. Okay, and class, I hope that you are still with me because there are still fun things to learn. Let's have an example for the time order text type. So, class, do you know how to make calamansi juice? Of course, it's easy, right? And how about to mold a sculpture? Do you know how to do it? Okay, let's find out. Let's go. How to mold a sculpture. First, clean the clay by getting rid of the bits of sand and dirt from it. Then, add or remove water from the clay if necessary. If the clay is too wet, it will not hold a shape. And if it's too dry, it will not be flexible enough to mold. Next, begin to shape the clay into something.
with your bare hands or with tools. Roll and push clay into shapes or pull off and stick back on different places. After the clay has been molded, put it into a kind of oven to be fired. Then build a fire. As the fire slowly gets hotter, water bake out of the clay. Sooner or later, the clay dries up and becomes hard with a new shape. Remove it from the oven and let it cool. Afterwards, you may paint it or put some designs of your choice on it. Alright, so while reading, have you noticed some time or the words or transitions? If yes, can you name them? Okay, let's see if you got them all. Here we go. We have time or the words like, what can you see, class? Yes, first, then, next, after, then, again, and afterwards. Did you get them all? That's amazing. In the next example, I will give you sample sequence sentences. Are you ready to see this time or the words in action? Examining them within the context of a sentence may show just how powerful they can be. So let's read. 1. Earlier, I thought I saw you sitting in the courtyard. The time or the word here is earlier. That's right. 2. Consequently, I ran down the stairs to find you. What's the time or the word? It's consequently. 3. In the end, it wasn't meant to be. The time or the word is all right, in the end. And 4. She was happy. She was very happy at the beginning until she wasn't. For item 4, the time or the words here are yes, at the beginning and until. All right, that was really good. I think you are all great readers. This time, let's have some more examples. But first, let me ask you a question. Why is it important to use time or the words or transitions in writing or speaking again? Who knows the answer? Remember, you can message me through chat online. Okay? Alright, so transitions help our writing flow from one idea to the next smoothly. So notice how choppy a paragraph sounds without transitions. Please read with me. We had to build a frame for the floor of the house. We used a rope to raise all the wood up into the tree. We carefully nailed the board to the frame. We had a floor. Now, let's see how much smoother it sounds when transitions are added. Let's read. The first thing we had to do was build a frame for the floor of the house. Then, we used a rope to raise all the wood up into the tree. Afterward, we carefully nailed the board to the frame. And soon, we had a floor. Did you notice the difference? The second example with transitions is better since the flow of ideas to the next became smoother. Okay, so class, this time around, you must be ready now to answer our activities. Let us apply what you have learned. For this activity, number the sentences in each group to put the events in order. Write your answer on a piece of paper. In the first group, we have, then, we searched Tom's room. We finally found our ball in the backyard. And first, we looked in my room. In the second group, we have, now I can play the guitar pretty well. I started taking guitar lessons last year. After just a few days, I could play some chords. And then I learned to play some simple songs. You may start. I'll be right back after these few reminders.
Okay, let's check your answers. Your answer in the first group of sentences should be 2, 3, and 1. The first event that happened is first we look in my room, followed by the second event, which is then we search Tom's room. And the last event is we finally found our ball in the backyard. Did you get them? I hope that you are all correct. In the second group, your answer should be 4, 1, 2, and 3. Because the first thing that happened is I started taking guitar lessons last year. Next, after just a few days, I could play some chords, and after that, then I learned to play some simple songs. Last, now I can play the guitar pretty well. Okay, that's it for the first activity. It was easy, right? So class, how many correct answers did you get? Okay, now for activity 2, add a time, word, and sequence, word, or phrase to the beginning of each sentence to order the events. The sentences are: I went on a camping trip with my family. We went for a long hike in the wood. And we got back. I found a raccoon eating the candy bar my little sister left in our tent. You may start. I'll be right back. Are you done? Let's check your answers. So the answers are 1. First, I went on a camping trip with my family. 2. Then we went for a long hike in the woods. 3. Finally, we got back. I found a raccoon eating the candy bar my little sister left in our tent. Okay, so class, did you get all the correct answers? And again, you can also use the alternative words for these time order words, all right? So even if you didn't get the correct answer, as long as you use the alternative words, you are correct. Okay, so how was the last activity, class? It was fun and easy, right? So that was it for today's lesson. I hope that everyone is motivated to use time order words to make your sentences flow from one idea to the next smoothly. And once more, time order text type presents ideas in sequence order according to when they happened or should happen. Now, after this lesson, you may proceed with your post-listening activity. It was really fun learning with you with the lessons and activities we had today. And we accomplished. So once again, you are tuning in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. And I am Kim Paulo Amfabay, your teacher broadcaster in English, saying, study smarter, not harder. Thank you! Tawag dito vaccine hesitancy, no? Parang yun na nga, nagdadalawa, tatlo, apat na isip bago magpabakuna. Hindi tayo nag-iisa. Hindi lang tayo ang may problema ng ganyan. Marami ang mga katanungan tungkol sa Sinovac, kaya hayaan niyo po kaming bigyan ng linaw at mas ipapakilala ang bawat bakunang dumarating dito sa Pilipinas.
COVID-19 is actually modified from yung original SARS outbreak, which was 17 years ago. So, hindi naman totoo na 1 year lang yung pag-develop ng vaccine na to. These vaccines have been in development for the last 17 years. They just swapped out yung SARS to SARS-CoV-2. The science is there naman to be seen. Ang Sinovac ay yung brand ng bakuna na galing sa China, no? Itong naunang 600,000 na ibinigay sa atin. Alam mo, ang bawat bakuna, bawat brand, iba-iba ang karakteristik niya. Buti na lang itong nauna na Sinovac and Astra, parehong ang requirement nila is 2 to 8 degrees centigrade. So, parang ito yung preparado tayo kasi yung mga bakuna na ginagamit natin sa mga bata, sa immunization program, more or less, ito rin yung storage na kinakailangan. Dalawang bakuna na to. Ang CoronaVac po, ang kanyang tinatawag na vaccine platform, yun yung buong virus mismo. Activated, ibig sabihin lang yan, hindi na siya nakaka-infect. Aprobado ng Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization o EUA para sa Sinovac. Itong namang sa Sinovac na nabigay natin noong February 21 pagkatapos po ng masusing pag-aaral. At katulad ng pinagdadaanan ng lahat po na nag-a-apply ng EUA. Sine-check natin yung quality niya, yung consistency ng manufacturing, at the same time yung safety and efficacy niya. Bukod sa Pilipinas, nag-issue rin ng China, Indonesia, Turkey at Brazil ng EUA para sa CoronaVac vaccine ng Sinovac. Ang karaniwang tanong ng publiko, gaano ba ka-epektibo ang CoronaVac vaccine ng Sinovac? Well, yung CoronaVac po natin na gawa po ng Sinovac, ang pag-aaral po dito ay sa pamamagitan ng tatlong iba't ibang clinical trial. Yung pinaka-alam po natin sa Sinovac ay yung trial na ginawa sa Brazil, na ginawa sa healthcare workers na frontliners po. So ito na po yung pinaka-exposed. At ang nakita po nila ay ito po ay epektibo sa pag-prevent ng mild or very mild COVID-19. Ibo rin ito sa pag-prevent ng moderate COVID-19 about 78% of the time. And it's 100% effective for preventing hospitalization from COVID-19. So important naman po talaga na maintindihan natin ang first generation vaccines na ginagamit natin laban sa COVID. Ang primary intention po talaga ay para makapag-prevent ng severe COVID para po hindi mamatay yung ating highest risk patient. Ibig sabihin, kahit ma-injectionan ka, posible naman talaga, alam niyo yan, na magkaroon ka ng sakit. Subalit, hindi ka magkakaroon ng severe form of the disease. At yun ang concern natin naman talaga. Okay lang, after all, what is the mild form of the disease? Natrangkaso ka. Alam niyo yan, year in, year out, nagtatrangkaso mga tao, okay lang, makakalusot ka. Huwag ka lang mag-develop ng severe form, which actually leads to pulmonya. Ang posibleng protection niya ay 50.7% laban sa mild infection. So kumbaga, hindi 100% ang protection mo. Pero kapag ka tinagalog mo yung 50.7, ibig sabihin, maari maprotektahan ka, maaring hindi, against the mild infection. Teka. Ligtas nga bang gamitin ang bakuna ng Sinovac? Ito sa Sinovac, ini-specify ng manufacturers na ito ay good for below 60 years old. So, bali 18 to 59 years old. Yun yung specific para sa Sinovac. Pwedeng maibigay do sa mga may comorbidity as long as kontrolado yung comorbidity. Inirekomenda ng pamahalaan na unang mabakunahan ang mga frontline healthcare workers upang mabigyan sila ng proteksyon at masiguro na tuloy-tuloy na gumagana ang healthcare system ng bansa. Ang pagbabakuna ngayon under the emergency use authorization, it really is optional. Voluntary man po talaga tayong pinipilit. Ang NITAG ay nagrekomenda na pwede nating ibigay sa healthcare workers with full knowledge, full consent nila na 50-50 choice nila na makadagdag ng sandata laban sa COVID-19. So kung may karagdagan na 50% na pwede pang protection nila, hindi ba natin isusugal o hindi ba natin i-offer sa kanila? Paalala ng mga eksperto na kung sakali mang may maranasang minor side effects matapos ang pagpapabakuna, ito ay normal lamang at hindi dapat ikabahala.
siguro mga 1 out of 10 people will have some sort of noticeable mild reaction. And hindi naman ibig sabihin kung hindi ka nagkalagnat o hindi ka nagkasakit, hindi gumagana yung bakuna. Iba-iba po talaga yung tolerance ng mga tao. Ngunit yung feeling natin na medyo tayo, weak or parang sinisinat, that is a normal reaction po sa bakuna. Ibig sabihin, bukod sa patuloy na pagsunod sa minimum health standards na itinakda ng gobyerno, importante ang pag-monitor sa kalusugan ng sinumang nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19. Meron ding sinet up ang Department of Health na tinatawag na surveillance para dun sa AEFI or adverse effects following immunization. Hindi naman dun sa pagkatusok sa'yo within 30 minutes or 1 hour tapos na ang kwento. Actually, if a follow up ka days and weeks later, para na itatala natin kung ano yung mga posibleng lumabas pa na baka may maramdaman ka, reportable ang mga yon dahil sino-surveillance nga, para makatulong sa pag-aaral kung ano nga ba effect, side effects ditong mga bakuna na to. Mayroon ding babala si Dr. Quezon sa mga nais paghaluin o subukan ang iba't ibang vaccine brands kontra COVID-19. Hindi nire-recommenda ng buong global community, mga health authorities, na mag-mix ka o mag-iba-iba ka ng vaccine. May 4 weeks para mag-second dose. Hindi natin isinugal na hintay natin dumating. Paano kung hindi Sinovac yung dumating na kasunod? So kung ano yung naibigay sa'yo nung first dose, yun din ang ibibigay sa'yo na second dose. Napatunayan na ng mga dalubhasa ng Sinovac at ng FDA na ligtas at epektibo ang CoronaVac. Kaya naman panawagan ni Dr. Salvana sa publiko, pagtiwala tayo sa Sinovac. Dapat i-set aside na po natin yung bias sa non-Western vaccines dahil nagpa-publish na naman po ito sa mga kilalang journals. Ang dami-dami po natin gamot na kinukuha sa China, sa India, sa iba't ibang parte ng mundo. And these are safe and effective. Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacia, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province na papanood sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ligtas na araw sa inyong lahat. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Kumusta na kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 5, Ginang Leonila M. Gomez, muling nagbabalik mula dito sa bayan ng Mungkada, live via remote broadcast upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin.
Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa pagpapahalaga sa pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Ngayon ay araw ng Huwebes, 8 ng Abril 2021, isang araw na naman na siksik ng kaalaman ang ihahatid namin sa inyo gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. At kung meron kayong katanungan, pwede kayong mag-text sa number 0995-831-6571 o mag-comment sa chat box. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang talakayan natin para sa araw na ito. Halina, makinig at matuto sa ating leksyon. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa mga paalaala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Ikalawa, mas mabuti na tapos ka ng kumain dahil mas magiging alerto at madali ninyong maiintindihan ang ating aralin kung may laman ang inyong tiyan. Ikatlo, ihanda ang mga isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin para sa araw na ito. Pwede rin gumamit ng headset o earphone habang nakikinig sa ating aralin. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong mga module o learning activity sheets sa Araling Panlipunan para sa 2 linggo sa 2 markahan na pinamagatang ang pagpapahalaga sa pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Ihanda rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin ay tungkol sa pagpapahalaga sa pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin natin ang ating naging aralin noong nakaraang Martes. Natatandaan pa ba ninyo ang mga tinalakay natin? Tama! Tinalakay natin ang ilan sa mga Pilipinong nagtanggol sa ating bansa laban sa mga Espanyol. Sino-sino sila? Maaari mo bang ibigay ang kanilang pangalan at kung ano ang dahilan ng kanilang pag-aalsa? Nakikilala o naaalala mo ba kung sino siya? Siya ay nag-alsa dahil tinanggihan siya ng mga Espanyol na maging pari dahil siya ay isang Pilipino. Siya ay si Hermano Pule o Apolinario de la Cruz. Kung tama ang inyong sagot, ay natutuwa ko at inyong natandaan ang ating tinalakay na aralin. Susunod, nakikilala niyo pa ba sila? Sila'y nag-alsa dahil sa pagmamalupit ng mga Espanyol sa lalawigan ng Ilocos. Tama! Sila ang mag-asawang Diego at Gabriela Silang. Sino siya mga bata? Naalala niyo ba kung sino siya? Siya ay taga-Tondo at anak ni Lakandula na nag-alsa dahil sa gusto nilang makamit ang kalayaan ng mga katutubong Pilipino. Siya ay si Magat
Salamat. Sila naman ay taga-Tondo rin na unang nag-alsa laban sa mga Espanyol. Sino sila mga bata? Tama, sina Raha, Sulaiman at Lakandula. Susunod, sino sa palagay nyo? Siya ay si Francisco Dagohoy. Siya ang nanguna sa pinakamatagal na pag-aalsa sa Pilipinas laban sa mga Espanyol. Alamin natin ang susunod na Pilipinong nanguna sa pag-aalsa. Siya ang nanguna sa rebelyon sa Lingayen, Pangasinan. Sino siya, mga bata? Siya ay si Andres Malong. Ang susunod na nag-alsa ay isang babaylan na nagtatag ng isang relihiyon sa Panay. Sino siya? Tama ang inyong sagot. Siya ay si Tapar ng Panay. Ang gagaling ninyo, mga bata, at natandaan ninyo ang mga Pilipinong nanguna sa pag-aalsa laban sa mga Espanyol. At ngayon, sa palagay ko ay handa na kayo sa ating paksa sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng araling ito ay inyong mapahahalagahan ang pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Upang mapahalagahan natin ang ginawang sakripisyo ng ating mga ninunong nagtanggol sa ating bansa laban sa mga Espanyol, alamin muna natin ang mga dahilan kung bakit nag-alsa ang mga Pilipino laban sa mga Espanyol. Unang dahilan ay gusto nilang mabawi ang kanilang kalayaan. Ayaw nilang magpasakop sa mga dayuhan. Pangalawa, dahil sa mga pang-aabuso at masamang gawain ng mga pinunong Espanyol. Pangatlo, ay dahil sa pangangamkam ng mga lupain. Ang mga katutubong Pilipino ay inaagawan ng kanilang lupang sinasaka. Susunod ay ang sapilitang paggawa. Nagtatrabaho ang mga kalalakihan ng walang upa o sweldo. Ilan pa sa dahilan ay kahigpitan sa relihiyon at paniningil ng labis na buwis. Sa loob ng mahigit 300 taon na pananakop ng mga Espanyol, maraming paghihirap na dinanas ang mga ninuno natin, makamit lang ang kalayaang minimithi. Buong tapang silang nakipaglaban at nagbuwis ng buhay. Bilang Pilipino at mag-aaral, nararapat mong pahalagahan ang mga ginawang kabayanihan ng mga ninunong nagtanggol ng ating bansa laban sa mga Espanyol. Meron akong mga katanungan na dapat niyong sagutin mamaya. Una, paano mo pahahalagahan ang ginawa nilang kabayanihan? Pangalawa, ano ang dapat mong maging saloobin sa mga sakripisyo ng ating mga bayani? Narito ang ilang pagpapahalaga sa pagtatanggol ng mga Pilipino sa laban sa kolonyalismong Espanyol. Una,
kamalayan sa kasaysayan ng ating bansa. Mahalaga na malaman natin ang mga pangyayaring pagtatanggol noon laban sa pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa dahil malaki ang kaugnayan nito sa kasalukuyang panahon, lalo na sa aspeto ng kultura, paniniwala o relihiyon, ekonomiya at politika. May kaugnayan ang mga pangyayari noon sa kasaysayan ng ating bansa sa kasalukuyang panahon at upang mapaghandaan ang ating hinaharap. Pangalawa, tingalain bilang huwarang Pilipino. Ang mga unang Pilipinong nagtanggol sa bansa ay tinuturing na bayani ng ating bansa dahil sa kanilang naiambag sa pagkamit ng kalayaan ng Pilipinas. Dapat nating isapuso ang mga kabayanihang ginawa nila sa ating bansa. Gawin nating inspirasyon ang mga sakripisyo at kabayanihan nilang ginawa para makamit ang kalayaang tinatamasa natin sa kasalukuyan. At pangatlo, pagsusulong ng karapatan. Ang bawat Pilipino ay may kakayahang ipaglaban ang karapatan at kalayaan sa tamang paraan. Hindi lamang sa dahas nakukuha ang ating ipinaglalaban. Bukas na ang puso't isipan ng mga Pilipino na mas epektibo ang iba't ibang paraan sa pagsusulong ng karapatan. Tandaan lamang na sa pagtatanggol ng bawat karapatan ay laging may kaakibat na responsibilidad o tungkulin. Ulitin ko, bawat karapatan ay laging may kaakibat na responsibilidad o tungkulin. Nakinig ba kayong mabuti, mga bata? Alam nyo na ba ang sagot sa tanong natin kanina, mga bata? Ayan, may nag-text. Dapat daw ipagmalaki ang ating mga bayani. Tama. Meron pang isa. Sabi niya, magbasa ng kasaysayan ng bansa. Yes, tama ang mga sagot ninyo. At dahil nakikinig talaga kayo, meron kayong 5 bagsak. Ang gagaling nyo, mga bata. Inuulit ko, ito ang mga dapat ninyong maging saloobin upang mapahalagahan ang mga pagtatanggol ng ating mga ninuno laban sa mga mananakop ng ating bansa. Una, dapat malaman mo ang kasaysayan ng ating bansa. Pangalawa, tingalain ang mga bayani bilang huwarang Pilipino. At pangatlo, isulong o ipakipaglaban ang inyong mga karapatan. Sana ang mga pagpapahalagang ito ay inyong taglayin upang maging makabuluhan ang mga sakripisyo ng ating mga ninunong bayani sa tinatamasa natin na kalayaan sa kasalukuyan. Sana ay naunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito.
Natapos na ang ating leksyon at oras na para sukatin muli ang inyong kaalaman ukol sa aralin natin. Kumuha ng ballpen at papel at sasagutan ninyo ang ibibigay kong maikling pagsusulit. Handa na ba kayo mga bata? Makinig na mabuti sa mga pahayag na babasahin ko. Isulat sa inyong sagutang papel ang tama kung ang pahayag ay tungkol sa mga kahalagahan ng pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol at mali kung hindi. Para sa unang pahayag, ipagtanggol ang bansa kahit sa anumang paraan ng naaayon sa batas. Ulitin ko, ipagtanggol ang bansa kahit sa anumang paraang naaayon sa batas. Ikalawa, huwag tularan ang mga unang Pilipinong nagtanggol sa bansa. Huwag tularan ang mga unang Pilipinong nagtanggol sa bansa. Pangatlo, ipagsawalang bahala ang mga kabayanihang ginawa ng mga Pilipino na nagtanggol sa bansa laban sa mga Espanyol. Ipagsawalang bahala ang kabayanihang ginawa ng mga Pilipino na nagtanggol sa bansa laban sa mga Espanyol. Pang-apat, mahalagang malaman ng mga kabataan ang mga ginawang kabayanihan ng mga unang Pilipino na nagtanggol sa bansa. Ulit, mahalagang malaman ng mga kabataan ang mga ginawang kabayanihan ng mga unang Pilipino na nagtanggol sa bansa. Kalima at huling pahayag, gawing huwaran ang mga unang Pilipinong nagtanggol sa bansa. Gawing huwaran ang mga unang Pilipinong nagtanggol sa bansa. At ngayon, ating iwasto ang inyong mga papel. Tingnan ninyo mga bata kung tama ang inyong mga sagot. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Binabati ko kayo kung nasagot mo lahat ito ng tama at yung hindi naman, maaari kang bumawi sa susunod na pagsusulit. Kuhanan ng larawan ang sagutang papel gamit ang inyong cellphone at ipadala ito sa Facebook Messenger ng inyong guro sa AP at sa walang access ng internet, maaari itong ipasa sa takdang araw ng pagsasauli at pagkuha ng inyong modules. Ipagpatuloy ninyo ang pagsagot sa inyong learning activity sheets at kung meron kayong hindi gaanong naiintindihan, huwag mag-atubiling magtanong sa inyong guro sa AP sa pamamagitan ng text o message sa group chat. Meron lang akong dagdag kaalaman sa inyo mga bata. Dagdag kaalaman sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong 8 ng Abril, taong 1975, sa kasaysayan ng Pilipinas, sa araw na ito, ay pinasinayaan ang Friendship Tower na makikita sa Bagak, Bataan. Ito ay simbolo ng pagkakaibigan ng mga Pilipino, Amerikano at mga Hapon. At wag din nating kalilimutan
At alalahanin natin, bukas ay ika-9 ng Abril. Ito yung tinatawag nating Araw ng Kagitingan. Ito ang araw na napilitang sumuko ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa pamumuno ni Major General Edward King, na kung saan sila ay tinalo ng mga sundalong Hapon at wala silang nagawa sa dami ng pwersa ng Hapon. Napilitan silang sumuko at yun ang tinatawag nating Fall of Bataan. At yun ang simula ng makasaysayang paglalakad ng mga sundalong Pilipino at Amerikano mula Bataan hanggang sa Pampanga, at sila ay sinakay ng mga lumang tren mula Pampanga hanggang sa bayan ng Capas, Tarlac. Yun yung tinatawag nating Death March sa kasaysayan ng ating bansa. Okay. Binabati ko rin ang aming mahal na prinsipal at aking mga co-teacher dito sa bayan ng Mungkada, lalong-lalo na sa aming masipag na distrito ng Hilagang Mungkada, si Sir Roger P. Ramos. Inaasahan ko ngayon, mga bata, na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Ugaliing tumutok at makinig sa DCTC Radyo Pilipino 828 sa pihitan ng inyong mga radyo at manonood sa RTV Channel 26 mula sa dito sa bayan ng Mungkada. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 5, Ginang Leonila M. Gomez, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang umaga sa mga sipag at magigiliw na mag-aaral ng ika-5 baitang at sa ating mga magulang na nakikinig din. Ito ang Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Filipino sa episode na Aral TarlakHenyo para sa School Home Integration in the New Normal Education hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Ako si Ginang Janet P. Pascual, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa isa na namang araw na puno ng kaalaman sa EPP 5 Home Economics. Handa na ba kayong makinig? Handa na ba kayong matuto? Kunin ang inyong compendium para sa ating bagong aralin. Ang pagpaplano at pagluluto ng masustansyang pagkain or innovative almusal. Bago natin simulan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Naaalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Noong nakaraan, napag-aralan natin ang pag-aayos sa sarili, iba't ibang uri ng palamuti, at kung paano ayusin ang buhok gamit ang mga palamuti. Unang tanong, ano-ano ang mga dapat ugaliin upang mapaunlad ang personalidad sa pamamagitan ng pag-aayos sa sarili
particular ang ating buhok? Pwede kayong sumagot sa comment box. Napakahusay! Isa-isahin nga natin. Una, panatilihing malusog at malinis ang buhok. Pangalawa, maligo at mag-shampoo araw-araw. Pangatlo, lagyan ng langis ang buhok minsan sa isang buwan. Number 4, suklayin ang buhok ng madalas. 5, magpagupit minsan sa 1 o 2 buwan. At ang panghuli, ayusin ang buhok gamit ang mga palamuti. Ano-ano naman ang iba't ibang uri ng palamuti na maaring gamitin sa ating buhok? Pwede kayo ulit sumagot sa comment box. Mahusay. Hair clip, hairpin, ponytail, headband, headdress, ribbon na gawa sa tela. Panghuli, ano ang iba't ibang uri ng pag-aayos ng buhok? Sige nga, tingnan ko ang inyong mga sagot sa comment box. Braid style, half pony style, ponytail style, half braid style, one-sided ponytail style, hair bow style, half ponytail. Sadyang napakahusay ninyo. Magagaling! Ano ang inyong kinain sa almusal? Ngayong umaga, tatalakayin natin ang pagpaplano at pagluluto ng masustansyang pagkain sa almusal. Ano-ano ang mga ito? Pangalanan natin. Mga prutas at gulay. Ano ang nagagawa ng mga prutas at gulay sa ating katawan? Pwede kayong sumagot sa comment box. Husay ang inyong mga sagot. Ugaliin kumain ng prutas at gulay upang lumakas ang ating katawan at maiwasan ang COVID-19. Mahalagang kumain ng almusal, maging mahaba ang ating pagtulog, at kailangan natin kumain ng breakfast. Kakaligtaang kumain ng almusal upang maibalik ang lakas habang natutulog. Dahil sa pandemya, ang mag-anak ay sama-samang kumakain dahil halos ay nasa bahay na. Sa pagpaplano ng masustansyang pagkain o almusal, dapat isalang-alang ang mga sumusunod. Una, mga taong pinaglalaanan. Sino ang taong kakain? Pangalawa, pangangailangan. Kailangan ba ito ng ating katawan? Pangatlo, salaping nakalaan o budget. Akma ba ang pagkain na inihahanda o nag-aaksaya lang tayo? Pang-apat, tagal ng paghahanda. Sapat ba ang oras ng paghahanda? Ito ang mahalagang salik sa paghahanda ng pagkain. Una, talaan ng mga putahe or menu pattern. Ginagamit ito sa pagpaplano ng menu upang makabuo ng recipe para sa CHOC na age group. Pangalawa, recipe. Ito ang talaan ng mga sangkap at pamamaraan para sa paghahanda ng isang lutuing putahe.
Narito ang isang halimbawa ng isang recipe sa almusal. The egg with blue rice. Ito ay mura, masustansya, at maraming magagandang dulot sa katawan. Tulad ng nasabi ko kanina, mahalaga na ang pagkain na ating inihahanda ay may sapat na sustansya sa ating katawan. Rainbow cloudy egg with blue rice. Bago ba sa inyong pandinig? Mga sangkap, mantika, 3 itlog, 1 carrots, 1 red bell pepper, kamote, green onion, asin, blue turnip, at saka 1 cup na bigas. Bago natin iluto ang mga ito, alamin muna natin ang sustansyang dulot ng bawat sangkap na ihahain natin almusal. Itlog, pag-improve ng performance, pag-treat ng iron deficiency, nakakapag-promote ng brain health at iba pa. Carrots, mayaman sa vitamin A at mayroon ding potassium. Red bell pepper, mayaman sa lycopene upang maiwasan ang cancer. Nagtataglay din ito ng antioxidant na mahalaga sa ating kidney. Kamote, sagana sa nutrisyon, vitamina at fiber na kailangan ng ating katawan. Green onion, ito ay sagana sa vitamin C, panlaban sa stress, sipon, ubo at lagnat. Blue turnip, antioxidant, kapaki-pakinabang sa kalusugan sa mata. At ang bigas o kanin, ito ang pangunahing pagkain ng batang tulad ninyo, mayaman sa carbohydrates na kailangan ng katawan. Ang pagluluto, siguraduhin na malinis ang kamay at lugar na paglulutuan. Gamitan sa pagluluto. Mixing bowl, serving plate, kawali, egg molder, peeler, mixer, at rice cooker. Panoorin natin ang paraan ng pagluluto ng rainbow cloudy egg with blue rice.
Tuhan niyo ba mga bata? Bakit hindi niyo subukan na lutuin ito? Pagkatapos matuto ng bagong recipe, inaasahan ko din na makagawa din kayo ng sarili niyong recipe na mura, masustansya, at madaling bilhin o hanapin. Ipagpatuloy na natin ang iba pang salik na dapat isalang-alang sa paghahanda ng pagkain. Pangatlo, menu. Ito ang talaan ng mga pagkain at inuming ihahain. Pang-apat, sustansya na nakukuha sa iba't ibang pagkain. Lagi nating isalang-alang ang food pyramid at ang GO, GRO at GLO foods. Panglima, budget para sa pamilya. Ibinabatay ang pagkain ihahanda sa perang gugugulin na nakalaan. Pang-anim, laki ng mag-anak. Laging isalang-alang ang bilang, edad, bilang ng kasarian, bilang ng kasapi sa pamilya. Pang-pito, kagustuhan ng mag-anak. Mas mainam kung ang pagkain ihahanda ay gusto ng lahat. Panahon. Malamig, mainit o tag-ulan. Ang panghuli, oras na gugugulin. Sa paghahanda ng pagkain, kailangan ang sapat na oras sa gagawing paghahanda at pagluluto ng almusal. Tandaan na ang agahan o almusal ang pinakamahalagang pagkain sa buong araw. Ngayon, sagutin naman natin ang gawain. Handa na ba kayo mga bata? Una, ibigay ang tinutukoy sa bawat bilang. Ito ang talaan ng mga sangkap at pamamaraan para sa paghahanda ng isang lutuing putahe o ihahandang pagkain. A. Recipe, B. Menu pattern, C. Menu. Kung ang sagot nyo ay letter A, recipe, tama. Pangalawa, ginagamit ito sa pagpaplano ng menu upang makabuo ng recipe para sa tiyak na age group. A. Menu, B. Menu pattern, C. Recipe. Kung ang sagot nyo ay menu pattern, tama, magaling. Pangatlo, kailangang masustansyang pagkaing ihahanda. Mahalagang bigyang pansin ang food pyramid upang maging gabay sa paghahanda ng pagkain upang matiyak na wasto ang pagkaing ihahain. A. Sustansya na kukuha sa pagkain. B. Kagustuhan ng mag-anak. C. Budget. Kung ang sagot nyo ay A. Sustansyang nakukuha sa pagkain, mahusay. Pang-apat, ito ang talaan ng mga pagkain at inuming ihahain sa oras ng kainan. A. Budget. B. Menu. C. Menu pattern. Kung ang sagot nyo ay letter B, tama. Panglima, ang pinakamahalagang pagkain sa buong araw. A. Almusal. B. Tanghalian. C. Hapunan. Kung ang sagot nyo ay A, almusal, magaling. Nagawa niyo bang sagutin ng tama ang mga tanong? Magaling. Tandaan, ng pagkain pinagplanuhan at pinaghahandaang mabuti ay nagdudulot ng mga sustansyang kailangan ng ating katawan. Kailangan natin ibatay sa food pyramid ang paghahanda natin ng ating pagkain, lalo na sa almusal. Dapat ito ay masustansya, mura, masarap at madaling hanapin, at higit sa lahat, dapat angkop na pagkain ang dapat ihanda. Nag-enjoy ba kayo sa ating aralin? Para sa ating karagdagang gawain,
Sa pahina 30 ng inyong module, sagutan ang titik A. Bago tayo magtapos, nais kong basahin ang mga tanong. Unang tanong mula kay Casey Kapitli ng Bantog Elementary School. Ang tanong niya ganito: Teacher, bakit kailangang mag-almusal? Casey, kailangan nating mag-almusal dahil dito nanggagaling ang enerhiya at lakas natin upang magampanan ng tama ang ating gawain. Nasagot ko ba, Casey, ng tama ang iyong tanong? Pangalawang tanong mula naman kay Akiko Sunga ng Concepcion West District. Teacher, bakit kailangang isalang-alang ang budget sa pagpaplano ng pagkain? Akiko, ito ang sagot. Upang alam natin kung akma ba ang pagkain inihahanda o nag-aaksaya lang tayo. Okay, isa pang tanong mula kay Lira de Ala ng Balanoy Elementary School. Teacher, bakit kailangang matiyak ng pagkain ihahanda ay masustansya, sapat, at gusto ng pamilya? Lira, ito ang sagot. Para maiwasan ang pag-aaksaya ng pagkain, lalo ngayon na panahon ng pandemya. Salamat mga bata sa inyong mga katanungan, naway nasagot ko ito ng tama. Sa gitna ng dinaranas nating pandemya, ugaliing mag-aral mabuti gamit ang module at tumutok lagi sa RTV Tarlac Channel 26. Pakatandaan ang 3K, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP PLE matatagpuan. Walang mahirap na gawain, lahat sa EPP PLE kakayanin. Hanggang sa muli, ito po ang inyong teacher broadcaster, Janet P. Pascual. Magandang umaga! Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang
Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Sa oras na ito, aking inaanyayahan ng lahat ng pamilyang Pilipino ng SDO Tarlac Province na samahan ako sa pananalangin. Panginoong Diyos, kami po ay patuloy na lumalapit sa iyo at walang sawang humihingi ng iyong awa para sa mga panalangin namin, para sa pamilyang Pilipino, hindi lamang ng SDO Tarlac Province, kundi ng buong sambayan ng Pilipino. Pero bago yun, nais po muna namin magpasalamat sa nakikita namin na kasagutan sa aming mga panalangin. Kasagutan sa mga matagal na namin ipinalangin. Ang mga bakuna na meron na kami, ang mga pagbabakuna na ginagawa po sa bawat bayan. Nagpapasalamat kami kung paano gumagawa ka sa aming gobyerno, gumagawa ka sa aming mga LGU. Gumagawa ka, Panginoon, sa aming pong departamento. Na tunay, ang panalangin ay nagbubunga ng kasagutan. Nakikita din po namin kung paano sinasagot mo ang aming panalangin sa pagpapagaling sa mga mahal namin sa buhay. Sa bawat pamilyang Pilipino na nagkakaroon ng COVID, idinudulot niyo po ang kagalingan. Kami ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong ginagawa, sa iyong mga milagrong ginagawa sa bawat araw ng aming mga buhay. Subalit ang laban namin sa pandemyang ito, Panginoon, ay hindi pa po tapos. Kaya kami ay patuloy na lumalapit, humihiling ng iyong awa, at patuloy kami ay humihingi ng iyong proteksyon sa bawat isa sa amin na lumalabas na nagtatrabaho, sa bawat pamilya namin na nagtatrabaho. Dalangin namin na bakuran niyo po ng mahal na dugo ng aming Panginoong Yesus ang bawat isa, na sa ganon ay magawa namin ang aming mga trabaho, ang aming pagkatawag sa kung saan man po kami dinala. Salamat dahil may kasagutan sa mga panalangin na ito. Salamat dahil darating ang araw, matatapos din ang lahat ng ito. Salamat dahil may pag-asa ang bawat puso namin na inalalagay mo, bagamat kami ay nakakaranas ng mga pagsubok. Salamat po sa pag-asa na ibinibigay mo sa bawat isa.
Kami ay patuloy na humihiling ng inyong biyaya, ng inyong proteksyon, at ng inyong pagpapala sa bawat araw. Ito po ay dalangin namin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen at amen. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw mga bata! Maya paugto para sa mga batang Kapampangan at syempre naimbag ng adlaw para sa mga batang Ilocano. Kayo ay nakatutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at tayo po ay sabayan naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Muli, ako ang iyong teacher broadcaster na nagbabalik para sa Musica 5, Teacher Chendaline and Tanglao. Shout out po sa lahat ng mga kaguruan na nakaantabay sa kanilang mga mag-aaral at lalong-lalo na po sa mga magulang na walang sawang pagsubaybay sa kanilang mga mag-aaral. Okay, hello po! Of course, katulad na dati mga bata, ihanda ang inyong mga ballpen at higit sa lahat ang inyong mga learning activity sheet. Siguraduhin din ninyo mga bata na busog kayo sapagkat medyo marami-rami ang ating pag-uusapan ngayon sa araw na ito. Pero, syempre, bago tayo dumako sa ating pag-aaral para sa aralin ngayon, pumunta muna tayo o balikan muna natin ang ating naging aralin para sa ating nakaraang Tuesday. Okay mga bata, so sasagutin natin ang ating aralin noong nakaraang Martes. Nagugulo si Teacher. Okay? Sige. Atin sagutin ang mga sumusunod. Ang soprano ay may katangian na A. Mababa at mabigat. B. Mataas, magaan. C. Manipis, mataas. Okay. Ang sagot ba ninyo ay mataas, manipis? Magaling. Ang soprano ay mayroong boses na mataas, manipis. Ang pangalawang item naman ay pag sinabi nating bass o baho, ito ang mga katangian meron ang tinig ng lalaki. A. Mababa, makapal. B. Mababa, mabigat. O C. Mataas, magaan. Kung ang sagot ninyo mga bata ay mababa at makapal, ay tama na naman kayo. Magaling. At para sa ating item number 3, ito ay isang element ng musika na nagsasaad ng pagpapalakas ng uri ng boses. Ito ay natatanging katangian ng isang tunog na nagtutulot ng pagkakaiba sa tinig ng mga tao. Ito ba ay ritmo, melodiya, o kasi timbre? Go! Ang sagot ba ninyo mga bata ay timbre? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili sapagkat ang timbre o letter C ang tamang kasagutan. Ayan mga bata, huwag kayo mag-alala doon sa mga hindi nakakuha ng maraming score, pero pa naman tayong mga pag-aaral sa araw na ito. So tutok lang kayo.
At sa pagkakataon ito mga bata, pagbasdan ninyo mabuti ang mga larawan. So ano ang mga inyong mga nakikita? Okay, saan ito ginagamit? Marunong ba kayo tumugtog ng mga instrumento? Oh, alam na alam ko ngayon. Pag-aaralan natin ngayon ay instrumento. Tama kayo mga bata. Ang ating pag-aaral ngayon ay magpo-focus tayo sa timbre o mga uri ng instrumento na nasa ating bansa. Siyempre, unahin muna natin ang rondalya. Okay. Ang rondalya ay kilala bilang isang Filipino string band. Okay? Ito ay isa sa mga impluwensyang nakuha natin mula sa mga taga-Espanya noong ika-18 siglo. Ang salitang rondalya ay mula sa salitang Espanyol na ronda na nangangahulugang harana o serenade. Mga bata, tanungin ninyo yung mga lolo at lola ninyo kung anong ibig sabihin ng harana. Kasi panahon nila yung mga yan. No? Okay, ito ay binubuo ng mga original na instrumento tulad ng gitara, mandolin, at lute. Sa kalaunan nakabuo ang mga Pilipino ng mga instrumentong gaya ng mga dala ng mga taga-Espanya mula sa mga kahoy na matatagpuan sa Pilipinas gaya ng mulave, yakal, nara, at kamagong. Okay, pakikita ko sa inyo mga bata kung anong itsura ng mga instrumento na nasa bandang rondalya. Siyempre, ang una dyan ay ang bandurya. Ang bandurya ay may katawan na hugis peras. Ito ay may 14 na kwerdas at isang butas na tumataginting ang tunog. Ito rin ay kadalasang ginagamit upang tugtugin ang melody ng awit o musika. Ang pangalawa naman ay octavina. Ang octavina ay may katawang tulad ng gitara. O huwag kayo magkakamali anak ha, pagkamukha lang sila. Binubuo din ito ng 14 na kwerdas at tinutugtog sa pamamagitan ng pick. Ang tinig o timbre ng instrumentong ito ay mas mababa ng 1 oktaba kaysa sa bandurya. Okay? Next is laod. Nasa bandang rondalya pa rin tayo mga bata ha. Ang laod ay tulad din ng piccolo bandurya at na may mahabang leeg. Ang tinig o timbre nito ay mas mababa ng 1 oktaba o octave kaysa sa bandurya. At ito, alam natin ito, ang gitara. Ang gitara naman ay ginagamit sa rondalya na may 6 na kwerdas. Ito ang instrumentong ginagamit upang tugtugin ang mga chords o 3 kwerdas ng pangsaliw sa musika. Okay? At ngayon, mga bata, ito naman ang tinatawag nating bajo de unas. Ito ang pinakamalaking instrumento sa rondalya. Ito ay may 4 na makakapal na kwerdas na tinutugtog sa pamamagitan ng paggamit ng bow. Ito ang katangi-tanging instrumento sa rondalya na walang frets. At ito rin ang nagbibigay ng mababang tunog sa bawat kanta o musika ng ating naririnig. Ang piccolo bandurya naman ay kahawig ng bandurya. Ito ay para mayroon ding katawan na hugis peras na may 14 na kwerdas. Subalit mas maliit ito kung ihahambing sa bandurya. Dahil mas maliit ang katawan ng piccolo, higit na mas mataas ang tunog ito kaysa sa bandurya. At para magkaroon kayo ng ideya kung paano o kung ano ang kanilang mga tunog, pakinggan natin ang katanging pagtatanghal ng mga selected na mga guro na meron halagang okasyon sa rehiyon. Shout out po kay Madam Ferdy sa pagpapahiram ng kanyang video. Pakinggan natin, mga bata.
Okay, ayan. Ayan po, napakagaling po ng mga guro. Salamat po, Ma'am Pearly. At ngayon, mga bata, pumunta naman tayo sa mga bandang drum and lyre. Di ba? Kayo ay pamilyar dito. So, medyo pamilyar kayo sapagkat ang instrumento nito ay usong-uso sa ating paaralan. Ang taon ay meron tayong concept na drum and lyre, ay meron tayong contest na drum and lyre sa ating paaralan, di ba? At tuwing may pista ng bayan, hindi nawawala ang dumadagundong na tunog ng mga banda na tumatawag pansin sa bawat parada at porsisyon. Ito ay isang pangkat na mga instrumentong percussion na kasamang nagmamarcha o naglalakad ng mga color guard. Ang konsepto ng bandang drum at lyre sa Pilipinas ay hango sa bandang drum and bugle. Higit na naman nakilala ang bandang drum at lyre sa Pilipinas dahil ito ay mas madaling buuin. Isa sa mga institusyon nagbibigay noon sa paglaganap ng drum at lyre ay ang Philippine Drum and Lyre Association Incorporated. Okay? Now, kilalanin naman natin ang mga instrumentong nasa drum and lyre band. Okay, ito, gustong-gusto ito, ang pinaka-paborito ko, ang snare drum. Ang snare drum ay isang uri ng drum na may dalawang ulunan at may kalansing. Napapatunog ito sa pamamagitan ng pag-alaw ng ulunan ng isang patpat. Pangalawa naman, ang bass drum or bombo. Ito ay madaling napapansin sa banda. Ito ang pinakamalaking drum na naglilikha na napakababang tunog kapag ito ay pinapalo. Ito ay ginagamit upang markahan ang wastong kumpas ng bawat musika. At ito rin ang instrumentong nagbibigay hudyat ng simula at wakas ng pagmamarcha ng banda. Okay? Next, ang tenor drum. Ang tenor drum naman mga bata ay isang lituan ng drum na binubuo ng 2, 3 hanggang 4 hanggang 5 or 6 na drum. Ang timbre nito ay higit na mas mataas kaysa sa bass drum. Puntahan naman natin si Pompiang. Si Pompiang naman ay gawa sa manipis ang metal o alloy na hugis plato. At syempre, ang star, di ba? Ang bell lyre. Ang bell lyre ay ang pinakapangunahing instrumento ng mga bandang drum at lyre. Ito ay hango sa instrumentong glockenspiel na gawa sa metal. Ito ay hinahampas ng patayo habang hinahampas ng metal na pamalo. At meron akong inihanda isang video na magpapakita sa atin kung paano pinapatunog ang mga drum and lyre. Okay, ito ang drum and lyre ng Campus East Central na pinapangunahan ni Madam Araceli Fernando. Shout out lahat sa mga Campus East Elementary School. Okay, ayan, ang purpose is Central Drum and Lyre Corps. Napakagaling mga bata. At alam ko, kayo ay pamilyar dyan dahil meron din kayo. Ngayon naman, hindi naman tayo magpapatalo. Alam nyo ba mga bata, bago dumating ang mga dayuhan sa atin, meron na tayong mga patutubong instrumento. Ang Pilipinas ay mayaman sa mga instrumento. Bawat katutubong kultura or indigenous culture ay may sariling instrument na sumasalabit sa kanilang buhay. Ang mga ito ay nakapangkat ayon sa paraan kung paano ang kanilang pagpapatutubong. So, ito ang 4 na pangkat na katutubong instrumento. Okay? Pangkat 1, aerophones o instrumentong diihip. Pangkat 2, chordophones o instrumentong de cuerdas.
Okay, pangkat 3, idiophones, and then pangkat 4, membranophones. Ngayon, focus muna tayo sa katutubong instrumento na nasa aerophones. Tingnan natin kung ano-ano ang mga ito. Aerophones o instrumentong diihip, ito ang mga instrumentong hinihipan ng hangin upang tumulong. Ang diw-diwas ay isang instrumento na gawa sa 5 hanggang 7 kabit-kabit na kawayan. Ang tong-ali naman ay isang flauta na hinihipan gamit ang ilong. Ito ay ginagamit ng mga taga-kalinga. Siyempre naman ang tambuli. Familiar tayo dito. Ang tambuli ay isang katutubong trumpeta na gawa sa sungay ng kalabaw. Okay, tignan natin ang kanilang mga itsura. Okay, ayan ang diw-diwas, tong-ali, tambuli. Katutubong instrumentong aerophones. Okay, next. Punta naman tayo ngayon sa katutubong instrumentong chordophones. Pag sinabi natin mga batang chordophones o instrumentong de cuerdas, ito ay ang mga instrumentong napapatunog sa pamamagitan ng pagkalabit sa mga cuerdas gamit ang isang bow o mga daliri. Una dyan ay ang kudyapi. Ang kudyapi ay isang instrumentong de cuerdas na may katawan na hugis bangka. Ito ay tinutugtog sa pamamagitan ng pagkalabit ng mga cuerdas nito. Ang litgit. Ang litgit, ang instrumentong gawa sa kawayan na may 2 cuerdas. Ito ay ginagamitan ng isang bow. At ang pangatlo mga bata sa chordophones ay ang git-git. Ang git-git ay isang uri ng violin na tinutugtog sa pamamagitan ng isang bow na gawa sa kawayan at buhok ng tao. O, di ba mga bata, napakagaling ng ating mga ninuno, pati buhok na gagawa nila ng instrumento. Okay, tingnan natin kung ano ang itsura ng kudyapi, litgit, at git-git. Ayan, mga bata. Yan ang kudyapi, litgit, git-git na nasa instrumentong chordophones. Puntahan naman natin ang pangkat 3 sa katutubong instrumentong idiophones. Ang idiophones, mga bata, ito ay isang instrumento na tumutunog kapag ang buong katawan ng instrumento ay nanginginig ng mabilis or nagbabibrate. Kadalasan, ang mga instrumentong ito ay pinupukpok at kinikiskis. Number 1 dyan mga bata, ang gangsa. Ang gangsa, mga bata, ay isang pinakakilalang instrumento na mula sa Cordillera. Ito ay isang flat na balat at bronze o metal na bronze na papatunog sa pamamagitan ng pagpukpok na kamay o ng isang stick. Meron din tayong tinatawag na agong. Ang agong ay isang napakalaking gong na bronze na may ubok. Nakikita niyo siguro sa Itbulaga mga bata, no? Yung kapag kamali sila sa ay hindi pala, sa showtime, di ba? Meron silang pinupukpok kapag medyo sintonado yung kumakanta. Ang agong ay isang napakalaking gong na bronze na may umbok. Ito ang dumilikha ng malakas at malalim na tunog sa tuwing ito ay pinapalo ng stick. Puntahan naman natin si gabang. Ang gabang ay kawangis ng isang xylophone. Ito ay gawa mula sa kahoy na may iba't ibang haba na nakapatong sa isang kahoy na resonator. Ito ay nakakalikha ng tunog kapag pinupukpok gamit ang kahoy na martilyo. At syempre, ito ang kanilang mga rawan. Gangsa, agong, gabang. Okay, next mga bata, punta tayo sa pinakapanghuling pangkat ng katutubong instrumento. Ito ay ang membranophones. Pag sinabi natin membranophones, mga bata, ito ay mga instrumento na gawa sa kahoy na bilugan na walang laman sa loob. Ang mga ito ay natatakpan ng nakaunat na pinatuyong balat ng hayop. Number 1 dyan ay ang dabakan. Under sa membranophones ay ang dabakan. Ang dabakan ay tubular drum na pinapalo ng string o palad. Ang gimbal ay tubular drum na may takip na balat ng hayop sa isang bahagi ng dulo nito.
At ang sulibaw naman ay ang drum na gawa sa kahoy at balat ng baboy o bayawak. Ito ang kanilang mga larawan. Yan, dabakan, gimbal, sulibaw. Okay. Alright, mga bata ha. Balikan lang natin ng mabilis ang mga tatlong pangkat ng instrumento na ating diniscuss, no? Ito, meron tayong diniscuss na pangkat rondalla na merong bandurria, piccolo, laut, octavina, gitara, bajo de unas. At para sa pangkat drum at lyre, meron tayong tinatawag na tenor drum, bass o bombo drum, tenor drum, cymbals o pompiang, bell o lyre. At para sa mga katutubong etniko, ang kanilang instrumento ay pinangkat ayon sa kung paano ito napapatugtog. Meron tayo tinatawag na aerophones o instrumentong diihip. Meron tayo dyan ay diw-diw as, tong ali at tambili. Meron din tayong tinatawag na chordophones mga bata para sa katutubo, katutubong instrumento. Ito ay mga instrumentong de cuerdas. Iyan ay ang kudyapi, tong ali, alit-git, git-git. Okay? Idjupons naman ang pangatlo. Ito ay meron tayong instrumentong gangsa, agong, gabang. Okay? At ang panghuli para sa katutubong instrumento ay ang membranophones. Okay. Meron tayong dabakan, gimbal, sulibaw. Okay. Magpaparinig ako sa inyo ng isang halimbawa na ng mga katutubong instrumento. Pakinggan natin itong mga bata. Okay, ayan batas. Halo-halo na yung mga instrumentong, katutubong instrumento na narinig niyo kanina. Okay? Dumako tayo. Ilabas ninyo ang inyong learning activity sheet para sa ating pagsasanaywan. Dito masusukat natin kung talagang natatandaan ninyo ang ating mga instrumentong napag-aralan para sa araw na ito. Okay? Para sa grupong rondalla, isulat lahat ng mga instrumentong nabibilang sa pangkat rondalla. Sa pangalawa naman, isulat lahat ng mga instrumentong nabibilang para sa pangkat ng bandang drum and lyre. Okay? Dali lang yan. Ikatatlo lang sila. Go! Okay. Tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. I-check natin. Okay, para sa pangkat rondalla, i-check ninyo ang inyong mga sarili mga bata, ha? Para sa pangkat rondalla, meron tayong tinatawag na bandurria, laut, gitara. At para sa bandang drum and lyre, meron tayong blow lyre, bass drum, tenor drum. Nakuha ba ninyo ang 6 na tamang sagot? Kung inyong nakuha ang 6 na tamang sagot, bigyan ninyo ng malaking star ang inyong mga sarili. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. At para sa naman sa merong hindi masyadong nakuha, meron pa tayong susunod na mga gawain. Pero kayo na ang gagawa sa bahay ninyo. Okay? Para sa inyo, pangalawang gawain mga bata, pagsasanay, isusulat lang ninyo kung tama o mali ang mga sumusunod na pangungusap. No? Pero hindi na natin yan na-answeran ngayon kasi ubos na yung oras natin. Pero madali lang yan. Kung kayo ay nakinig kanina, kayang-kaya ninyong sagutin ang mga iyan. Okay? Okay, mga bata, tingnan naman natin ngayon yung inyong takdang aralin. Okay, para sa inyong performance task. O yan, performance task na naman si Teacher Jen. Okay, ganito gagawin natin mga bata, ha? Siyempre, hindi naman tayo pahuhuli sa ating mga ninono. Gamit ng mga patapong bagay. Ibig sabihin, yung mga bagay na hindi na natin ginagamit. O recite, pumili ng isang katutubong instrumento na nais mong gayahin at gawin.
gamit ang instrumentong nagawa mula sa recycled materials, bumuo ng isang pangkat ng mga manunugtog at maaari mong isama ang inyong ate, kuya o kung sino-sino pang nandyan sa inyo at magsanay ng isang awitin na iyong napili. Maaaring ipakita ang iyong nagawa sa pamamagitan ng isang video presentation. Isalang-alang ang mga sumusunod sa pamantayan at ipasa sa inyong guro ang video at ito ay magsisilbing ninyong mga performance task para sa aralin na ito. Okay, mga bata? Okay? Ako, madali lang yan. Kayang-kaya ninyo yan, mga bata. Alam ko na marunong kayo sa musika. Okay, naway mga bata, naliwanagan kayo sa ating aralin para sa iba't ibang instrumento na ating natalakay sa oras na ito. Muli, muli ito si Teacher Jeneline M. Tanglaw na nagpapaalam at nagsasabing musika, musika, musika. Kay ganda ng ating musika. Paalam! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Bilyang Dipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Sa oras na ito, aking inaanyayahan ng lahat na samahan ako sa ating panalangin para sa ating bayan at para sa division ng Tarlac Province. Tayo po ay manalangin. Aming dakilang Diyos, lumalapit po ang sambayan ng Pilipino at ang kabuuan ng probinsya ng Tarlac sa oras na ito sa isang panalangin na marudob mula sa aming mga puso. Kami ay nagpupuri at nagpapasalamat dahil ikaw ang makapangyarihang Diyos na pwedeng makapagkalma sa bawat puso namin na may alinlangan, na pwedeng yumakap sa bawat isa, sa bawat mga pamilyang Pilipino na may dinadaan ng pagsubok ngayong oras na ito. Kami ay nagpapasalamat dahil ikaw ang tapat na Diyos na alam namin na kaya mong i-provide ang lahat ng pangangailangan ng iyong mga nilikha. Kami ay nagpapasalamat dahil ano pa man ang mangyayari sa aming mga buhay, sa buhay ng mga pamilyang Pilipino, ay hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Katulad ng sabi mo sa iyong mga salita, kung ang iyong bayan ay lalapit sa iyo, hihingi ng tulong, manghihingi ng tawad sa aming mga kasalanan, ikaw ay makikinig. Ikaw ay magpapatawad sa aming kasalanan. Ikaw ay magpapagaling sa aming bayan. Amin pong pinangahawakan ang mga pangako na yan, Panginoon. Kaya sa oras na to, aming inilalapit ang aming mga kapatid, mga pamilyang Pilipino na dumaranas ng mga sakit, lalo na ang sakit ng COVID. Hindi po biro ang magkasakit ngayon ng COVID.
Ang mga ito ay napakahirap ng kanang kalagayan. Subalit naniniwala kami na sasamahan mo po sila sa lahat ng oras. Aming dalangin ang kagalingan po para sa bawat isang pamilyang Pilipino na dumadaan sa ganitong pagsubok. Aming dalangin na mahinto na rin po ang pag-spread ng virus. Aming dalangin ang iyong proteksyon sa bawat isa sa amin, lalong-lalo na sa panahon ng ito na ginagawa namin ang aming mga paglilingkod sa iyo at paglilingkod para sa bayan. Sa oras na to, amin pong idinadalangin din ang karunungan para sa aming presidente, ang karunungan para sa aming LGU, ang karunungan at gabay at proteksyon para sa SDO province, lalong-lalo na po ang aming opisyales. Samahan niyo po ang bawat isa sa amin sa oras na to at sa lahat ng panahon naniniwala kami na may dahilan ka sa mga pangyayari sa buong sambayan ng Pilipinas at naniniwala kami na ang puso mo ay tapat at mapagmahal bagamat kami ay dumadaan sa mga ganitong klase ng pagsubok. Manatili nawa matatag ang bawat puso namin at patuloy kaming manampalataya sa iyo dahil ikaw ang aming Diyos na mananatiling tapat ngayon, bukas at magpakailanman. Ito po ay lahat ng aming pinapanalangin sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus, na aming Diyos, na aming Panginoon at aming tagapagligtas. Amen. Amen. At minsan pa po, narito na ang programang aalalay sa bawat pamilyang Pilipino. Na ang layunin ay magbigay impormasyon, pag-asa at inspirasyon pamilyang Pilipino kahit saan ka man naroon. Ito ang Tanglawat Gabay, a Parents Education episode of SDO Tarlac Province. Na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa FB Live at sa bayang napapakinggan sa DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac. Mapagpalang araw at maganda bukas sa pamilyang Pilipino. Ako ang inyong katanglaw, Ma'am Cecilia Salas Guzman, bumabati po mula dito sa Dapdap, Bamban, Tarlac. At ako ang inyong kagabay, Emmanuel Corpus Reganit, mula dito sa Tarlac City, Tarlac. Binabati kayong lahat ng panatag na araw. Ang Schools Division of Tarlac Province ay nagsasabing mahalaga ka at pinapahalagahan ka, pamilyang Pilipino, kaya tara na, sama-samang matuto dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Sama-sama nating batiin ang ating Regional Director, Dr. May Batenga Eclar. And of course, hi and hello po sa lahat ng mga nanunungkulan sa SDO Tarlac Province, especially sa ating Superintendent Dr. Ronaldo A. Pozen. Amin din pong nasasalamatan sa bawat araw ng pag-eere ng Tanglawat Gabay ang Honorable Congressman ng 1st District, Honorable Charles Coangco. And of course, partner, hindi natin kalilimutan ang pinaka-dahilan kung bakit meron tayong Tanglawat Gabay sa lahat ng pamilyang Pilipino, in particular sa SDO Tarlac Province, ang aming pong pagbati, paghanga at pagpupugay sa hindi po ninyo pagsuko at pakikipagtulungan po sa amin sa katuparan ng pangarap ng inyo pong mga anak. Napakaganda nun, partner. Pero nais ko munang batiin din ang ating mga nanonood at mga nakikinig natin. Kumusta na po kayo, pamilyang Pilipino? Sana kahapon ay marami po kayong napulot mula sa ating inaral kahapon na katatagan. Ako mismo, partner, talagang na-touch din ang aking puso kahapon dahil kailangan nating maging matatag. Yes. Mga magulang po namin. Dahil kayo ang talagang nangunguna ngayon sa pag-aaral ng mga bata. Pero sandali lang po, bago tayo magpatuloy, nais ko munang batiin ang aking partner kasi kahapon hindi ko siya nabate. No? Thank you, partner! Partner, kumusta ka na? Sige, makahirit ka na nga. Maraming salamat, partner. Sa biyaya ng Panginoon, partner, kaparis mo, all is well.
thankful every day na sa kabila ng hamon na ating pinagdaraanan, napakarami pa rin nating rason para manatiling grateful. Tulad nga ng isa sa mga puntos na naibahagi mo, hanapin natin kung ano yung mga bagay-bagay na dapat po nating ipagpasalamat. Ang mga pagsubok at problema ay sadyang nariyan, ngunit ang Panginoon ay laging umaantabay, umaaruga, tumatanglaw at gumagabay sa atin, partner. Actually, magkaroon lamang tayo ng mabilisang review sa ating napag-usapan. Kahapon ay ating napag-usapan ang hashtag katatagan. Tama. So, ay sumisimbolo sa kalmahin ang sarili na tayo ay may makapangyarihang Diyos. At ang ay tanawin natin ang bawat araw o bukas ng may pag-asa. Ano pa ang natitira, partner? Nako, ang natitira pa ay ang isang na talikdan ang mga likong gawi upang patuloy na maging matatag ang ating pamilya at ganapin ang pagpapakabuti ng karakter at pagpapakatao. Napaka-importante po na talagang meron tayong determinasyon ngayong mga panahon na to, partner, no, na maging malakas tayo. Okay, partner? At sa araw yes, ito, partner, no? Napag-usapan natin ang katatagan, ngunit naman napakaraming nating na-receive na mga text messages, lalo na sa pamilyang Pilipino, in particular ulit dito sa SDO Tarlac Province. Sir, Madam, paano po ba maging magulang ngayong quarantine? Kaya naman po, agad-agad po namin pinakinggan ang inyong pong mga pulso at sa araw na ito ay ating pag-uusapan ang temang parenting during quarantine. Napapanahon, tulad po ng sinabi ko, may kaagapay po kayo pamilyang Pilipino sa SDO Tarlac Province. Yes, partner. At mapalad tayo dahil meron tayong isang makakasama na teacher nanay. Wow! Very interesting. Teacher na, nanay pa, no? Oo, tingnan mo naman, hindi naman obvious na talagang doble ang kanyang trabaho sa bahay. Isang kabaro mula sa Kapas Gabaldon at isang master teacher too. Nais kong ipakilala ang ating makakasama ngayong umaga na to. Walang iba kundi si Ma'am Mary Grace P. de la Cruz. Magandang umaga po, Ma'am Mary Grace, at nagpapasalamat kami na ikaw ay makasama namin, bagamat ikaw ay isang teacher nanay. Yes po, ma'am. So, isa pong masaya at magandang buhay po sa ating lahat, Sir Eman, Ma'am Cecil, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood ngayon ng mga magulang, guro at mag-aaral dito po sa Tarlac Province. Ako po ay lubos na nagpapasalamat na maging bahagi po ng segment na ito upang magbigay gabay at linaw sa mga kinakaharap na sitwasyon ng ating mga magulang at tagapag-alaga sa gitna po ng pandemya. Tunay pong isang karangalan ang maghatid ng isang misyon na ikauunlad ng ating mag-aaral sa pamamagitan po ng parenting segment na ito. Very interesting, no? Nako, talagang simulan na natin na kapanayamin ang ating teacher nanay, no? Tulad nga po nung nabanggit ko, Ma'am Mary Grace, partner, no? Napakaraming mga text messages kung paano ba maging magulang ngayong quarantine. Baka may mga tips na ibibigay sa atin si Madam Mary Grace. Kaya pamilyang Pilipino, tutok lamang po kayo at kami po ay aagapay sa inyo, partner. Yan, tama, partner. Introduction pa lang, pagbati pa lang ni Ma'am Grace ay parang gusto niya na talagang mag-discuss, ano, partner? Yes, partner. Ito na po ang aming unang katanungan na marahil ay tanong din ng marami sa ating mga nakikinig at nanonood. Bakit nga ba mahalaga na i-educate natin ang mga magulang patungkol sa parenting during quarantine? Parang sounds like, no? Parenting during quarantine. Ma'am Grace? Yes, ma'am. Napakaganda po ng katanungan na yan, no? Sa ating pong new normal kasi, karaniwang pong kasama lang po ng ating mga mag-aaral ang mga magulang po at tagapag-alaga sa kani-kanilang tahanan. Nararapat lamang po siguro na bigyan natin sila ng solidong suporta galing po sa DEPED upang mas maintindihan po ng ating mga magulang at mas
mapagaan po ang tamang pamamaraan at pangangalaga sa mga bata ngayong pong pandemya. Alam ko po, ma'am at sir, pareho rin po kayong magulang. Nararanasan nyo rin po siguro yung matinding stress, takot, pangamba, ayun pong new normal natin. Tapos ma'am at sir, isama na rin po natin yung hirap na kinakaharap po ng ating mga magulang at bata, lalo na sa bagong learning modality na kinakaharap po natin na hindi naman po lingid sa ating lahat na ngayon lang po nararanasan ng karamihan. Ang galing nun, no? Tama naman, partner, talagang hindi may iwasan na tayo ay magkaroon ng takot at pag-aalinlangan, no? Pero nakatutuwang isipin na may mga kaparaanan pala, no? Tamang approach sa pangangalaga, higit lalo sa ating mga anak, partner. Oo nga, kahit dahil totoo yun sinabi ni Ma'am Grace kanina, ngayon lang talaga natin naranasan ang ganitong klase, partner, ng pag-aaral. Imagine, mag-aaral ang bata sa bahay. Paano na kaya yan, partner? Oo nga, partner. Ma'am Grace, may katanungan naman ako, Ma'am Grace. Ano nga ang mga dapat alamin ng ating magulang at mga tagapag-alaga ngayong pandemya tungkol sa tamang pag-aalaga ng kanila pong mga anak? Yes, sir. Para po matugunan natin at maintindihan po ng ating mga magulang kung paano po talaga sila mag-alaga ngayong quarantine, meron po tayong basihan base sa World Health Organization at saka sa UNICEF. So, in-abbreviate na lang po natin ito, ma'am. Para mas simplihan natin, nilagyan natin ng acronym na CHEK, TSEK. So, dapat ang mga magulang at tagapag-alaga ay maibigay po ang una, tamang oras, S, schedule, E, ehemplo sa pagiging positibo, at K, kailangan ang stress management. Ayun po ang mga kakailanganin po ng ating mga magulang. Aha. Gusto ko yan, partner, yung check na yan, no? Hindi siya wrong, no? At at alam ko makakatulong mabuti ito sa ating mga nakikinig at sa pamilyang Pilipino, partner. Tama, partner. At uumpisahan po natin ito sa pagbibigay ng tamang oras sa ating mga anak. Hindi po ibig bang sabihin yan, Madam Grace? Yes po, ayon po sa World Health Organization, kailangan po pala nating magbigay ng 20 minutes o 20 minutos po sa ating mga anak. Kung ngayon, i-reflect po natin yung sarili natin na ibibigay kaya natin ang 20 minutes na ito. At dapat po, ang 20 minutes na ito ay tatawagin nating virus-free time. Ano ba ang virus-free time, Ma'am Grace? Yes, sir. Parang ngayon ko palang narinig yon, partner, Ma'am Grace. Yes. Virus-free time. Po. Bilang isang magulang at tagapag-alaga po sa mga bata, ibigay ang virus-free time na ito. Ibig sabihin, magkaroon pa tayo ng 20 minutes or more na quality time sa ating mga anak. Meaning to say, kailangan patayin ng TV at cellphone. Ibig sabihin, bibigay natin ng buong oras natin sa kanila. Dahil po sa pagkakataong ito ay nagkakaroon ng bonding ang nanay at ang anak nila. So ngayon baka po matanong nyo sa akin, ano po yung pwedeng gawin natin together kasama yung mga anak? Ng 20 minutes lang, imagine we have 24 hours pero 20 minutes or more ang pwede lang natin ibigay, basta quality. So, pwede po sigurong magbasa kayo ng libro together, magtanim, ayan, mga plantito-plantita, mag-zumba para nakakapag-exercise, gumawa ng gawaing bahay, magkasama. Pwede rin nyo pong sa pagkakataong ito, bigyan nyo ng oras yung kanilang paggawa ng module. I-assist po sila sa kanilang performance output. At kumustahin kung ano ang natapos nila sa kanilang module. Tandaan po, malaking bagay po sa kanila na kapag binigay natin yung virus-free time sa kanila, nakatingin po tayo sa kanilang mata at talagang nakikinig tayo sa kung ano yung sinasabi nila. At tandaan po, dapat maging magiliw tayo because the best gift that you could give to your child is your time. Wow, ang sarap naman noon. Partner. Kaya gusto ko yung sinasabi na
sinabi na the best gift that you can give to your child this time. Kasi parang sakto ngayong nasa quarantine time tayo, no? Sakto na nasa bahay ang mga bata at palagay ko maibibigay ito ng sapat ng ating mga magulang. Yes, ako, partner Mayon, ako lang, kung meron tayong common denominator, tayong lahat, pamilyang Pilipino, ayun yung pagkakaroon ng maraming oras, no? Hello sa mga teachers, no? Sa Department of Education, nawa, nasamantala natin ang pagkakataong itong makamusta ang ating mga anak, makita yung pangangailangan ng ating pamilya or natupad yung mga pangako natin sa ating asawa. No? Samantalahin natin yung pagkakataong iyan sapagkat hindi na yan maibabalik. Kaya habang may oras, gumawa tayo ng mga memories na masarap balikan. No? Tama yan. Hindi po masama ang magsamantala ngayon, lalo na ay marami pong ibinigay na oras tayo itong pandemya na to sa bawat pamilyang Pilipino. Ma'am Grace, paano naman kung sakali, kung walang schedule, no? Ano ba yung mga pwedeng gawin sa mga maghapon? Siyempre, kung tapos na gumawa ng mga modules, di po ba? Tapos na partner, tapos na yung mga araling bahay ng mga anak natin. Ano naman po kaya yung mga posibleng magawa na pwedeng maibigay natin sa ating mga magulang? Tama po yan, ma'am. No? Kung nakikita po kasi natin, dati tayong sanay sa schedule. Yung mga bata, sanay din sila na may schedule. Magigising ng maaga, kakain, papasok sa school. Sa school naman, pagdating nila doon, may activities na sila. Tapos after nun, uwi naman sa bahay. Ngayon po, everything changes. So ngayon po, ang pinaka-solusyon po dyan, ma'am at sir, kailangan po bigyan pa rin ng mga bata ng schedule or structure, pero nagagawin po nila sa pang-araw-araw. Gawin po siyang consistent at flexible. Okay po? So dapat, pagpaplano nito, gagawin niyo po kasama ang magulang at yung anak. Ayun po. So dapat po may schedule pa rin. Halina, yung T stands for tamang oras. Management, tamang oras. Yun namang S stands for schedule or struktura. Partner, ano yung kasunod? Yes, partner. Punta na tayo sa susunod na katanungan. Gusto ko yung sinabi ni Ma'am Grace, no, pamilyang Pilipino, gumawa tayo ng schedule na susundan ng ating mga anak upang maging makabuluhan ang pananatili nila sa ating mga tahanan. At syempre, no, iwasan na po muna natin, no, ang paglabas-labas, higit lalo ng ating mga anak para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Mahirap na, partner, no? So, Madam Grace, normal sa mga bata ang pagiging magulo, makulit, maharot, at minsan nakikipag-away pa sa kapatid. Ano ang maaari nating maipayo sa ating mga magulang at tagapayong nakikinig at nanonood sa atin ngayon? Yes, sir. Actually, dahil nasa bahay nga lang po sila, no? Lahat ng bata ay nakakagawa po ng hindi mabuting asal o kilos. Hindi rin naman po sila perfecto, kagaya rin po natin. Yes, of course. Normal po sa kanila ang mapagod, magutom, matakot, at natututo ng maging independent. Kung minsan parang hindi na nila tayo kailangan o initsipwera nila. So, mahirap pong maging positibo kapag magugulo ang ating mga anak. Tama po ba? So, ang key po dito ay ang paggamit po ng positibong disiplina para po sa kanila. Okay, so halimbawa po, madalas nauuwi po tayo sa pagsabing, itigil mo na yan, tapos mag-freak out ka na. Ngunit po, mas nasusunod pala ng bata kung bibigyan sila ng positibong direksyon at papuri kapag meron po silang nagagawang tama. Sabihin po kasi natin kung ano yung gusto mong makita at gamitin ito sa positibong pananalita. Halimbawa, bawal ang magtakbuhan. Yung term pa lang na bawal, negative na yun, di ba? Bakit hindi na lang po natin sabihin na, anak, maglalakad lang, no? Bawal. Anak, maglalakad lang. Positive siya, in a way. Hindi yung term na bawal tumakbo. Diba? So, ibig ko po sabihin dito, lahat po yan ay nasa paraan po ng pagsasabi. Yes po. Ang isa pa po dito,
iwasan po natin yung paninigaw sa ating mga anak. Dahil mas nakaka-stress po ito at nakakagalit sa iyo at sa kanya, both ways po. So tawagin ang pangalan ng anak upang makuha ang kanyang atensyon. Makipag-usap gamit ang iyong mahinahon na boses. Yun po. Oo. Ang ganda nitong magiging ang ating mga magulang ay siyang ehemplo na pagiging positibo. Talagay ko kayang-kaya ng mga magulang natin yan, partner, no, Ma'am Grace? Yes, partner. Oo. Kung tayo ay patulong natin ng Diyos. Yes, partner? Yes, sa akin, partner, ang ganda nung sinabi ni Ma'am Grace, no? Pamilyang Pilipino, mga nanay at tatay, tayo ang tinutularan ng ating mga anak, no? Hindi lamang tayo dapat ang laging nire-respeto, dapat pinakikitaan din tayo ng pagrespeto sa kanila. No, dapat mag-serve tayo as good models sa kanila sapagkat kung ano ang nakikita nila sa atin or sa mga nakatatanda, posible nila itong gayahin. I agree, partner. At nais ko makita yung letter K. Pero ibigay ko na rin yung aking isang tanong kay Ma'am Grace. Okay lang ba, Ma'am Grace? No problem po. Sige. Ayan. Siyempre, ang mga magulang din ay hindi perfecto, no? Maraming mga stress yan, pagod, kasi halos iniisip nila ang lahat. Ano naman yung pwede nating maipayo sa mga magulang natin para maging kalmante sila? Yes po, dyan na po papasok yung letter K na kakailanganin nating matutunan ang stress management. So lahat po tayo, kahit bata at saka tayo mga magulang especially, kailangan matutunan natin yan. So tama po yung sinasabi nyo, hindi rin po tayo perfecto at normal pong nararamdaman natin ito. So, hindi po tayo nag-iisa sa laban na ito. Dapat maghanap po tayo ng mapagsasabihan, maaaring asawa po, kaibigan, magulang, sa mga nararamdaman po natin. Minsan, ma'am at sir, kung minsan kaya tayo nakakaramdam ng ganito, kasi puro tayo social media rin, puro din tayo screen time, lalo lamang itong nakakaragdag sa pangamba po at takot. Siguro po, bawasan din natin yon kasi nagkakapagdagdag po siya ng stress sa atin. Another thing po is dapat magpahinga rin naman ang magulang. Siguro talagang reward na sa isang magulang at tagapag-alaga ang magpahinga. Deserve po natin yon. At gusto ko lamang po sanang idagdag sa kanila, naturuan sila na tinatawag nating panandaliang humpay. Ito po ay 1 minuto na gawain na maaaring makatulong sa tuwing nakakaramdam sila ng stress o pangamba. Ang panandaliang humpay po, magre-relax muna sila, i-close nila yung eyes nila, and then dadamhin yung sa dibdib at saka yung sa chan, and then inhale and exhale, inhale, hold, tapos mga 10 beses o hanggang 1 minuto hanggang maramdaman nila na maging okay na sila, na ilabas na ng galit nila. So it's a matter of parang pagpupos muna sa sobrang stress po na nararamdaman nila. Maaari po nilang itong gawin kasama po yung mga anak at maituro na rin sa kanila kung paano rin mag-manage ng stress sa mga bata. Yun po. Gusto ko yun, partner. Correct. Lahat kasi tayo nakararanas ng tinatawag na stress, no? Okay, maproblema, normal ang mga pagsubok na yan, pero may kaparaanan pala para saklolohan mo, saklolohan ko ang aking sarili sa pamamagitan nitong tinatawag ni Madam Grace na panandali ang humpay, no? Kumbaga, umalis ka muna sa realidad para makapag-reflect, no? Tingin yung gabay, tulong, magnilay-nilay sa takbuhin na meron ka. At lagi nating tatandaan, mabuti ang Lord. Hindi niya tayo iiwan at pababayaan. Yes, tama yon. Any last word from Madam Grace bago po tayo makat dito? Yes po, malaki po ang gampanin nating mga magulang ngayong bagong normal, no? Bilang hamon po sa ating kapwa magulang at tagapag-alaga, lagi po sana tayong manatiling maging positibo ang pananaw sa mga pangyayaring ito. At lagi rin po sana nating maipadama sa ating mga anak na sila ay ligtas, minamahal, at laging mahalaga sa ating buhay. Muli po, maraming salamat sa isa pong mabungang pagkakataong ito. Thank you, Father.
Thank you, Madam Mary Grace. Thank you, partner. Talagang hindi na natin namamalayan ng oras sa sarap ng ating talakayan at kwentuhan. Pamilyang Pilipino, anumang konsepto ang inyong natutunan patungkol sa parenting during quarantine, ang aming pong panalangin dito sa SDO Tarlac Province, isabuhay po natin. Kayang-kaya mo yan. Piling-pili ka, pinong-pino ka dahil Pilipino ka. Partner? Yan, partner. At ngayon, Millie, ako ang inyong katanglaw, Ma'am Cecilia Sales Guzman, sumasahing papawid mula dito sa Dapdap Bamban, Tarlac. At ako naman muli ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganit, sumasahing papawid dito sa Tarlac City, Tarlac, na nag-iiwan sa inyo ng kaisipang kayang-kaya nating isulong ang edukasyon kung tayo ay tulong-tulong. Hanggang sa muli! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good day, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. We are also live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Teacher Arnie Aguilar,
your teacher broadcaster today in English Grade 8. Yes, you may call me Teacher Army. Grade 8 learners, welcome to the third episode of Exploring and Learning English for the third quarter. What a pleasant day for another lesson you will surely enjoy and learn from. Before we start, please have your pen and your learning activity sheet in English. Make sure that the learning activity sheet that you are holding has the learning competency, analyze intention of words or expressions used in propaganda techniques. If you had the things I mentioned ready, make yourselves comfortable, for we may now finally begin. After today's lesson, you are expected to, first, state the definitions of the different propaganda techniques. Second, determine the propaganda techniques exhibited in statements and illustrations. And finally, you should be able to illustrate advertisements and scenarios exhibiting the different propaganda techniques. Our learning activity sheet has 4 parts. You may scan the learning activity sheet that you are holding as I go through each part. First, we have Let Us Recall. This is where we are going to review what you learned last time in English 8. We also have Activity 2, Let Us Take Note. This part is where I am going to discuss the continuation of your previous lesson. Next is Activity 3, Let Us Apply. This is where we are going to measure how much you have learned from today's lesson. And finally, we have Activity 4, Let Us Strengthen. This serves as your performance task for today's lesson. Let us now begin with Activity 1, Let Us Recall. Can you still remember the lesson that Teacher April Joy discussed last Tuesday? What is it? Great! Your previous lesson is propaganda techniques. Now, we will test how good you are at remembering how to apply the different propaganda techniques through a multiple choice activity. Read carefully each statement below, then identify what propaganda technique is used from the word pool. Write the letter only of the correct answer in the blank provided before each item. Again, write the letter only of the correct answer in the blank provided before each item. This is the word pool where you are going to choose your answers from. A. Testimonial. B. Name calling or stereotyping. C. Transfer. D. Deification. And letter E. Virtue words or glittering generalities. For those who are listening to us, I am going to read the items for you. I am going to read each item once only, so you better listen attentively. Let's move then to number 1. We do not give our cows any hormones. Their milk is ecological and sustainable. You may now answer. Next is number 2.
The senator said, Americans have the God-given right to bear arms. Next is number 3. The politician stood in front of a large Philippine flag during his speech. Next, we have number 4. Only a skin glow caresses my skin, said an actress touching her arm. And finally, number 5. My opponent is a flip-flap man who cannot make up his mind. You may finalize your answers. Now, let us check if you got the correct answers for all the items. I know that you are good and honest learners. That is why I am confident to let you check your own answers. What are we waiting for? Let us check. Number 1, what is your answer? The answer is, let's continue with number 2. What is your answer in number 2? Say it loudly. Your answer is letter D. Good job. How about number 3? What is your answer in number 3? Is it letter C? Great, you have the correct answer. How about number 4? What is your answer in number 4? Letter A, good job. And finally, number 5, what is your answer? Letter B is correct. You are really good in answering our review part of the lesson. There you go, grade 8. Did somebody get a perfect score? Good job. I know a lot of you got perfect. Let's move to our next activity. Activity 2, let us take note. Are you enthused to unlock more propaganda techniques? I am sure you are. Let's get down to it through a matching type activity. Match the definitions in column A with the propaganda techniques they define in column B. Use lines or arrows to connect the definitions and techniques. Again, use lines or arrows to connect the definitions and techniques. These are your choices found in column artificial dichotomy, hot potato, lesser of two evils, stalling and ignoring questions, plain folks, and bandwagon. If you are ready, let's start with number 1. This technique is a way that a speaker convinces an audience that an idea is good because they are the same ideas of the vast majority of people like you. What is your answer? If your answer is plain folks, you are correct. Plain folk is a technique that uses ordinary people as endorsers. This is to show that the product is being used by usual persons just like you. Take a look at these examples. These commercials of the detergent Ariel and Lucky Me use endorsers who are not celebrities or popular people at all. Plain folks is also used in politics. Take a look at these images. In the first picture, President Rodrigo Duterte eats in a carinderia. And in the second picture,
It's Senator Mar Rojas riding on a train. These examples are often attractive for people as it shows that even famous people can live a life like an ordinary civilian. Again, number 1 is plain folks. Let's move to number 2. This common technique is used when the speaker tries to convince us to accept their point of view, or else we will miss out on something really good. You will start answering. Did you answer bandwagon? You are right. Bandwagon works because it makes us think that everyone else is doing it, and so should you. Let us take a look at this example. Under the word McDonald's says billions and billions served. The indirect meaning of this can suggest that everyone is buying their hamburgers, so you should join the majority. Once again, number 2 is bandwagon. Let's proceed to number 3. This technique is used when someone tries to claim that there are only 2 sides to an issue, and that both sides must have equal presentation in order to be evaluated. What is your answer? Can you guess the answer? Good job! It's artificial dichotomy. Artificial dichotomy is a technique that emphasizes that there are only 2 options. One option is bad and the other option is good. An example is this one. You can look cool in our clothes, or you can look like a loser. This advertisement offers us 2 options. The first option is, you can look good in our clothes. The second option is, you can look like a loser. Between these 2 class, which one is the bad option? Correct, it's the second one. So if this technique was used, a buyer would tend to choose the good option and buy the product. Grade 8 learners, again, number 3 is artificial dichotomy. Let's have number 4. This technique is an inflammatory or often untrue statement or question. This is used to throw an opponent off guard or to embarrass them. What propaganda technique is defined? Is it hot potato? Excellent! You are doing a great job. Hot potato is use of damaging information about one's opponent, whether it is real or not real. An example is this illustration. The illustration shows 2 men. One man says, "You always post respect women on social media, but when are you going to stop beating your wife?" This question puts the other person off guard and embarrasses him. This may result people to not believe him anymore, making the other person win the argument. Once again, my dear learners, number 4 is hot potato. Let's have number 5. This technique is used to play for more time or to avoid answering pointed questions. You may start answering. Where did you connect this? Well, if it is with stalling or ignoring question, you are correct.
Stalling or ignoring questions is a technique used to answer questions indirectly. Take a look at this example. The interviewer asked the senator, "Senator, what is your view on global warming?" The senator answers, "Global warming is something we need to look into." The senator used a stalling technique to indirectly answer the questions and to not disclose information he is not sure of. Again, number 5 is stalling or ignoring questions. Finally, number 6. This technique is used to justify an otherwise unpleasant or unpopular point of view. What have you answered? The correct answer is lesser of two evils. Perfect! Lesser of two evils is also known as list of evils. This technique presents two options. Both options are bad or unpleasant. This is an example of lesser of two evils. The illustration shows two persons holding a placard that says, "We prefer to not vote than to vote another corrupt leader." Two options are presented here. The first option is to not vote, and the second option is to vote another corrupt leader. Between these two options, class, which do you think is unpleasant? Correct! Both are unpleasant. Though both are bad options, the first option seems more likable or acceptable, so we tend to choose it over the second option. Again, number 6 is lesser of two evils. Congratulations, my dear learners! Today, we've just unlocked another 6 propaganda techniques. Did you understand each of the techniques? Great! Let us enumerate again these propaganda techniques before we move to the next activity. You may say it loudly with me. Number 1, we have plain folks. Number 2, everyone, bandwagon. Number 3, we have artificial dichotomy. Number 4, hot potato. Number 5, we have stalling or ignoring questions. And finally, we have lesser of two evils. Good job! Now you are more than ready to apply what we have just learned. This is activity 3. Let us apply. This activity is identification. Identify what propaganda technique is used in each illustration below. Write your answers in the blanks provided. Once more, identify what propaganda technique is used in each illustration below. Write your answers in the blanks provided. For those who are listening to us, do not worry, for I am going to read again the text in each illustration. Let's start then with number 1. The first illustration shows a man who says, "I'd rather be alone all my life than be with someone who disrespects me." Again, "I'd rather be alone all my life than be with someone who disrespects me." You may start answering. Next is number 2. The second illustration shows 3 persons holding a placard that says, "You are either part of the solution
or parts of the problem. Once more, you are either part of the solution or part of the problem. Let's have number 3 right away. The third illustration is an interview. The interviewer asked, "Is it true that one of the paintings was replaced with an imitation during the exhibit yesterday?" The interviewee answers, "A fact-finding committee is still working on that issue." Again, a fact-finding committee is still working on that issue. Next is number 4. The fourth illustration is at a political debate. One of the debaters asked, "When will you actually pay your taxes?" Again, the question is, when will you actually pay your taxes? Number 5, grade 8 learners, I hope you are still with me. Number 5, the fifth illustration is an advertisement of a dental clinic. It says, "Get a perfect smile like everybody else. Smiley Dental Clinic." Again, get a perfect smile like everybody else. Smiley Dental Clinic. Finally, grade 8 learners, number 6. The text in the 6th illustration goes, "During his speech, the billionaire politician said, 'I waited tables to pay my way through college.'" Again, during his speech, the billionaire politician said, "I waited tables to pay my way through college." Are you thrilled to know if your answers in this activity were correct? Let's find out. Let's have number 1. What is your answer in number 1? Say it loudly. The correct answer is lesser of two evils. Good job. Let's move to number 2. What is your answer in number 2? Very good. It's artificial dichotomy. Number 3. Our answer is, say it loudly, stalling or ignoring questions. Good job. How about number 4? What is your answer? If your answer is hot potato, you are correct. And of course, number 5, I'm sure you got this correct as well. Number 5, the correct answer is bandwagon. And finally, number 6. The answer in number 6 is plain folks.
ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Bilyang Dipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw, naririto tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging maka-Diyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigilo kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi na patuloy na mag-aral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Aralin Panlipunan Grade 8, Arvin Lee, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na paglawak ng kapangyarihan ng Europe. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ika-8 baitang na kasalukuyang nakasubaybay sa ating live broadcast, kung kayo po ay may mga katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, ay maaari kayong mag-text sa aking numero 0938-0789-207. Uulitin ko, 0938-0789-207. Kaya text na. Mga giliw kong mag-aaral, pinapaalala kong muli ang ating kasunduan bago simulan ang ating talakayan. Una, siguraduhin na kayo ay nasa komportableng lugar habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Pangalawa, ihanda ang CP ng inyong module, papel, at ballpen na gagamitin sa ating pag-aaral. At panghuli,
Iwasan ang paggawa ng ibang bagay at ituon ang sarili sa paksang tatalakayin. Batid ko na kayang-kaya ninyong yang gawin. Balikan muna natin ang paksang tinalakay noong nakaraang linggo. Subukan ninyong sagutin ang 5 tanong na aking ibibigay ukol sa unang yugto ng imperyalismong kanluranin at mga motibo at salik sa eksplorasyon. Para sa balik-aral, ihanda ang inyong ballpen at papel at isulat sa sagutang papel ang inyong sagot sa aking 5 katanungan. Handa na ba kayo? Kung ganon, magsisimula na tayo sa ating balik-aral. Para sa unang tanong, ito ay ang panghihimasok, pag-impluwensya o pagkontrol ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahinang bansa. Ang sagot ay imperyalismo. Para sa ikalawang tanong, ito ang tuwirang pananakop ng isang bansa sa iba pa upang mapagsamantalahan ang yaman nito o makuha rito ang iba pang pangangailangan ng mangongolonya. Ang sagot ay kolonyalismo. Para sa ikatlong tanong naman, ito ay isang mahalagang aklat na isinulat ni Marco Polo. Pinabatid nito na sa mga Europeo ang yaman at kaunlarang taglay ng China. Ang sagot ay The Travels of Marco Polo. Para sa ika-4 na katanungan, isang kagamitan na nagbibigay ng tamang direksyon habang naglalakbay. Ang sagot ay compass. At para sa ikalimang tanong, dahil sa kanya nanguna ang Portugal sa mga bansang Europeo na naging inspirasyon ng mga manlalayag sa kanyang panahon. Ang sagot dito ay Prinsipe Henry, the Navigator. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? Batid ko na marami, kung hindi man may pagkakataon ka pang makabawi sa susunod. Tinalakay natin sa nakaraang aralin ang tungkol sa unang yugto ng imperyalismong kanluranin at ang mga motibo at salik sa eksplorasyon. Sa paksang ito, nagkaroon tayo ng malinaw at malawak na kaalaman tungkol sa konsepto ng imperyalismo at kolonyalismo. Mga kagamitan sa paglalakbay, gaya ng kompas at astrolabe, at maging ang mga naging motibo nila sa paglalakbay. Kung sa nakaraang talakayan, tinalakay ang tungkol sa unang yugto ng imperyalismong kanluranin at ang mga motibo at salik sa eksplorasyon, ngayon ay handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Game na ba kayong mag-aral at matuto? Dito pa rin sa Aral TarlakHenyo. Atin namang tatalakayin ngayon ang tungkol sa paghahanap ng mga spices, pangunguna ng Portugal sa paggalugad, at paghahangad ng Espanya ng kayamanan mula sa silangan. Inaasahan natin na pagkatapos ng leksyong ito, ay kaya na ninyong matukoy ang dahilan sa paghahangad ng spices, kung bakit nauna ang Portugal sa paggalugad, at kung bakit naghangad ang Espanya ng kayamanan mula sa silangan. Handa na ba kayo? Pero bago natin simulan ng ating talakayan, magkakaroon muna tayo ng kalinawan ukol sa 2 salita. Meron tayong eksplorasyon at meron tayong salitang spices. Ano nga ba ang kahulugan ng salitang eksplorasyon? At ano nga ba ang kahulugan ng salitang spices? Pag-uusapan natin ngayon yan ang kahulugan ng salitang eksplorasyon at spices dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Ang eksplorasyon ay maaaring paglalakbay, pagtuklas o paghahanap ng mga bagay na gusto mo pang malaman, matutuhan o maranasan. Kung noong
ika-16 hanggang ika-17 siglo, ito ay tumutukoy sa paglalakbay ng mga taga-kanluran paikot ng mundo. Dito nila nadiskubre at nasakop ang iba pang mga bansa. Dito rin tayo nagkaroon ng mga impormasyon tungkol sa heograpiya ng mga bansa sa mundo. Samantalang, ang pampalasa o spices naman ay tumutukoy sa mga sangkap o pampalasa ng pagkain. Hinangad ng mga tao na lalong pasarapin at bigyan lasa ang mga pagkain. Sana ay naging malinaw ang kahulugan ng dalawang salita. Ang nagsimulang paglakas ng Europe ay nagpatuloy hanggang sa makabagong panahon. Higit na lumawak ang kapangyarihan nito dahil sa eksplorasyon at kolonisasyon ng bagong daigdig at pagsigla ng kalakalan bunga ng rebolusyong industrial at komersyal. Higit na dumami ang salapi sa sirkulasyon at lumaki ang kapital. Naging karaniwan ang biglang pagyaman ng mga namumuhunan. Ang bagong pananaw sa kalakalan at produksyon ang nagbigay daan sa pag-unlad ng kapitalismo. Ang tatalakayin natin ay tungkol sa paghahanap ng mga spices, pinangunahan ng Portugal ang paggalugad, at paghahangad ng Espanya ng kayamanan mula sa silangan. Alam ba ninyo kung bakit ibig ng mga Europeo ang mga spices? Bakit ang Portugal ang nanguna sa paghahanap ng mga spices at ginto? At kung sino-sino ang mga Portuguese na naglayag at ano-ano ang mga lugar na kanilang narating. Ating iisa-isahin at ipapaliwanag ko yan ng mas maigi dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Para sa ating unang gawain, ito ay may pinamagatang hularawan. Kagaya ng mga manlalakbay, sinikap nilang alamin ang mga bagay na hindi nila alam o pamilyar. Sikapin nating alamin ang salita base sa tulong ng mga larawan. Ihanda ang inyong kwaderno at papel. Magsisimula na tayo. Pagkatapos ay isulat mo sa kwaderno ang inyong sagot sa mga tanong. Handa na ba kayo? Mukhang handa na nga kayo. Para sa unang larawan. Ito ay binubuo ng 7 letra. Mayroon tayong 3 gabay na larawan. Ang sagot ay paminta. Para sa ikalawang larawan. Ito ay binubuo ng 8 letra. Mayroong 3 gabay na larawan. Ang sagot naman ay cinnamon. Para sa ikatlong larawan. Ito ay binubuo ng 6 na letra. Sa ikalawang larawan, makikita ang negative sign at an. Okay? Tatanggalin natin yung negative an. May dalawang gabay na larawan. Ang sagot dito ay nutmeg. Para sa ika-4 na larawan. Ito naman ay binubuo ng 6 na letra. Mayroong 2 gabay na larawan. Ang sagot ay cloves. At para sa ika-5 larawan, ito ay binubuo ng 6 na letra. Mayroong 2 gabay na larawan. Ang sagot naman dito ay garlic. Magaling! Kung nakuha ninyo lahat ang tamang sagot ay binabati ko kayo. Ngayon ay handang-handa ka na tukuyin ang mga nilalaman ng ating aralin ngayong araw. Sa unang bahagi ng ating leksyon, ating tatalakayin ang tungkol sa paghahanap ng spices. Mula noong ika-13 siglo ay naging depende na ang Europe sa mga spices na matatagpuan sa Asia, lalong-lalo na sa India.
Ang ilan sa mga spices na may malaking demand para sa mga Europeo ay ang paminta, cinnamon at nutmeg. Ang kalakalan ng spices sa Europa at sa Asia ay kontrolado ng mga Muslim at ng mga taga-Venice. Ang mga mangangalakal na Chino at Indian ay bumibili ng spices sa mga mangangalakal na Arabe, na siyang nagdadala ng mga panindang ito sa mga mangangalakal na taga-Venice. Malaking kita ang inaangkat ng ganitong uri ng kalakalan sa mga mangangalakal na Arabe at Venetian. Dahil sa pagmomonopolyo sa kalakalang ito, naghahangad ang mga Europeyong mangangalakal na direktang magkaroon ng kalakalan sa Asia sa mga spices na kailangan nila. Ang panlupang kalakalan ay di naging garantisadong protektado dahil sa mga pananambang na ginawa ng mga Mongol. Kaya mas minabuti ng mga Europeo na gamitin ang katubigan. Hindi lamang ang kita sa kalakalan ang naglunsad ng kanilang mga eksplorasyon, kundi ang pagkukumberto rin ng mga katutubo sa relihiyong Katolisismo. Napag-alaman nila na ang mga relihiyong Islam ay patuloy na lumaganap sa Asia hanggang kailangan na itong hadlangan. Ang eksplorasyon ay bunga ng mga malikhaing kaisipan na naikintal ng Renaissance sa mga Europeo, na lumabas sa kanilang mga lugar at tumuklas ng iba pang mga lugar. Ang mga eksplorasyon na ito ay nagbigay wakas din sa isolasyon ng Europa at naging preparasyon sa paghahangad ng iba pang lupain para maging bahagi ng kanilang mga teritoryo. Ang spices ay ginamit nila bilang pampalasa sa kanilang mga pagkain at upang mapreserba ang mga karne. Ginamit din nila ito paraan ng kanilang pabango, cosmetics at maging sa medisina. Ang mapa ng ruta ng iba't ibang eksplorasyon ng Europeo mula ika-14 na siglo. Atin namang sagutan ang ilan sa mga tanong sa ating aralin. Para sa unang katanungan, bakit ibig ng mga Europeo ang mga spices? Kung ang sagot ninyo ay ibig ng mga Europeo ang mga spices dahil ginamit nila ito bilang pampalasa sa kanilang pagkain at upang mapreserba ang mga karne. At ginamit din nila ito para sa kanilang mga pabango, cosmetics at maging sa medisina. Kayo ay magaling sa inyong kasagutan. Para naman sa ikalawang tanong, maliban sa mga spices, mayroon pa bang ibang nakukuha ang mga Europeo sa kanilang eksplorasyon? Kung ang sagot ninyo ay mayroon, kayo ay mahusay. Kagaya ng kita sa kalakalan, pagkumberto ng mga katutubo sa relihiyong Katolisismo at maging mga teritoryo. Sa ikalawang bahagi ng ating leksyon, ating tatalakayin ang tungkol sa pangunguna ng Portugal sa paggalugad. Ang Portugal ang kauna-unahang bansang Europeo na nagkaroon ng interes sa paggalugad sa karagatan ng Atlantic upang makahanap ng mga spices at ginto. Sa pagitan ng mga taong 1420 hanggang 1528 ay nakapaglayag ang mga mandaragat na Portuguese hanggang sa kanlurang bahagi ng Africa upang hanapin ang rutang katubigan patungo sa Asia. Noong Agosto 1488, natagpuan ni Bartolomeo Diaz ang pinakatimog na bahagi ng Africa, naging kilala sa katawagang Cape of Good Hope. Ang paglalakbay ni Diaz ay nagpakilala ng maaring makarating sa silangan sa pamamagitan ng pag-ikot sa Africa. Samantalang noong 1497, 4 na sasakyang pandagat ang naglakbay na pinamunuan ni Vasco da Gama mula Portugal hanggang India. Ang nasabing ekspedisyon ay umikot sa Cape of Good Hope
tumigil sa ilang mga trade posts sa Africa upang makipagkalakalan at nakarating matapos ang 10 buwan sa Calicut, India. Dito natagpuan ni da Gama ang mga Hindu at mga Muslim na nakipagkalakalan ng mahusay na seda, porselana at mga pampalasa na pangunahing kailangan ng mga Portuguese sa kanilang bansa. Hinimok niya ang mga Asyanong mga lakal na magkaroon ng direktang pakikipagkalakalan sa kanila. Ngunit di siya gaanong nagtagumpay dito. Sa bansang Portugal, kinilala siyang isang bayani. At dahil sa kanya ay nalaman ng mga Portuguese ang yaman na mayroon sa silangan at ganoon din ang mauunlad na kalakalan. Panghuli sa ating tatalakayin ngayong araw ay ang paghahangad ng Espanya ng kayamanan mula sa silangan. Ang pagpapakasal nila Haring Ferdinand V ng Aragon at Reyna Isabella I ng Castile noong 1469 ay naging daan upang ang Espanya ay maghangad din ng mga kayamanan sa silangan. Ang pinagsanib na lakas ng kanilang kaharian naging dahilan sa pagpapadala nila ng mga ekspedisyon sa silangan, na ang una ay pinamunuan ni Christopher Columbus, isang Italianong manlalayag. Noong 1492 ay tinulungan siya ni Reyna Isabella na ilunsad ang kanyang unang ekspedisyon na ang kanyang adhikain ay makarating sa India, na ang gagamiting daan ay ang pakanluran ng Atlantiko. Ang kanyang ekspedisyon ay nakaranas ng maraming paghihirap, gaya ng walang kasiguraduhan na makarating sa silangan, ang pagod at gutom sa kanyang paglalakbay, at ang haba ng panahon ng kanyang inilagi sa katubigan. Ngunit naabot niya ang mga isla ng Bahamas na sa kanyang pag-akakala ay India, dahil ang kulay ng mga taong naninirahan ay gaya ng mga taga-India. Kaya tinawag niya ang mga tao dito na Indians. 3 buwan pa ang inilagi nila sa kanilang paglalakbay hanggang maabot nila ang Hispaniola, na sa kasalukuyan ay binubuo ng mga bansang Haiti, Dominican Republic at ang Cuba. Marami siyang natagpuang ginto dito na nakasasapat na sa kanilang pangangailangan sa Espanya. Ngunit sa tingin niya ay di pa rin niya tunay na rating ang mga kakilalang sibilisasyon sa Asia. Pagbalik niya sa Espanya ay ipinagbubunyi siya sa resulta ng kanyang ekspedisyon at binigyan ng titulong Admiral of the Ocean Sea, Viceroy at Governor ng mga islang kanyang natagpuan sa Indies. 3 ekspedisyon pa ang kanyang pinamunuan bago siya namatay noong 1506 at narating niya ang mga isla sa Caribbean at sa South America. Ngunit di pa rin siya nagtagumpay sa paghahanap ng mga bagong ruta patungo sa silangan. Noong 1507, isang Italianong nabigador, si Amerigo Vespucci, ang nagpaliwanag na si Columbus ay nakatagpo ng bagong mundo. Ang lugar na ito, nang dumaon, ay isinunod sa pangalan niya, kaya nakilala ito bilang Amerika, at naitala sa mapa ng Europe kasama ang iba pang mga bagong diskubreng mga isla. Si Prinsipe Henry, anak ni Haring Juan ng Portugal, ang naging pangunahing tagapagtaguyod ng mga paglalayag. Sa pamamagitan ng pag-aanyaya ng mga mandaragat, tagagawa ng mga mapa, mathematician, at mga astrologo na mag-aaral ng siyensya ng nabigasyon sa bansa. Siya ang naging patron ng mga manlalakbay, kaya ikinabit sa kanyang pangalan ang katawagang ang nabigador. Sa kanyang mga itinaguyod na paglalakbay, nakarating ito sa Azores, isla ng Madeira at sa mga isla ng Cape Verde. Masusuri natin sa pangyayaring ito na ang kakulangan sa mga makabagong kagamitan gaya ng mga gamit sa paglalakbay, mapa, di pa maunlad ang maging sa kakulangan ng mga taong manlalakbay na bihasa sa matematika at maging sa astrologo ang mga pangunahing dahilan upang mapabagal at hindi matuloy ang isang paglalakbay. Nakamamanghang isipin na sa panahong ito
ipinagpatuloy pa rin nila ang paglalakbay kahit may mga balakid sa kanilang tatahakin. Ipinapakita dito ang kahalagahan ng pagiging handa sa anumang pagkakataon. Mga giliw kong mag-aaral, naisip niyo ba ang kahalagahan ng pagiging handa sa lahat ng pagkakataon? Kung ang sagot ninyo ay oo, labis akong natutuwa. Ang edukasyon ang mabisang sandata upang maging handa sa ating kinabukasan. Bagaman hindi natin batid kung ano ang mga pagsubok na darating, ang pagiging handa ay isang paraan upang hindi labis na maapektuhan ng mga pagsubok na ito. Sana ay naunawaan ninyo ang kahalagahan ng mga spices, bakit nanguna ang Portugal sa paggalugad at kung bakit naghahangad ang Espanya ng kayamanan mula sa silangan. Ngayong natapos na natin ang ikalawang bahagi ng ating leksyon, oras na para tasahin o sukatin ang inyong kaalaman ukol sa paghahanap ng mga spices, pangunguna ng Portugal sa paggalugad, at sa paghahangad ng kayamanan ng Espanya sa silangan. Inuulit ko, isulat ang inyong pangalan, antas at pangkat at petsa ngayong araw. Magsisimula na tayo. Kailangan nyo lamang isa-isahin ang mga sagot sa aking katanungan. Handa na ba kayo? Mukhang handa na nga kayo. Kung gayon, ay pakinggan mabuti ang mga tanong na aking babasahin at isulat ninyo ang tamang sagot sa sagutang papel. Para sa ating gawain, isulat ang salitang tama kung wasto ang ipinapahayag na ideya ng pangungusap. Kung ito naman ay mali, ay isulat ang salitang nagpamali sa pangungusap. Uulitin ko. Sana ay huwag ninyong kalimutan ang mahalagang aral na inyong natutunan mula sa ating leksyon at sikapin ninyo itong maibahagi sa iba. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na to. Muli ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginoong Arvin Lee, nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan.
Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Bilyang Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacia, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac, live via remote broadcasting here at Pura Tarlac. This is Maria Elizabeth M. Lactawen, your teacher broadcaster in CLE Grade 8, serving you with different skills to learn in animal production. I would like to invite you to join us in a spectacular and exciting learning experience at home. At this point, I want you to prepare and take hold your compendium of notes in animal production, as well as your pen and notebook, so that you could take down some notes to remember as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. First,
let us have a review on our previous lesson. Do you still remember our topic last meeting? Excellent. Last time, we discussed the common poultry and livestock farm tools used in animal production. Will you name them? Very good. All your answers are correct. We have garden tools such as spade, shovel, rake, bollock, and spade fork. We have also electric tools like circular saw and drill or driver. We have also hand tools such as measuring tape, hammer, screwdriver, and wrench. Last, we have miscellaneous such as hose and flashlight. Those are the important farm tools in poultry and livestock farm that we must know so that we can perform our task properly. Are you ready for our next lesson? Let's go! Open your compendium of notes in animal production, focusing on page 20, learning outcome number 2. Again, open your compendium of notes in animal production, focusing on page 20, learning outcome number 2. Our topic for today is about equipment and facilities used in poultry and swine production. In this topic, we will come to understand the following. First, definition of poultry and swine production. Second, enumerate and explain the uses of equipment and facilities used in poultry and swine production. Third, importance of equipment and facilities used in poultry and swine production. Before moving on, let's have a brain twister. I want you to listen very carefully and arrange the following jumbled letters and identify what is being described in each sentence. Again, arrange the following jumbled letters, identify what is being described in each sentence. You can use a paper and pen so that you can jot down the following jumbled letters. Let's start, my dear students. Give me a cheer, saying that you are with me. Jumbled letter number 1. We have P, R, T, H, E, S, E. It is horizontal pose where birds can sit and rest, especially during nighttime. Did you get it? Very good. The word is perches. Jumbled letters number 2. We have A, I, C, N, U, B, C, O, R. It is a device used for maintaining the eggs of birds to allow them to hatch. Again, it is a device used for maintaining the eggs of birds to allow them to hatch. The word is, yes, incubator. You got it right. Next, we have jumbled letter S, I, T, T, H, N, G, I, C, A, E, R, T.
This handy piece of equipment is ideal to use when transporting pigs. Again, this handy piece of equipment is ideal to use when transporting pigs. What is your answer, student? If your answer is shipping freight, then you are absolutely right. Number 4. We have jumbled letters R, F, R, A, O, W, N, G, I, C, R, T, A, E. Due to its limited space, this equipment minimizes the movement of the saw. Again, due to its limited space, this equipment minimizes the movement of the saw. What is your answer, student? Excellent! The word is furrowing frame. Take a look at these two pictures being presented in your screen. Which one is more profit? Some of you will say poultry, and some of you are swine. Poultry and swine business are both profitable. Hence, each business has its own advantages and disadvantages. In poultry, you can get profit from the first month, but you need to have special care and management. While in poultry, swine rather, it takes longer time to grow and reproduce. Now, my dear student, what is poultry production? Poultry production is the raising of domesticated birds and other fowls such as chickens, ducks, turkeys, and geese to produce meat and eggs for food. Now, how about swine production? Swine production is also known as hog or pig farming. It is the raising and breeding of domestic pigs, mostly for food, such as pork products, bacon, and chicharon. So now, my dear students, will you give an example of poultry equipment and facilities? Very good. So here are the examples of poultry equipment and facilities. We have dropping board, perches, nest, feeding trough, drinking trough, and incubator. For your better understand and remember, let's explain the uses of each poultry equipment and facilities. Let's start, my dear student. First is dropping board. This fixture should be provided in the laying house to facilitate collection of manure. Second, we have perches. Perches are horizontal poles where birds can sit and rest, especially during nighttime. We have also nest. Nest, it is used to lay eggs of hens or layers. Nest could be either open or closed. 4. We have feeding trough. Feeding trough, this should be constructed so as that keep the hens from scratching the feeds and wasting it, especially when the birds are laying eggs. We have also a drinking trough. Drinking jars should be large and sufficient enough to supply the water for the whole day. We
have also feed bins. These are containers where feeds are stored for future use. Remember, feeds can also be kept in petroleum cans, which are cheap, rat-proof, and if painted, will last longer. We have also the incubator. Incubator is a device for maintaining the eggs of birds to allow them to hatch. And last but not the least, we have brooder. A brooder is a heated container that can have its temperature controlled in at least one area. It is used to confine chicks with their feed and water until they are 2 weeks old and ready to go outside. Those are the example of poultry equipment and facilities. How about swine production? Can you name one? Very good. Here are the swine production equipment. Let's start with breeding crate. This is used when breeding gilts to a large boar or a large sow to a junior boar. Take note, the construction of the breeding crate should be durable enough to support the additional weight of a boar. Second, we have farrowing crate or stall. Due to its limited space, this equipment minimizes the movement of the sow and reduces the possibility of death of piglets due to crushing. Remember, the farrowing crate also prevents the sow from eating feeds given to piglets before weaning time. Third, we have heat lamps and brooders. Baby pigs can be kept comfortable by providing them with brooder with a 50 to 100 watt bulb, especially during rainy or cold days. We have also the water system. A pressurized water system with pipes extending to the hog houses is the most desirable type. Remember, a minimum pressure of 5 kg per square centimeter and 500 gallon an hour is necessary. This will eliminate labor in fetching water. Poultry equipment number 5 is the castration rack. This is V-shaped equipment used during castration. The pigs are laid down with its back on the rack. 7. We have shipping crate. This handy piece of equipment is ideal to use when transporting pigs. Next, we have also feed cart. This equipment is used to transport feeds during feeding time. It can accommodate 100 kg of feed. Next, we have self-feeders. Self-feeders come in various types, but the built-in concrete feeder is preferred. Take note, a good feeding trough should be constructed in such a way that a pig cannot lie inside. Next, we have waterers. Pigs will consume 2.0 to 2.5 pounds of water per kilogram of dry feed. Always bear in mind that waterers should not be placed beside the self-feeder or feeding trough. This practice will keep the feeding area dry and clean. Next, we have also the livestock trailer.
The most common is the stock trailer. A trailer that is enclosed at the bottom but has opening at approximately the eye level of animals to allow ventilation. And last but not the least, we have pickup truck. It is a light motor vehicle with an open top rear cargo area. So my dear students, those are the examples of swine production equipment. Now my dear students, what is the importance of poultry and swine equipment? The importance of poultry and swine equipment and facilities will provide great help in maintaining cleanliness and orderliness. It also helps you to finish your work easier and more efficient. Now, let's have a simple quiz. Write the correct letter of your answer. I will read the question twice. I will give you 5 seconds to answer each question. Let's start, my dear student. Number 1. It is a device for maintaining the eggs of birds to allow them to hatch. It is a device for maintaining the eggs of birds to allow them to hatch. A. Brooder. B. Incubator. C. Nest. You may start answering, student. Number 2. This fixture should be provided in the laying house to facilitate collection of manure. This fixture should be provided in the laying house to facilitate collection of manure. A. Brooder. B. Dropping board. C. Purchase. I will give you 5 seconds to answer it. Question number 3. These are horizontal poles where birds can sit and rest, especially during night time. Again, these are horizontal poles where birds can sit and rest, especially during night time. A. Brooder. B. Dropping board. C. Purchase. Let's proceed to the number 4. This handy piece of equipment is ideal to use when transporting pigs. Again, this handy piece of equipment is ideal to use when transporting pigs. A. Livestock truck. B. Pickup truck. C. Shipping crate. And last but not the least, number 5. Due to its limited space, this equipment minimizes the movement of the saw and reduces the possibility of death of piglets due to crushing. Due to its limited space, this equipment minimizes the movement of the saw and reduces the possibility of death of piglets due to crushing. A. Breeding crate. B. Farrowing crate. C. Shipping crate. Yes, this is it. Are you ready to check your answer, my dear students? So here are the answers. 1. Letter B. Incubator. Number 2. Letter B also, dropping board. Number 3, C, purchase. And number 4, C, shipping crate. And last, which is number 5, is letter B, farrowing crate. Count the number of scores. For those who got a perfect score of 5,
congratulations. For those who got 4 to 3, job well done. And for those who got 2 and below, study harder, my dear student. I hope you learned a lot today and apply this in your daily lives. If you have queries about our lesson, you can text me at my number 0912-220-30. 0912-220-30. Okay, let's have a question and answer. I will read the questions from our comment section below. Ayan, meron na. So we have from Berbera High School, the question is, what is poultry production? Poultry production is raising of domesticated birds and other fowls such as chicken, ducks, turkeys, and geese to produce meat and eggs. Okay, from Quezon National High School, what is swine production? Swine production is raising and breeding of domestic pigs, mostly for food such as pork, products, bacon, and chicharon. And yes, we are back and you are still tuned into your favorite school on the air. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 kHz, sponsored by our ever-supportive Congressman Charlie Coangco of 1st District Representative. This is Teacher Maria Elizabeth M. Lacawen from San Jose National High School, saying in CLE, we aim for skills, knowledge, and progress. Thank you and goodbye. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU
upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Bilyang Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Good afternoon, everyone, especially to all grade 8 students. Welcome to Aral TarlakHenyo, broadcasting live here at Municipality of Pura, televised on RTV Tarlac, Channel 26, and simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and via Facebook Live. I am your teacher broadcaster, Ma'am Maria Eden Mugid. Join me for the next 25 minutes for another episode in music, grade 8 on the topic, Musical Instrument of South Asia and Middle East. During our last episodes, Ma'am Pearly and Oviana, you learned the two classifications of vocal music in India. Do you still recall the Carnatic and Hindustani music? Very good. I know you also enjoyed doing the Aditala, Tintal, and the Shutal. And from the episode last Tuesday with Ma'am Russell G. A. Jimenez on music of Pakistan and Israel, you experienced their vocal music through listening and even singing one of their folk songs. With all that knowledge imparted by our teacher broadcasters, I believe you all learned a lot from them.
This afternoon's last episode in Music 8 Quarter 3 is all about the musical instrument of India, Pakistan, and Israel. Before we start, I want you to stay in a place where you are most comfortable with. Be ready with your LDM, Learner's Module Activity, activity sheets, your pen, and paper. Let's have another journey to the South Asia and Middle East. So, sit back and listen attentively as we discover the instrumental music of India, Pakistan, and Israel. For the objectives of our lesson, we have first explores ways of producing sounds on variety of sources that would stimulate instrument being studied. And the second, improvise a simple accompaniment to the selected South Asia and the Middle East music. Music comes in two ways, vocal and instrumental music. Vocal music refers to the music using or emphasizing the use of human voice, while instrumental music refers to the use of any combination of instruments such as strings, woodwinds, brass, or percussion, usually without the human voice. Do you still recall the classification of musical instruments by Hornbostel Sachs? How many classifications of musical instruments are there? Okay, did you say 5? You are all correct. You are right. Musical instruments are classified into aerophones. These are the instruments that use vibrating air to produce sound. Then, chordophones, on the other hand, are instruments in which stretched, vibrating string produce the initial sound. Next is the idiophones. These are the instruments that create sounds primarily by vibration of the instrument itself. Next is the membranophones. These are the musical instruments in which a stretched membrane vibrates to produce sound. Electrophones are musical instruments which produce sound primarily by electrical means. As we discuss our lesson this afternoon, we will also discover the classification of the different musical instruments of India, Pakistan, and Israel, and as to how they produce sounds. Pay attention to our discussion as we start with the musical instruments of India. Are you ready? There are 5 classifications of musical instruments in India. First, we have gun. Second, the avanad. Third, we have the sishir. Fourth, tat. 5, vitat. The first classification is gun. Everybody say gun. When we say gun, non-membranous percussion instruments. These are instruments that do not have strike-able membranes and sound is produced by striking metal or clay. Gun are described as a non-membranous percussive instrument with solid resonators. It is one of the oldest classes of instrument in India. These instruments may also use as the melodic instrument to keep the tala. One example of musical instrument under this classification is the gatam. Can you see the picture of gatam? Okay, that is gatam. It is a large, narrow-mounted earthenware water pot used as a percussion instrument in India. It is one of the most ancient percussion instruments in India. In Carnatic music, can you imagine how gatam is used as a musical instrument in India? Then, the player taps the surface of the gatam with his fingers and the base of his palm.
The sounds of the instruments varies the way the player puts pressure into the pot against the stomach. I assume many of you now are imagining how Indians play the gatang. Okay, let's proceed. Next instrument undergone classification is the kartal or karta. It is an Indian musical instrument mainly used in devotional and folk song. Karta is derived from the Sanskrit words kara, which means hand, and tala, meaning clap. Karta is a wooden clapper which has discs or plates that produce a clinking sound when clapped together. Next example of gun instrument is the manjira. Okay? Manjira is a pair of small hand-clasped cymbals with high-pitched percussion sounds. Manjira has a significant importance in Indian folk music. Basically, manjira is played in the arti of Indian gods and goddesses for devotional music. Let's proceed. Another musical instrument under gun classification is the noot. Noot is a small pot used in Kashmir as a percussion instrument. The noot is the northern Indian equivalent to the thumb instrument. So can you see? Magkapareho sila ng gatam at saka ni noot. Okay. All right, dear learners, can you give the different examples of musical instruments under gun classification? Very good. These are the gatam, karta, manjira, and noot. Let's move on to the next classification of Indian musical instrument, the avanad. Everybody say avanad. Very good. Avanad described as a membranous percussive instrument, typically comprise the drums. Again, avanad typically comprise the drums. First instrument under avanad classification is the dol. Dol is a double-headed barrel drum widely used throughout the Indian subcontinent. It has one side which has a high pitch and other side which has a lower pitch. It is a very popular in folk music. Someone who played the dol is the dolly. So nakikita nyo ba yung mga nagpo-play ng instrument na dol? Definitely, ang tawag sa kanila ay dolly. Very good. So the next instrument under avanad classification is tabla. Tabla, tabla. It is a pair of twin hand drums and considered to be the principal percussion instrument in Hindustani music. Another instrument is the ridangam. Everybody say ridangam. Again, when we say ridangam, it is a double-side drum whose body is usually made using a hollowed piece of jackfruit wood about an inch thick. Okay, so natapos na tayo sa dalawang uri or classification ng instruments. Let's proceed to the third classification of instruments in India. Sushir. Sushir is also known as blown air. It is characterized by the use of air to excite the various resonator. The example of sushir are the following: the shank, bansuri, surpeti, and shenan. First, we have shank or shanka. Shanka is a conch shell of ritual and religious importance in Hinduism. This instrument has a strong association with the Hindu religion. It is used as a trumpet in Hindu ritual. So nakikita nyo ba ang mga nagpe-play ng shanka? So sila ay nagpe-play ng shanka para sa kanilang religious ritual.
Next, we have bansuri. Bansuri is a side-blown flute in India. Definitely, it is an aerophone instrument made out of bamboo, and it is used in Hindustani classical music. When we say Hindustani classical music, it is the northern part. Bansuri has 8 holes which has covered and uncovered in different combinations. Next, we have surpeti. Surpeti is also known as shurti box. It is a musical instrument originated in Indian subcontinent. It is traditionally works on the system of bellows. It is similar to a harmonium and it is used to provide drone in Indian classical music. The last example of sushir is the shenai. Again, we have the shenai. It is a musical instrument made out of wood with a double reed at one end and a metal or a wooden flared bell at the other end. Are you still with me, learners? Alright, let's continue. Another classification of Indian musical instrument is the tat. Tat is referred as veena during the old civilization. Tat are string instruments. Take note of that. Tat is a string instrument that are plucked. Some examples for these classifications are sitar, gotovajam, ektar. Sitar is a string instrument that is plucked and it is used in Hindustani classical music. This instrument, believed to have been derived from Mughal court musicians to conform his Persian patron, and named after the Persian instrument called the setar, meaning 3 strings. The next is ektar. Ektar literally means 1 string. Can you see the pictures? It is instrument used the traditional music of South Asia. Ektar or ektara was a regular string instrument of wandering bards, minstrels from India, and it is plucked with 1 finger. Next, we have gotovajam. Gotovajam is a long-necked stringed instrument in the lute family. It is a staple instrument of the Carnatic music. And for the last classification, we have bitat, or the stringed instruments which are bowed. For this classification, first we have the sarangi. The sarangi is a bowed lute chordophone of northern India. Okay, that is the sarangi. Another example is the stringed musical instrument from India. It is used to play Indian folk music. It is used by the tribal people of Rajasthan, Madhya Pradesh, and Uttar Pradesh. So, they are the tribal people. Next is esraj. Esraj, also called the Indian harp. It is a combination between the saringda and sitar. The base of the instrument is like saringda, while the neck and strings are like sitar. Another is banam or dodrobanam. In other term, has a skin-covered resonator and is played with a bow. This well-decorated dodrobanam features elaborate anthropomorphic and zoomorphic carvings. Alright, learners, can you name the 5 classifications of Indian musical instruments? That's right. The 5 classifications of Indian musical instruments are gan, abanad, sushir, tat, and bitat. For those who has just tuned in to Aral TarlakHenyo, this is Ma'am Maria Eden Nugid on the topic Music of South Asia and Middle East. And now, let's move on to another musical instruments of Pakistan. Let's move on to Pakistan. Pakistan's cultural heritage includes a lot of musical instruments like string,
wind, and percussion. But there are instruments that are considered to be significant to them. The first one is the tabla. Tabla is a pair of two small drums of different sizes and shapes fundamental to the Hindustani music of Pakistan. The tabla is considered as an important instrument in the Bhakti traditions. The second is harmonium. Harmonium is very popular accompaniment to solo singing and kawali singing. This ancient instrument consists of one or eight wired tar. It was originally droning accompaniment to a song melody, particularly religious songs. The third is rubab. Rubab is a lute-like musical instrument originated from Afghanistan and proliferated throughout West Central, South, and Southeast Asia. Another is the dove. This is a large Kurdish and Persian framed drum that is used in popular and classical music. The dove is considered the national musical instrument of Pakistan. Moving on to the musical instrument of Israel. The following are examples of their musical instrument. First on the list is the Jewish lyre, also known as kinnor. This is an ancient Israeli musical instrument, generally translated as harp or lyre. Second is psalterion. The term psaltery is used as a generic term for plucked zithars with flat bodies. It is a wooden box with strings stretched over the body of the instrument. This is played the means of striking the strings with small mallets. And the last one, or next, is the oud. Oud is a short-necked lute-type pear-shaped fretless string instrument. And the last one is shofar. It is a ritual musical instrument made from the horn of the ram. Other animals are used on important Jewish public and religious occasions. In biblical times, the shofar sounded the Sabbath, announced the new moon, and proclaimed anointing of a new king. Do you have questions about the lesson? Feel free to send your text messages to your MAPE teacher. You can also send your questions to my Facebook account. Let me check if you really understand the lesson. Bring out your learner's activity sheet and answer the activity 1. Here is the direction. Are you ready? Below are the pictures of South Asia and Middle East instrument. Identify its picture and classify the instrument according to the country it belongs. Write the answer on the space provided. So you will going to identify each pictures and classify the instruments according to the country they belongs. Write the answer on the space provided. Okay, number 1. Can you name the instrument and its origin? Okay, number 2. What about the picture number 2? What is that musical instrument? And where is this musical instrument originated? Okay, number 3. Number 3. Can you give the name and origin of this instrument? Next picture, number 4. Write the name of the instrument and its origin. And the last, number 5. What is the musical instrument? Where is this origin of this instrument? Are you done, learners? Alright, let's check your answers. For number 1, the answer is kartal from India. Okay, did you get it? Number 2, Jewish lyre from Israel. Okay, number 3, the answer is harmonium from Pakistan. Number 4,
The answer is shofar from Israel. And the last one, the answer is tabla from India. Did you get all the correct answers? For those who get the perfect score, congratulations! It only shows that you really devoted your time and attention to our lesson. And for those with a score of 5 and below, you need to study your lesson well. Don't be sad, learners. You can still catch up on the next activities in arts, physical education, and health. For your performance task, performance assessment, here is the direction. Create and improvise musical instruments using materials that resemble to the musical instrument of South Asia and Middle East to be used as an accompaniment in singing Zoom Gali Gali. Make a video of your performance and send a copy to your MAPE teacher. For the criteria, timbre, students' vocal tone, quality, and instrumentation. Pitch, students perform with correct pitch. Rhythmic accuracy, students perform with rhythm. For 5 points, for excellent. For 4 points, very good. 3 points for good. 2 points for satisfactory. 1 point for needs of improvement. Before we end our episode this afternoon, I'd like to read the question of your grade 8 student from Estipona High School. And his name is Daryl Edmond Nool. Are you there, Daryl? So here is his question. What is the importance of musical instruments to the people in India, Pakistan, and Israel? Okay, that is a very good question, Daryl. Playing musical instrument is a part of their daily lives. They use it during their festivities and rituals. Not only Indians, Pakistanis, and Israelis will benefit from playing musical instruments. So, okay na sagot, Daryl? Okay, so playing musical instrument improves also memory. Okay. It can relieve stress. It makes us smarter. So, 25 minutes of fruitful discussion has been concluded. I hope you learned something. Again, this is your teacher broadcaster in Music 8, Ma'am Maria Eden Nugid. Until next time. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, fellow lifelong learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, a landmark project of the Schools Division of Tarlac Province to make sure quality and accessible education continues amid COVID-19 pandemic. To all you grade 9 learners out there, thank you for tuning in to DZTC 828 Radyo Filipino. Likewise, to all you watching this broadcast on RTV Tarlac Channel 26 or watching our live streaming on FB, I hope your summer is going well and that right now you are in your productive learning space or study spot at home, ready for fun learning. Aside from fun, there's so much thrill learned in English. Our access to different viewing materials, from our favorite movies to our most liked sports TV shows. With borderless access to viewing materials nowadays, there's so much information we need to understand, evaluate, and filter. To be successful at filtering information, we should develop the skill of differentiating relevant from irrelevant information, of separating real from fake news. And that gives us the very essence of having to learn the second learning competency of the third quarter is stated as determine the relevance and truthfulness of the information in the material viewed. Dear folks, developing the said competency among you needs to be done gradually. That means the radio-based instruction related to the competency I just mentioned comes in a series. And today, we're happily simulcasting the first episode focusing on the nature of viewing materials. It revolves around the theme, becoming an active viewer. I'm teacher MC, your learning partner from Pamiling Tarlac, where Leonor Rivera, the immortalized Maria Clara in Rizal's Noli Cangre, was born. Let's spend quality time, quality learning together until the end of the broadcast. This early, allow the prepared activities to help you enhance the active viewer in you. Specifically, by the end of this 25-minute program, you should be able to
classify the types of viewing materials, connect questions with the elements of viewing material, and ask questions about the material being viewed. Just a piece of advice. You will likely achieve with mastery the three learning objectives if you have pen and activity sheets ready with you, if you listen with your ears and eyes, and you commit yourself to all of the activities. One last tip. If you have friends or family members around, you may invite them to be your learning partners. Let's get started. Let's define first the word viewing. What is viewing? Merriam-Webster Dictionary defines viewing as an act of seeing, watching, or taking a look. Now, try to look around where you are right now and ask yourself, what are the materials that can you see, watch? It's time to do activity 1 titled, In Your Eyes. Refer to your first activity sheet. You have 10 seconds to do that. Timer starts now. Time to check your answers. Did you check the words infographic, movie, music video, photo, TikTok video, and blog? If you did, then give yourself a pat on the back. You've aced the activity. Those are kinds of viewing materials. As you may have noticed, viewing materials can be print, like photo and infographic, or digital, for example, movie, music video, and blog. While today's teens still read newspapers, magazines, or textbooks where they get to see illustrations and photos, most of them are more interested to watch videos on TV or on the net using their smartphones. Videos are types of viewing materials described as multimodal. In other words, they have both images and sounds. At times, multimodal viewing material is a combination of text, images, and sounds. A good example of this is the English movie you're watching with subtitles. Now that you know what viewing is and the two general types of viewing materials, we can already proceed with describing active viewing. What does it take to do ACTIVE or active viewing? First, you pay full attention to the things that you watch. Second, you interact with the viewing material. You give the comments, you give the reactions, you allow yourself to be emotionally attached. Just like when you're watching a soap opera and you're following through the story of the main character, and you found out that the main character is starting to fall in love. You empathize with the character. You put your shoes in the character and also starting to fall in love. Next, you question what happens on screen and look for the answers. What's the key to becoming an active viewer then? Asking great questions. Remember, your viewing skill develops based on the questions you ask. You want to take your viewing skill to the next level? Let's do activity 2. It's called the questioning mind. You will see in the second activity sheet 6 frames from love you to the stars and back. Sounds familiar, isn't it? Look at the set and write 5 questions playing in your mind while looking at the images. Do this in 30 seconds. Just scribble your pen and think of the questions, relevant questions which you think are related to the images. Timer starts now. "25, 26, 27, 28, 29, 30. Stop writing. Did you have fun? Did you feel the excitement trying to think of questions related to the given images? Well, that's awesome. That's part of developing your critical thinking.
By this time, let's connect the questions you formulated with the elements of viewing materials. Look at your questions. Did you ask the question, what type of or kind of viewing material I'm watching? Did you ask that? Wow, you're close to identifying the genre of the viewing material. What genre, you may ask? It may sound technical. It sounds big word. Well, let's try to define genre the simplest way. And here it is, based on Webster Dictionary. Genre is a category of artistic composition, as in TV program, movie, music, television, or commercial, characterized by similarities in form, style, or subjects. In other words, genre is like trademark. Now, what are the examples of genres that are available on traditional TV? We have soap opera, cartoon, sports program, where you can watch NBA and PBA games, volleyball league, and of course, variety show. Let's see if you can identify the genre of the TV program I'm showing you. Let's pause and practice. Let's watch this. There's a straight right hand that lands, and Pacquiao gets... Good body shot by Pacquiao. Throughout the number of really on the money shots. Well, it's a guy with Manny Pacquiao. It's a boxing fight. And so what's the genre of the video clip? Obviously, it's a sports program. Still on questions you might have thought while doing activity 2. Do you have in your list questions similar to this? What is the video trying to tell me? What is the video wants me to think, feel, and do? Questions of these types lead to the understanding of the message of the viewing material. The message refers to the content, idea, topic, concept, or theme of the viewing material. Speaking of theme, we have 10 classic movie themes. And the list includes love, humanity versus technology, sacrifice, good versus evil, death, perseverance, coming of age, family drama, and reason versus faith. It's time to pause and practice. Identify the theme of Iron Man after watching this video clip. Time is up. And what's the theme of Iron Man? Obviously, it's about humanity versus technology. Do you have the same answer? Excellent. Aside from what, your questions about the viewing material could pertain to the who is the author of the viewing material. The author is also known as the creator, source, or center of the message. It can be a person, a group, or an organization. Another good question explores the audience of the viewing material. Who is this video for? And speaking of audience, we have 2 types of audiences. The address audience, the people who actually watch a video and interact with it. And right now, you belong to the address audience of this episode. And the invoked audience, those imagined by the author. Still, you are qualified as the invoked audience because when I was preparing this episode, then I have you in my mind, the grade 9 learners. Don't you know that active audience members give their reactions to what they are viewing? They express if they are happy or sad, surprised with the way the viewing material recreates realities around them. It's time to pause and practice. Let's identify the author and audience of this teaser. Let's watch this.
or creator of the video. As you've seen it, the teaser was produced by the provincial government of Tarlac. And as a TarlakHenyo, do you think you belong to the invoked audience? Definitely. You were one of the people of the province invited to join the 2021 Tarlac Festival through the event teaser. From what to who, let's have this time why. Do you have that in your list? Why is this video created? Why is this video being shared? Why is it uploaded? Questions to do with why are meant to analyze one element of viewing material, also known as, it starts with letter P. You're right, purpose. Purpose is what a viewing material hopes to achieve. Viewing materials mainly serve four purposes: to describe, to entertain, to inform, and to persuade. Viewing materials are created and shown with overlapping reasons. In other words, there's no single purpose that drives the production of a video. Nevertheless, there will always be such a thing as dominant purpose. And speaking of dominant purpose, it's time to pause and practice. Please refer to your activity sheet. Activity 3, and answer the question after watching this video. Look closely. Really closely. Deep into the eyes of a child. See their hope. And ours too. Whoever she is, wherever he lives, every child deserves a childhood. That's why... What's the main purpose of the video? You're absolutely correct. It's to persuade us to stand with the children of the world. From the previous activities, what have we learned so far? A viewing material is a print or digital genre. It is created by an author for a specific or general audience. It communicates a message. It achieves some purpose. Questions for active viewing vary and they represent elements making up the viewing material. What is the genre and message? Who is the author and audience? And why is the purpose? To be an active viewer is to ask questions, leading to critical exploration of the elements of viewing material. After exploring the nature of viewing material, it's time you put your understanding into action. For knowledge, according to Dale Carnegie, isn't power unless it is applied. Let's have the assessment. You write the letter of the correct answer in your notebook. Number 1, which of the following is a digital viewing material? A, book illustration. B, editorial cartoon. C, painting. D, PowerPoint presentation. You have 5 seconds to answer. Timer starts now. What's your answer? The correct answer is letter D, PowerPoint presentation. Number 2, which of the following is a print viewing material? A, documentary. B, infographic. C, music video. D, TV commercial. For 5 seconds, timer starts now.
And the answer is letter B, infographic. We're now moving on to number 3. What element of viewing material refers to its content? A, audience, B, author, C, genre, and D, message. Timer starts now. Time is up. What's your answer? Is it A? Is it C? The correct answer is letter D, message. Number 4. What is the primary function of the slogan, if you destroy the earth, you destroy the chance of life? A, to describe, B, to explain, C, to inform, D, to persuade. Timer starts now. Time is up. The correct answer is letter C, to inform. And finally, which statement best describes active viewing? A, active viewing is immediately believing 100% what you are watching. B, active viewing is giving comment based on one's bias and prejudice. C, active viewing is critically asking questions about the viewing material. And D, active viewing is choosing the information relevant to one's reasons for viewing. Timer starts now. Time is up. What's your answer? The correct answer is C. How many points did you get? Did you get 5? Well, that's excellent. 4? Very good. 3? Still good. Congratulations. Being your learning facilitator this afternoon, I'm so proud of what you have achieved. You've done an excellent job. What about a celebrity clap for you? Keep the active viewer in you going. Keep your passion for self-directed learning burning. Till we meet again, fellow lifelong learners, once again, this is your teacher, MC, saying, let's continue learning together. Kumbaga, tanggap naman ng family namin, ganito yung nature ng work namin. Matutulog ka na basa ang iyong buhok at gigising ka basa pa rin yung buhok mo. Dahil ganun po yung hirap po namin dito. When you're there in the field, when you're there in the flight, and then you hear them clap. The moment na nag-touchdown yung aeroplano, pag nakita mo silang naluluha, pero nakasmile. Kung ako lang ang superhero, sana lahat sila nakuha ko nung araw na magre-retrieve kami. Ano man ang mga pagsubok, matindi man ang ating dagok, sisikat ang araw sa bagong umaga. May bagong pag-asa ang bawat isa. As a nurse po na nag-work sa COVID facility, ako ay nag-positive dahil nga po hindi natin nakikita ang kalaban sir. Hirap sa buhay o kaya'y napilay, hindi yan hadlang para makabangon. Ang nakakalungkot lang sir, hindi mo makakasama yung family mo.
Kaya ako, kung ano man yung pwede kong maitulong sa kanila, kung mapapauwi para ma-reunite sila. Masaya po kami kasi makikita na po naman ng aming pamilya! Maganda kasi marami ka napupuntahan. Because kung marami ka napupuntahan, marami kang assignment, marami ka rin natutulungan. Pero sa kabila ng kanilang mga pagsubok na kinakaharap, nanatili pa ring matatag, magaling at matibay ang mga Bicolano. Totoo sa kasabihan, basta't Bicolano, Oragon, Diyos mabalos. Habang may pag-asa, di mawawala ang diwa. Kandilang walang hanggan na apoy. Ito ang totoong puso ng Pinoy. Sa iyo nangingibabaw ang bayanihan. Lumalaban ka para sa bayan. Inuuna mo ang iyong kapwa. Tumutulong ka kahit kapos ka na. Isang pamilya, isang bansa, nagdadamayan, nagkakaisa, laging handa at sama-sama. Di sumusuko sa anumang problema. Ang serbisyo ay dapat matibay, malakas. Dahil ang inisip ko, sir, serbisyo to sa bayan. Kasi kung hindi ako, sir, sino, sir, ang gagawa? Ang dami po, pero unti-unti pong nababawasan nasasala. So, iilan na lang po yung talagang merong dedikasyon na magtrabaho para sa bayan. Maraming salamat po, Pangulong Duterte, sa inyong tulong sa amin. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello,
learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at ng DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Isang masigla at ligtas na hapon mga ka-Tarlakhenyo. Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Kumusta kayo mga ginigilo kong mag-aaral mula sa ikasyam na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9 para sa araw na ito, Binibining Regel Ann P. Chaos, magtuturo sa inyo via remote live broadcasting mula dito sa bayan ng Kapas, Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na may kinalaman sa pambansang kita. Quarter 3, Module 2. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang iilan sa mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo ngayon na maayos na naririnig at napapanood ang ating broadcast. Matanong ko lang, nagmerienda ka na ba? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang inyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module o learner's material sa Araling Panlipunan 9 para sa ikatlong linggo ng ikatlong markahan. Ito ay ang module 2 na may pamagat na pamamaraan at kahalagahan ng pagsukat ng pambansang kita. Ihanda na din ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahahalagang impormasyon o konsepto na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa kahalagahan ng pagsukat ng pambansang kita, ang Gross National Income o Gross National Product at ang Gross Domestic Product.
Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling! Sa nakaraang episode, tinalakay natin ang mga sektor na bumubuo sa ika-4 at ika-5 modelo ng pambansang ekonomiya. Ang ika-4 na modelo ay ang modelo ng ekonomiya kung saan ang pamahalaan ay lumalahok sa sistema ng pamilihan. Maaaring maliit at mabagal ang gampanin ng pamahalaan dito. Maaari namang malaki rin at aktibo ang pamahalaan dito. At kung ika-4 na modelo ang pagbabatayan, papasok ang pamahalaan bilang ika-3 sektor. Ang naunang 2 sektor ay ang sambahayan at ang bahay kalakal. Sumisingil ng buwis ang pamahalaan upang kumita. Ang kita mula sa buwis ay tinatawag na public revenue. Ito ang ginagamit ng pamahalaan upang makalikha ng pampublikong paglilingkod. Sa naunang 4 na modelo, ang pambansang ekonomiya ay sarado. Ang saradong ekonomiya ay hindi nakikipag-ugnayan sa mga dayuhang ekonomiya. Lumilikha ng produkto mula sa pinagkukunang yaman ang pambansang ekonomiya. Gayon din ang dayuhang ekonomiya. Maaaring magkapareho o magkaiba ang kanilang produkto. Nakikipagpalitan ang 2 ekonomiya ng produkto sa isa't isa. Ang mga sektor sa ika-5 modelo ay ang sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan, at panlabas na sektor. At ang mga pamilihan naman ay pamilihan ng mga salik ng produksyon, pamilihan ng mga kalakal at paglilingkod, pamilihang pinansyal, at ang pandaigdigang pamilihan. Ang bawat isa ay may bahaging ginagampanan sa paikot na daloy tungo sa kaunlaran ng bansa. At ngayon, sa aking palagay, ay handa ka na sa ating bagong paksa sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito ay nasusuri nyo na ang pambansang kita sa pamamagitan ng Gross National Product at Gross Domestic Product bilang panukat ng kakayahan ng isang ekonomiya ng isang bansa. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ika-9 na baitang na nakikinig o nanonood sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, maaari kayong magbigay ng mensahe sa aking messenger. I-type lamang po ang facebook.com/rehelia.ana o di kaya na may tumawag o mag-text sa numerong 0977-425-0552. Uulitin ko, ang numerong maaari ninyong tawagan ay 0977-425-0552. Sa puntong ito, tayo ay magsisimula na sa ating paksang aralin. Ang economics, tulad ng napag-aralan natin ng mga nakaraang araw, ay nahahati sa 2 pangunahing sangay. Ito ay ang microeconomics at macroeconomics. Napakahalagang pag-aralan ang 2 sangay na ito dahil bahagi na ito ng buhay ng isang tao bilang mamamayan ng isang bansa. Katulad na lamang ng pangalawang sangay, ang macroeconomics, na ang ibig sabihin ay pag-aaral sa kabuuang ekonomiya.
Matututunan mo dito ang isang konseptong may kinalaman sa pambansang kita. Ang pambansang kita ay ang kabuuang halaga ng mga tinatanggap na kita ng mga sektor ng ekonomiya tulad ng agrikultura, industriya, at serbisyo. Dahil sa kasalukuyang pagsubok na kinakaharap ng ating bansa na isang pandemya, ang COVID-19, minsan ba ay naitanong mo sa iyong sarili kung ano nga ba ang nangyayari sa ekonomiya ng ating bansa? Umaangat pa ba ito o hindi na? Kumusta na kaya ang ating pambansang kita? Ilan lamang ito sa mga katanungan na maaaring naglalaro sa iyong isipan. Ang kahalagahan ng pagsukat ng pambansang kita. Ayon kay Campbell R. McConnell at Stanley Brew sa kanilang Economics Principles, Problems and Policies noong taong 1999, ang kahalagahan ng pagsukat ng pambansang kita ay ang mga sumusunod. Una, ang sistema ng pagsukat sa pambansang kita ay nakapagbibigay ng ideya tungkol sa antas ng produksyon ng ekonomiya sa isang partikular na taon at maipaliwanag kung bakit ganito kalaki o kababa ang produksyon ng bansa. Ikalawa, sa paghahambing ng pambansang kita sa loob ng ilang taon, masusubaybayan natin ang direksyon na tinatahak ng ating ekonomiya at malalaman natin kung may nagaganap na pag-unlad o pagbaba sa kabuuang produksyon ng bansa. Ikatlo, ang nakalap na impormasyon mula sa pambansang kita ang magiging gabay ng mga nagpaplano sa ekonomiya o ito yung mga tinatawag nating mga economists o ekonomista upang sila ay bumuo ng mga patakaran at polisiya na makapagpapabuti sa pamumuhay ng mga mamamayan at makapagpapataas sa economic performance ng bansa. Ikaapat, kung walang sistematikong paraan sa pagsukat ng pambansang kita, haka-haka lamang ang magiging basehan na walang matibay na batayan. Kung gayon, ang datos ay hindi kapani-paniwala. Ikalima, sa pamamagitan ng National Income Accounting, masusukat ang antas ng aktibidad ng pang-ekonomiya sa bansa sa isang takdang panahon. Sa pagsukat sa produksyon ng isang ekonomiya, hindi maiiwasan na mailarawan ito gamit ang pambansang kita. Walang malilikom na kita ang pambansang ekonomiya kung wala itong malilikhang produkto at serbisyo. Sa pagsukat ng pambansang kita, na isasaalang-alang naman ang dalawang kahulugan ng pambansang ekonomiya. Ang mga sumusunod ay ginagamit na panukat ng pambansang kita. Ang Gross National Income o GNI na dating tinatawag na Gross National Product ay tumutukoy sa kabuuang pampamilihang halaga ng mga produkto at serbisyo na nagawa ng mga mamamayan ng isang bansa. Sa pagkwenta ng GNI, hindi na ibinibilang ang halaga ng hilaw na sangkap sa proseso ng produksyon upang maiwasan ang duplikasyon sa pagbibilang. Gayon din ang mga hindi pampamilihang gawain kung wala namang kinikitang salapi ang nagsasagawa nito, katulad na lamang ng pagtatanim ng gulay o prutas sa bakuran
na ginagamit na pagkonsumo ng pamilya. Ang mga produktong nabuo mula sa informal na sektor o underground economy ay hindi rin kabilang sa pagkwenta ng gross national income dahil ito ay hindi nakarehistro at walang dokumentong mapagkukunan ng datos ng kanilang gawain. Ang produktong segunda mano ay hindi rin kabilang sa pagkwenta ng gross national income dahil isinama na ang halaga nito noong ito ay bagong gawa pa lamang. Ang Gross Domestic Product o GDP ay sumusukat sa kabuuang pampamilihang halaga ng lahat ng tapos na produkto at serbisyo na ginawa sa loob ng isang takdang panahon sa loob ng isang bansa. Lahat ng mga salik ng produksyong ginamit upang mabuo ang produkto at serbisyo, maging ito ay pagmamay-ari ng mga dayuhan na matatagpuan sa loob ng bansa, ay kasama rito. Kabilang dito ang produksyon ng mga dayuhan na nasa loob ng pambansang ekonomiya. Ang tala sa mga sinusukat na pambansang kita ay tinatawag na National Income Accounts. Ang pamamaraan ng pagsukat ng pambansang kita ay tinatawag na National Income Accounting. Parehong sinusukat ang Gross National Income at Gross Domestic Product sa loob ng isang takdang panahon, maaaring quarterly o taunan. Oo nga pala. Nais ko kayong bigyan ng tip para mas magiging madali para sa inyo na matandaan ang pagkakaiba ng GNI o GNP at GDP. Itong ibabahagi ko sa inyo ay itinuro rin sa amin ng professor namin sa economics nung nasa kolehiyo pa ako. Sabi niya, kapag sinabing GNI o GNP, ito ay nangangahulugang G, gawa, N, natin, I, ito. Gawa natin ito. O di kaya na may G, gawa, N, ng, P, Pinoy. Gawa ng Pinoy. Ibig sabihin, kapag sinabing GNI o GNP, ito ay tumutukoy sa lahat ng mga produkto o serbisyo na gawa ng mga Pilipino saan mang panig sila ng mundo. Kaya kabilang dito ang ating mga magigiting na OFWs. Ganoon din ang ibig sabihin nito sa lahat o sa ibang bansa. Kapag sinabi namang GDP, G, gawa, D, dito, sa P, Pinas. Gawa dito sa Pinas. Ito ang lahat ng mga produkto at serbisyo na nagawa dito sa loob ng ating bansa. Pinoy man yan o dayuhan. Ganoon din ang ibig sabihin nito sa ibang bansa. Kaya naman kapag naisip ninyong GNI o GNP, gawa ng Pinoy. Ito ay tumutukoy sa lahat ng nagawang produkto o serbisyo ng mamamayan sa isang bansa. Nasa labas man siya o loob ng bansa. GDP, gawa dito sa Pinas. Lahat ng nagawang produkto o serbisyo sa loob ng bansa, Pinoy man yan o dayuhan. Okay ba? Ayan, meron tayong katanungan mula kay Nicole Andavit mula sa Capas National High School. Ano raw ang lagay ng ating pambansang kita sa panahon ngayon ng pandemya? Okay. Bababa ang ating pambansang kita dahil maraming naapektuhang mga negosyo. Marami ring mga OFWs na umuwi. Kaya kakaunti ang produksyon ng bahay kalakal.
May isa pang tanong mula kay Kian Dave Malyari mula pa rin sa Capas National High School. Ano raw ang pulisiya ng ating pamahalaan sa panahon ngayon na kung saan inaasahan na bababa ang GNP at GDP? Sa ngayon, ang ating bansa ay nakapokus na mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 upang tayo ay makapagsimulang muli. Sa totoo lang, hindi nakakayanin ng ekonomiya na muling mag-lockdown. Maraming matitigil muli sa pagtatrabaho na magdudulot ng kawalan ng produksyon ng bansa. Kaya sana tayong lahat ay sumunod lagi sa mga payo ng ating mga namumuno sa bansa at maging sa mga health workers na sumunod sa ating mga health protocols. Ang laban natin sa COVID-19 ay disiplina. Hindi tayo makakapagsimula na makabangon muli hanggat hindi natin nakakamtan ang herd immunity. At upang magawa ito, kayong mga mag-aaral ay may magagawa rin. Ano yon? Manatili kayo sa inyong mga tahanan, panatilihin ang social distancing sa pakikipag-usap lalo na sa mga kasama natin sa bahay na kagagaling lamang sa labas. Lagi ring maghugas ng kamay at syempre ang pinakamabisang paraan ay ang magdasal. Ayan, natalakay natin ang kahalagahan ng pambansang kita, ang gross national product o gawa ng Pinoy at gross domestic product gawa dito sa Pinas. Ayan, para matandaan nyo, no? Ayan, para sa ating gawain ngayong hapon, kumuha ng isang malinis na buong papel at ballpen. Handa na ba kayo? Kung ang lahat ay handa na, simulan na natin ang ating gawain. Ang ating panuto para sa gawain na ito ay simple lamang. Gumuhit kayo ng Venn diagram, no, na katulad ng naka-flash sa inyong screen, yung dalawang bilog na magkadikit. Punan ng tamang datos ang Venn diagram. Itala ang pagkakaiba ng GNI at GDP. Pagkatapos ay isulat sa gitnang bahagi ang pagkakatulad ng dalawa. Mayroon din tayo mga pamprosesong mga tanong na inyo sasagutan pagkatapos gawin ang Venn diagram. Una, batay sa nabuong Venn diagram, papaano na iba ang gross national income sa gross domestic product? Ikalawa, bakit kailangang sukatin ang economic performance ng isang bansa? At ikatlo, bakit may mga gawaing hindi kabilang sa pagsukat ng GNI at GDP? Ayan, bibigyan ko kayo ng 2 hanggang 3 o 1 o hanggang 2 minuto para maumpisahan ang gawain ito. At kung hindi nyo matatapos, maaari nyo itong ituloy pagkatapos ng ating klase. Ayan, ipagpapatuloy lang ang pagpa-flash sa screen para makita ninyo yung guide niyo. Okay. Ayan. Sa susunod na aralin ay ating tatalakayin ang pamamaraan ng pagsukat ng pambansang kita. Ngunit bago yon, siguraduhin tapusin ang ibinigay na gawain ngayong araw. Okay, yung Venn diagram. Maaari ninyong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone, ang inyong gawain, at isumite ito sa Facebook Messenger ng inyong guro sa Araling Panlipunan. Kung may mga katanungan, huwag magdalawang isip na imensahe ang inyong guro. Sa mga walang access sa internet, maaaring ipasa ang inyong ginawang gawain sa inyong barangay hall sa itatakdang araw ng pagsaudi at pagkuha ng module. Tandaan, huwag kakalimutang ilagay ang pangalan, grade,
section at paaralan kung saan kayo nag-aaral. At isang paalala lamang, ang inyong mga magulang o guardian ang maaaring magtungo sa barangay hall sa pagpasa ng mga sinagutang gawain. Sila din ay inaasahang sumunod sa ating mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, face shield, paghuhugas ng kamay at physical distancing. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, Binibining Regel Ann P. Chaos, na nagsasabing ang pag-aaral sa Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in! Professor on air and online! Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air! Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online! Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya?
may kababalaghan o puno ng aksyon. Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26 simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. This is Rosemary A. Santos, your teacher broadcaster for the Technology and Livelihood Education Grade 9 Animal Poultry Production. Broadcasting live here in Caniling, Tarlac. Serving you with the different skills for learning in TLE9. I am very grateful that despite the effects of this COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join us in a magical learning experience at home. At this point, I want you to prepare your compendium of notes in poultry production, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. First, let us have review on our previous lesson. Do you still remember our last topic? Excellent! Last time, we discussed the flock uniformity in egg production. I am pretty sure that all of you can define what flock uniformity is already. Am I right? Okay. Flock uniformity is a more or less equal weight of birds in the flock. Perfect! You are now ready to learn with a new topic. Are you ready for our next lesson? Let's go! Open your compendium of notes in poultry production. Our topic for today is about lightning program to the laying flock. Again, our topic for today is about the lightning program to the laying flock. In this topic, we will understand the following. First, discuss proper lighting programs of laying flock. Second, explain the effects of the lighting program.
Third, enumerate the two types of ventilation. And lastly, demonstrate the importance of the lighting program in the laying house. Before moving on, let's have a brain twister. I want you to listen very carefully and arrange the following jumbled words. Identify what is being described in each sentence. You can use paper so that you can jot down the following jumbled letters. Let's start, my dear student. Give me a cheering saying that you are with me. Number 1, we have L, O, C, F, K. This is a group of feathered animals such as chickens, ducks, geese, and turkey. Timer starts. Did you get it? Very good. The word is flock. Second, we have Y, I, N, G, A, L. This is to produce eggs. What is the answer? Timer starts. If your answer is laying, yes, you got it right. Next, we also have L, I, N, E, T, N, O, T, I, V, A. This is the circulation of air. Timer starts. If your answer is ventilation, then you are absolutely right. Next, we have G, L, N, I, G, T, H. This is having sufficient light or illumination. Your timer sound. And the answer is lighting. Excellent. And lastly, number 5, we have letter T, E, R, E, M, U, P, T, E, R, A. It indicates how hot or cold. Timer starts. If your answer is temperature, then you are right. Perfect. Did you get everything right? Great. Congratulations. Let's proceed to our topic. Take a look at this picture being presented. What is that, dear students? Exactly. It is a light. Did you know that light symbolizes knowledge? But as for the chick, light gives them heat needed for them to survive. So light is very important to chicks. Let's start our discussion. In lighting program. When we say lighting program, it stimulates growth and reproductive performance of the chicken. We have the 3 major functions of lights in poultry. The first one is to facilitate light. Second, stimulates internal cycle. And the third one is to initiate hormone release. Let's repeat. What are the 3 major functions of light in poultry? The first one, to facilitate light. Second, to stimulate internal cycle.
And the third one, to initiate hormone release. Let's discuss it one by one. The first one is to facilitate light. This is to guide the chicken to see foods and water. Second, it stimulates internal cycle. This is the complete cycle of the body. Through light, chick can determine when to eat, rest, and do various activities. And the last one, the number 3, to initiate hormone release. From extraretinal receptors in the eyes, light travels through the brain and stimulates hypothalamus and the pineal gland. The hypothalamus regulates layer metabolism and reproduction, while the pineal gland light sensitivity is used to regulate daily behavior in the cycle. Again, can you determine now the 3 major functions of light in the poultry? Very good. We have to facilitate light, to stimulate internal cycle, and to initiate hormone release. Next, let's proceed to the 3 important light characteristics. The 3 important light characteristics are color, brightness, and duration. Again, the 3 important light characteristics are color, brightness, and durations. When we say colors, the blue color is for calming effects. The red used to reduce cannibalism. The blue-green stimulates growth. And for the orange-red, it stimulates reproduction. While the high-level brightness is, it stimulates the chicks to eat and to drink more. Therefore, it helps to elevate the immune system and promotes growth. The maximum egg production achieved at intensities between 0.5 to 1 FC or the foot candle. And number 3, we have the duration. Daily light or darkness cycle can affect the timing of behavior such as feeding, drinking, and sleep behavior. Again, dear students, what are the 3 important light characteristics? Great! We have the color, brightness, and duration. Next, the lighting program can impact layer performance in later life. Light can also give heat to the chicks. But how can you determine if your brooder has a right temperature? We can determine it by 3 factors. What can you say about this picture? We have a legend below. The dot represents the chicks, and the circle in the center is the light. What did you observe in the picture? Great! The first factor is, yes, the right brooding temperature. Why? Because chicks are evenly scattered inside the brooding house. They doing varied activities. Next, we also have this one. Can you observe this picture again? This factor is, what do you think, children? Yes, this factor is the temperature is extremely low. Why did you think? Because the chicks pile on the top of the other. They stay together near the source of the heat. Very good. And the last factor is
What does the picture intend to tell you, dear students? Yes, this factor is the temperature is too high. Why? Because the chicks move away from the source of the heat. The chicks spread their wings, hunting, and drink a lot of water. Again, what are the three factors in determining the temperature inside the brooder house? We have, very good. Number one, the right brooding temperature. Second, the temperature is extremely low. And the last one, the temperature is too high. Very good. Now, let us proceed and discuss the Lael Poultry Farming Lighting Program. So we have a table here. 1 day old requires 24 hours of lighting. Second day, 23 hours of lighting. Third day, third week old, or the third day to seventh day, 21. The second week old, 20 hours of lighting. The third week old, 19. The 10th to 17th week old, 12. 18 week old, 13. 19 to week old, 14. 20th week old, 14.5 hours of lighting. 21st to 22nd week old is 15. And 23rd week old must have 16 hours of lighting. Remember, light control is a valuable tool to control sexual maturity and to ensure high production, bigger size of eggs, and longer productive life. To meet the lighting requirements of a flock, natural daylight should be supplemented with the artificial lights. From what weeks must you begin? Any idea? Very good. From beginning of 17 to 18 weeks or 119 to 126 days of age, artificial light intensity equivalent to 3 watts per square meter floor area should be provided and evenly distributed inside the laying house. Light bulb should be not more than 2.4 meters or 8 feet in height from the laying house. Again, how many watts of incandescent light should you use? Amazing! It is 3 watts. How about the height of the bulbs from the floor of the laying house? Yes, it is 2.4 meters or 8 feet. Wow, you are truly listening well. Let's proceed. To obtain the maximum effects of the lighting program, consider the following. The first one is light intensity in the laying house should not be less than the growing period. Second, the artificial light should be switched off 30 minutes after sunrise and switched on 30 minutes before sunset. Third, bulbs and reflectors should be cleaned regularly. Busted bulbs should be replaced immediately. Fourth, when increasing light hours, do it during the cooler pre-dawn hours. This will encourage feed intake. Fifth, during dark overcast days, use artificial lights all day. And number 6, lastly, never decrease light hours anytime during the laying period. Again, how many lighting program effects do we have? You're right, we have 6 effects. Now,
let us continue the proper ventilation of the laying house. Let us first define what is ventilation. The ventilation is the circulation of the air. Make sure that the air freely circulates the brooder to avoid lack of oxygen that weaken the birds, cause them to die. Also, the proper ventilation provides birds comfort. It provides fresh air and controls the environmental temperature in the pen. Next is we have two systems of the ventilation. The first one is the gravity system. When we say gravity system, this is a natural means of ventilation. It may use windows, slot inlets that can provide free air movement. Also, we have the second one, the forced air system. When we say forced air system, it gives the best control of the air movement. Fans are used to move out warm moisture, laden air, and ammonia and bring in cool and fresh air. Again, can you enumerate the two systems of ventilation? Great! We have the gravity system and the forced air system. Now, my dear students, I would like you to get a sheet of paper and to gauge the learnings on the topic being discussed. Let's have a short quiz. It is a true or false. This is the instruction. Write true if the statement is correct and false if the statement is wrong. I will read the question twice. Are you ready? Alright, let's go. Number 1. The three major functions of lights are the following. To facilitate light, stimulates internal cycle, and initiate hormone release. I repeat, the three major functions of lights are the following. To facilitate light, stimulates internal cycle, and initiate hormone release. Is it true or false? Number 2. Artificial light should be switched off 20 minutes after sunrise and switch on 20 minutes before sunset. I repeat, artificial light should be switched off 20 minutes after sunrise and switch on 20 minutes before sunset. Next, we have number 3. The three important characters of lights are the following. Size, brightness, and duration. Again, the three important characters of lights are the following. Size, brightness, and duration. Next, number 4. The temperature is right when the chicks are evenly scattered inside the breeding house. I repeat, the temperature is right when chicks are evenly scattered inside the breeding house. Next one. Number 5. The two types of ventilation are gravity system and forced air system. I repeat, the two types of ventilation are gravity system and forced air system. Is it true or false? Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Alright, here are the answers.
For number 1, true. Number 2, false, because switch off the light 30 minutes, not 20 minutes after sunrise, and switch on also 30 minutes, not 20 minutes before the sunset. Number 3, false. We have the color, brightness, and duration. Number 4, true. And number 5, true. Did you get everything right? Great! Count the numbers of the correct items. For those who get a perfect score of 5, congratulations! For those who get 4 or 3, job well done. And for those who got 2 and below, still okay for trying. Don't lose hope. Please get your module and review your answers. I hope you learned a lot today and apply this learning in your daily lives. If you have queries about our lesson for today, just text me at my TNT number 093078-70246. Again, 093078-70246. Let us remember the hashtag skills, knowledge, and progress in TLE. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with the DZTC 828 AM station. Sponsored by our ever-supportive Congressman, Charlie Cuanco, a 1st District Representative. I would like to end up by saying, watch for, listen, and react for the chief complaint. Their welfare is your profit. Thank you and God bless. This is your TLE anchor, Teacher Rosemary A. Santos, signing off. Goodbye, everyone! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo.
Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Bilyag Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Karen S. Bulanadi, aiming to give you a fun-filled learning experience in Music 9. For our fourth day of airing in Music 9 Quarter 3, it is time to learn about the program music and its composer during the Romantic period. So, wrap up all eyes and ears to our discussion, dear grade 9 learners of Tarlac Province, as we go over our lesson on the air. Are you ready? Let's first look back on the lessons that we've had on our third day. Piano music and composers were already discussed last Tuesday. Before we proceed, I want you to get your paper, pen, and of course, your self-learning module. Now that you are ready, let's get started. Identify what is being asked on the 4 questions that I will give you. I will present questions and clues, then type in your answers on the comment section of our FB Live. To our students who are tuning on the radio, listen carefully to the questions and clues, then write your answers on your paper. Here is our first question. The music was filled with innovations. Most of the compositions require a high level of virtuosity, and some were reinventions of sonatas from classical era. Here is our clue. It starts with letter P and M. What is it? Let's show the answer. Very good. The answer is piano music. Here is our second question. One of the famous romantic composers that beautifully combined music and words. He was also a composer and music critic. His name starts with letter R. Who is he? Let's show the answer. You are right. He is Robert Schumann. Next question.
He was known as the poet of the piano, and he composed Polonaise at age 7. His name starts with letter F. Who is he? Let's show the answer. You are correct. He is Frederick Chopin. And here is our last question. He was known as a virtuoso pianist, a composer, and the busiest musician during the Romantic era. F is the beginning letter of his name. Who is he? Let's show the answer. You are great. He is Franz Liszt. You did a great job. I am really amazed that you can still remember our previous topic in Music 9. This module was written for you to explore and discover the composers and their composition of program music during the Romantic period. And at the end of the lesson, you are expected to be able to describe the musical elements of the given romantic music, specifically in the program music. Let us have our first learning task. In 1 minute, identify the sequence of the story by writing the numbers 1 to 4 in each picture. Again, in 1 minute, identify the sequence of the story by writing the numbers 1 to 4 in each picture. You can also refer to your learning activity sheet, Activity 1, for this task. And here are the pictures. Picture A, Picture B, Picture C, and Picture D. Okay, you may now start sequencing the picture. Time starts now. T-minus 1 minute. T-minus 50 seconds. T-minus 40 seconds. T-minus 30 seconds. T-minus 20 seconds. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All right, let's see if we have the same answer. Let us show the answer. Picture number 1, please. Boy meets girl. And then picture number 2. Boy courts the girl and fell in love with each other. And picture number 3. Boy and girl get married. And lastly, picture number 4. Boy and girl have a happy family. You are great. You were able to sequence the story using images or scenes. What you just did is you sequence the events through images, and the type of music that we are going to discuss has the same characteristics. We call that program music. Program music is an instrumental composition that conveys images or scenes to tell a short story without text or lyrics. It enhances the imagination of the listeners. Program music expresses ideas, illustrates story, real or imagination, describes character and illustrates emotions, happy, sad, and everything. Basically,
Program music was created to bring out our own emotions and imaginations when listening to music, something that is very familiar with us today. Let me introduce to you our three composers of the program music and let's explore their musical composition. First on the list is Hector Berlioz. He is a French romantic composer born on December 11, 1803. At his young age, he learned to play guitar and flute but never became skilled in a specific musical instrument. His father was a physician who sent Hector to medical school, but he ended up pursuing a career in music. One of his famous musical compositions is a five-movement symphony called Symphony Fantastic. In this composition, which is also known as Fantastic Symphony, Berlioz showcased the important features in his composition in creating tone color. He assembled hundreds of musicians to produce a powerful sound. Are you curious about the story behind of this composition was? I heard you, so do I. Let me read the story of Symphony Fantastic. A young, extremely sensitive and imaginative musician tries to kill himself with opium due to depression caused by discouraged love. Unfortunately, the dose was not enough and does not kill him but instead plunges him into heavy sleep, locked with nightmares. His experiences, feelings, and memories are translated into hallucination of musical thoughts and images. The girl he loves was transformed into a melody and like a recurring theme. He met the hears everywhere. Each movement of the symphony refers to a different vision in the young musician's mind. And that is the story of Symphony Fantastic. Now, I want you to close your eyes and through your mind, feel the emotions, express the ideas, extend your imagination, and create a story in this musical composition that I will play. Let us listen to the Symphony Fantastic by Hector Berlioz. Okay, let's see if you still remember. He's a romantic composer whose one of his composition is a five-movement symphony called Symphony Fantastic, the musical composition you heard a while ago. Who is he? Yes, you are correct. He is Hector Berlioz. Next, let us move on to our next composer. He is Peter Ilyich Tchaikovsky. Peter Ilyich Tchaikovsky was born on May 7, 1840 in Watkins, Russia, and was known for his ballet music. He first studied law and became a law clerk in St. Petersburg in his 20s. He rebelled and began to study music at a conservatory also in St. Petersburg. He continued his music career in New York despite having marital problems and became famous after composing
the musical poem Fatum, and Romeo and Juliet. His fame peaked in the last 10 years of his life and later died due to cholera. His famous musical compositions are Swan Lake, The Nutcracker, and Sleeping Beauty. Again, I want you to close your eyes and through your mind, feel the emotions, express the ideas, extend your imagination, and create a story in this musical composition that I will play. Let us listen to The Nutcracker by Peter Ilyich Tchaikovsky. All right. Do you still remember the composer of that musical composition? He was born on May 7, 1840 in Botkins, Russia, and was known for his ballet music. Who is he? You are excellent. He is Peter Ilyich Tchaikovsky. And our last composer is Camille Saint-Saëns. Camille Saint-Saëns was known as a talented musician from an early age. He was born in Paris, on October 9, 1835, and started his music through the help of his aunt by teaching him piano lessons when he was 2 years old and afterwards. He began composing piano pieces at age 3. He was considered as a composer who creates elegant music, neat, clean, polished, and never excessive. An example of this is the Swan. As an organist, the one of the best pianists of his time, he sat very still at the piano and played gracefully and cool. During the peak of his career as a musician and composer, many beautiful buildings and churches were built in France. This includes the famous Eiffel Tower. His best known music of Camille, of course, is or are rather Carnival of the Animals, Symphony Number 3, Dance Macabre, The Swan, and many more. For the last time in our discussion, I want you to close your eyes and through your mind, feel the emotions, express the ideas, extend your imagination, and create a story in this musical composition that I will play. Let us now listen to The Swan by Camille Saint-Saëns.
Okay. So again, let me ask you. He was known as a talented musician from an early age and considered as a composer who creates elegant music, neat, clean, polished, and never excessive. And he was the one who created the musical composition you heard a while ago. Who is he? You got it right. He is none other than Camille Saint-Saëns. There you go. I hope you were able to bring out the emotions, extend your imaginations, and create the stories behind of every musical composition that I played a while ago. It's time to have a wrap up of our discussion. Today, we discuss the program music. Program music is an instrumental composition that conveys images or scenes to tell a short story without text or lyrics. It entices the imaginations of the listeners. We also identified the life and works of composers of the program music in the Romantic period, and they are Hector Berlioz, Peter Ilyich Tchaikovsky, and Camille Saint-Saëns. Now, let's see how much have you learned for today's lesson. Let's get ready for our next activity. For 30 seconds, listen carefully to the selected recordings of the romantic music. Analyze the music according to its composer, texture, tempo, and mood. Encircle the letter of the correct answer. Again, for 30 seconds, listen carefully to the selected recordings of the romantic music. Analyze the music according to its composer, texture, tempo, and mood. Are you ready? So let's get started. Here is the table that you need to answer. Again, encircle the letter of the correct answer. Our first musical composition is the introduction of Symphony Fantastic. Okay, now let's move on to the next musical composition entitled The Swan. And our last musical composition is the Nutcracker. Okay, so let's check your answer. Come on. The answer for music number 1, Symphony Fantastic, is letter A, Hector Berlioz. Then letter B, Homopony. Next is letter C, Slow. And the last one is C, Sad.
For number 2, the music number 2, the composer is Camille Saint-Saëns. The homophony is letter B. And then letter C is low. And the last one is letter B, love. And the last but definitely not the least, music number 3, the composer is Peter Ilyich Tchaikovsky, letter B. Texture is homophony, letter B. Tempo is letter A, fast. And the mood is letter A, festive. There you have it. That was our last activity for today's lesson. I hope you learned a lot today. That is the amazing thing about the music. There are songs for every emotion. Can you imagine music with can you imagine life without music? It sounds boring. Again, I am Karen S. Bulanadi, your Music 9 anchor teacher for today. And remember to put a happy ending in your daily life story. Until next time! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan
o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in Professor on Air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on Air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on Air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac via remote live broadcast. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program Baitang Siyam, Binibining Rose Ann Gonzalez Franco, sumasahim papawid mula sa bayan ng Bamban Tarlac na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang kagandahan at kahalagahan ng pagiging responsable sa sarili at sa kapwa. Matapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahan na matukoy ang aspeto ng pagiging responsable. Maibigay ang magandang dulot ng pagiging responsable sa sarili at sa kapwa, at maisabuhay ang pagiging responsable sa sarili at sa kapwa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Ngunit bago tayo magpatuloy, kailangan muna nating tiyakin kung natatandaan nyo pa ang ating mga natalakay noong nakaraang linggo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tungkulin? Tama! Ang tungkulin ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisasakatuparan ng isang tao. At mayroon tayong iba't ibang uri ng tungkulin. Tama ulit. Tayo ay may tungkulin hindi lamang sa ating sarili, kundi maging sa ating kapwa, at ito ay magagawa sa iba't ibang pamamaraan gaya ng tungkulin bilang anak, kapatid, mag-aaral, mananampalataya, mamamayan, consumer ng media,
At mayroon din tayong tungkulin sa kalikasan. Magaling mga anak! Ako ay nagagalak na inyong naisapuso ang mga mahalagang detalye ng ating nakaraang talakayan. Ngayon ay alam kong handa na kayong muling matuto sa ating bagong aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bilang panimula, tayo ay magkakaroon muna ng maikling gawain na may pamagat na gaano ka karesponsable. Mahalagang tandaan na walang tama at maling sagot sa gawain na ito, kaya inaasahan na ikaw ay magiging tapat sa iyong pagsagot. Simulan na natin. I-rate ang sarili ayon sa sumusunod na pahayag. Ako o ikaw ay laging, madalas na, paminsan-minsan o hindi. Una, tapat. Ikalawa, maaasahan. Ikatlo, nasa oras. Ikaapat, masipag. Ikalima, maayos. Ika-anim, matulungin. Ikapito, patas. Ikawalo, magalang. Ika-siyam, mapagmalasakit. At ang panghuli at ika-sampu, maunawain. Na-rate mo ba ng wasto ang iyong sarili? Mabuti kung gayon. Ngayon naman ay sagutin natin ang sumusunod na katanungan na ito. Una, alin sa mga yan ang masasabing pinakamagandang katangian mo? Kung ganon, patuloy mong ipakita ang katangiang iyon. Alin naman ang katangian na kailangan mong pasulungin? Makatutulong sa iyo ang sumusunod na impormasyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging responsable? Ang pagiging responsable ay ang pagkakaroon ng obligasyon o responsibilidad na isakatuparan ang isang kilos o gawi. Narito ang mga halimbawa ng mga kilos o gawain na nagpapakita ng pagiging responsable. Una ay ang pag-aaral ng mabuti, pagiging isang mabuting tao sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa, pagtupad sa mga binitawang pangako, pagsunod sa mga batas at patakaran ng lipunan, pagsunod sa mga utos ng Diyos, pagkakaroon ng respeto, paggalang at pagmamalasakit sa kapwa, pagmamahal sa sarili, sa pamilya at sa kapwa, at pagiging isang mabuting mamamayan. Bakit nga ba dapat tayong maging responsable? Una, ang responsableng tao ay may katalinuhang gumagamit ng kanyang mga abilidad. Kung kaya mas malamang na igalang siya, tratuhin parang adulto at bigyan ng kalayaan at mga karapatan. Ikalawa, ang responsableng tao ay karaniwan ng bukas palad, kung kaya mas malamang na magkaroon siya ng mahuhusay na kaibigan. At ikatlo, ang responsableng tao ay nakadaramang may nagagawa siya na pwedeng ipagmalaki, kung kaya nagkakaroon siya ng tiwala sa sarili.
Hindi ba at napakaganda ng mga katangiang ito? Ngunit, ang isa pang napakahalagang tanong na dapat nating masagot ay, paano ako magiging mas responsable? Para sagot yan, tingnan ang sumusunod na mga komento mula sa mga kabataang tulad mo. Alin sa mga ito ang kapareho ng nararamdaman mo? Ang sabi ni Carrie, ayokong tinatrato akong parang bata na kailangan mong laging mag-report kina mommy at daddy kung nasan ako. Ang sabi naman ni Richard, walang kahirap-hirap magpaalam sa parents ko kapag gusto kong lumabas kasama ng mga kaibigan ko. Ayon naman kay Anne, kapag nakikita ko ang nagagawa ng mga kaedad ko, naiisip ko, bakit kaya ako hindi pinapayagan ng parent ko na gawin? Sabi na rin, karaniwan nang pinapayagan ako ng parent ko gawin ang gusto ko. Nagpapasalamat ko sa kanila dahil sa kalayaang binibigay nila sa akin. Kuradong nakarelate ka sa isa sa mga yan. Ang punto, may mga taong binibigyan ng higit na kakayahan. Isa, bakit kaya? Tandaan, ang kalayaang ibinibigay sa iyo, kadalasang nakadepende sa tiwala sa iyo ng magulang. Halimbawa, tingnan ang sinabi ng dalawang taong binibigay kaya. Ay ka Richard, noong una, duda ang parents ko kung nila akong bigyan ng kalayaan. Pero ngayon, may tiwala na sila sa akin dahil naging responsable ako. Hindi ako nagsisinungaling kung saan ako pupunta o kung sino ang mga kasama ko. Sa katunayan, sinasabi ko sa kanila ang mga gagawin ko kahit hindi sila nagtatanong. Ang sabi naman ni Marina, 2 beses lang akong nagsinungaling sa parents ko at 2 beses din akong nabisto. Mula noon, naging tapat na ako sa kanila. Halimbawa, lagi kong sinasabi ang mga ginagawa ko at kung wala ako sa bahay, tinatawagan ko sila. Ngayon, mas tiwala na sila sa akin. Gusto mo bang tratuhin kang gaya ni Richard at Marina? Kung gayon, suriin ang sarili sa sumusunod na kalagayan. Sa inyong bahay, lagi mo bang tinatapos ang gawaing iniatas sa iyo? Sinusunod mo ba ang curfew mo? Iginagalang mo ba ang iyong mga magulang at kapatid? Alin sa mga yan ang kailangan mong pasulungin? Sa iyong edukasyon o pag-aaral, tinatapos mo ba ang homework mo sa takdang panahon? Sinisikap mo bang mapataas ang grades mo? Maganda ba ang iyong kaugalian sa pag-aaral? Alin sa mga yan ang kailangan mong pasulungin? Sa iyong reputasyon, tapat ka ba sa iyong mga magulang at sa iba? Marunong ka bang humawak ng pera? Maaasahan ka ba? Alin sa mga yan ang kailangan mong pasulungin? Dapat nating tandaan na ang pagiging responsable ay isang obligasyon na dapat nating gampanan nang naaayon sa ating pananagutan, hindi lamang para sa ating sarili, gayon din para sa ating kapwa. Tama ang inyong narinig. Bilang tao, tayo ay may responsibilidad sa ating sarili, gayon din sa ating kapwa. Ang tanong ay, paano natin magagampanan ang mga ito?
Unahin natin ang pagiging responsable sa sarili. Maaari kang gumawa ng simpleng talaan ng iyong mga personal o pangunahing responsibilidad. Magagawa mo ito ng ilang minuto lamang. Halimbawa ay ang paggawa ng takdang aralin, pagpasok ng maaga sa paaralan, pag-alaga sa nakababatang kapatid, paghugas ng pinagkainan, paglilinis ng iyong kwarto, at iba pa. Sa kabilang banda, ang kaalaman sa iyong responsibility list at ang pagtanggap sa responsibilidad na ito ay dalawang magkaibang bagay. Hindi dahil alam mo na ang mga bagay na dapat mong gawin, ay ibig sabihin na tiyak na gagawin mo na ito. Gayon din ang kumpiyansa sa iyo ng mga tao sa paligid mo. Mangyayari lamang ito kung ito ay palagian mo ng ginagawa. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagiging responsable sa kapwa at sa ibang bagay. Ang pagiging responsable sa kapwa at sa ibang bagay, gaya ng pagtugon o pagbigay pansin sa mga bagay sa iyong paligid, ay marami ring kaakibat. Halimbawa ay ang simpleng pagpulot ng basura, pagtulong sa guro na magdala ng kanyang kagamitan, pag-alalay sa nakakatanda, pagsali sa isang grupo o samahan na may layunin na mapaunlad ang inyong komunidad, o ang kaibiganin ang kaklase na napapansin mong walang kasakasama. Maraming bagay ang nagaganap sa iyong paligid at nasa iyo kung alin sa mga ito ang nais mong bigyan ng pansin o gawan ng mabuti. Kapag nagagawa mo ang maging responsable sa iyong kapwa at sa ibang bagay, nagiging aware ka sa mga nangangailangan. Nagkakaroon ka rin ng pangunawa sa mga pangangailangan ng iyong paaralan o komunidad at ikaw ay nagiging mas mabuting mamamayan. Nagkakaroon ka ng self-respect, pati na rin ang respeto ng iba, at ang mas mainam ay nahihikayat pa ang iba na tumulad din sa iyo. Gaya ng mga nabanggit, maraming magandang naidudulot ang pagiging responsable. At ang mga ito ay may malaki ding epekto sa pagiging buhay mo sa hinaharap. Isa-isahin natin ang mga mabuting dulot ng pagiging responsable sa sarili at sa kapwa. Una ay ang pagkakaroon ng respeto sa sarili o self-respect. Nagiging maganda at magaan ang iyong pakiramdam kung alam mo na tagagawa mo sa tamang oras ang mga dapat mong gawin. At dahil palagian mong nagagawa ang mga ito, nagkakaroon ka ng kumpiyansa sa iyong sarili o nagtitiwala sa sarili mong kakayahan na gawin ang isang bagay at nagiging maganda ang iyong pakiramdam dahil alam mong nagtitiwala din ang iba sa iyo. Ikalawa ay ang pag-ani respeto mula sa kapwa. Kapag responsable ka, mapupuna ito ng iba. Ang iyong mga magulang, kapatid, kaklase, guro, maging ang mga taong hindi mo gaanong kilala o malapit sa iyo ay mapapansin ito. May kumpiyansa sila sa iyo na ipagkatiwala ang mga bagay dahil alam nila na kaya mo at dahil doon, ikaw ay nagiging mabuting ehemplo sa iba. Ikatlo, mas nagiging produktibo ka. Kapag pamilyar ka na sa listahan ng mga dapat mong gawin at palagian mong ina-update ito, mas marami kang natatapos na trabaho sa bawat araw, linggo, at buwan na lumilipas.
Madali lamang ang mag-aksaya ng oras. Pero hindi ito mangyayari kung may listahan kang sinusundan ng mga dapat mong gawin. Pinahahalagahan mo ang iyong oras at dahil dito, hindi mo ipinagpapaliban pa o ipinagsasawalang bahala ang bagay na dapat mong gawin o yung tinatawag nilang procrastination. At ang ika-4 ay may magandang pagbabago sa iyong buhay. Ang pagtanggap ng responsibilidad ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng positibong pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay. Gaya sa unang nabanggit, maaari mong ilista ang mga bagay na gusto at kailangan mong gawin. Ang palagiang paggawa mo dito ay makakatulong sa iyo na maisakatuparan ang mga pagbabago na nais mong mangyari sa iyong buhay. Tandaan na ang pagtanggap ng responsibilidad o ang pagiging responsable ay isang bagay na dulot ng iyong pagpapasya. Ang mabuting pagpapasya ay nagdudulot ng kaayusan sa iyong buhay at syempre ay taliwas naman sa isa. Ang pagtanggap ng responsibilidad o ang pagiging responsable sa sarili at sa iba ay may malaking epekto sa magiging buhay sa hinaharap. At bilang isang tao, nararapat lamang na maging responsable tayo sa ating mga kilos at mga responsibilidad na dapat gampanan upang mapaunlad ang ating sariling kakayahan at talento bilang taong may pananagutan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang pagiging responsable ay isang obligasyon na dapat nating gampanan nang naaayon sa ating pananagutan, hindi lamang para sa sarili, gayon din para sa ating kapwa. At kapag responsable ka, nagkakaroon ka ng pangunawa sa pangangailangan ng iba at ikaw ay mas nagiging isang mabuting mamamayan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit lalo sa lahat ng sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito bilang hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan at ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating panuto ay isulat ang tama kung sumasang-ayon sa ipinapahayag ng pangungusap at isulat naman ang mali kung hindi sumasang-ayon. Para sa unang tanong, isang magandang dulot ng pagiging responsable ang pagkakaroon ng respeto sa iyong sarili. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Ikalawang tanong, ang simpleng pagpulot ng basura ay isang halimbawa ng pagiging responsable sa kapwa at sa ibang bagay. Muli, kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Ikatlong tanong, ang pagkakaroon ng responsibility list ay nangangahulugang tiyak na magagawa mo ang mga bagay na iyong dapat gawin. Kung ang inyong sagot ay mali, ito ay tumpa. Ika-4 na tanong, ang pagiging responsable ay isang obligasyon na dapat nating gampanan
para lamang sa ating sarili. Muli, mali ang pahayag at alam kong ito rin ang inyong sagot, kaya naman mahusay. Ikalimang tanong, ang taong responsable ay may kakayahang mapaunlad ang sariling kakayahan at talento bilang taong may pananagutan. Kung ang inyong sagot ay tama, pagbati at paghanga. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program Baitang Siyam, Binibining Rose Ann Gonzalez Franco, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talangpihitan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing alas 5 ng hapon para sa ating mga aralin sa Homeroom Guidance Program. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig.